pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ang ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang gabi po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling. Amen. Sa ating pong mga minamahal, mga bisita, ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobonyer, sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Vineyear, at sa ating pong lahat, amen, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po, mga minamahal, amen, ay patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon, pribileyo, amen, kalayaan, natin siyang patuloy na mapapurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Dito po sa aklat po ng mga awit, Kabanatay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Unang Tesalonica, Kabanata 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen? Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sapagkat ito po'y kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Bakit mga minamahal? Bakit tayo dapat magpasalamat sa ating dakilang Diyos? Sapagkat sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, billions ang mga minamahal. Amen? Billions ang bilang ng tao sa buong mundo. Subalit isa tayo sa pinili ng ating dakilang Diyos. Isa tayo, mga minamahal, sa tinawag ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sapagkat ang ganitong pribileyo, mga minamahal, ay hindi ibinibigay sa lahat, mga minamahal. Amen? Kundi doon lamang sa kanyang mga pinagpala, kinahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sinasabi, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Na tayo po, mga minamahal, amen, yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, pilay pinalakad, mga ketong nilinis ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Dati-rati tayo, mga minamahal, amen, ay talamak sa bisyo, sa pag-inom ng alak, paninigarilyo, paggamit ng mga pinagbabawal na gamot. Amen? Ang iba sa atin ay magnanakaw. Ang iba sa atin kumikitil ng buhay, mga minamahal. Amen? Tayo'y binagong lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Dati-rati rin tayo, mga minamahal. Amen? Walang kapayapaan, kagalakan sa ating puso't isipan. Amen? Wasak yung ating mga tahanan, mga minamahal. Amen? Yung iba sa atin, mga minamahal. Amen? Talagang nagtarahop, naghihirap. Amen? Subalit tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Kaya't sabi ng banal na kasulatan, karapat dapat lamang pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At umawit ng mga papuri sa iyong pangalan, mga minamahal. Amen? At tayo aawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga papuring awitin, mga makalangit na awitin, mga minamahal. Amen? Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng buong lakas, ng buong puso, at ng buong kaluluwa, mga minamahal. Amen?
Kahit every Wednesday, Friday, and Sunday, sinasabi ng banal na kasulatan, amen, itinuro sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord na wag tayong a-absent, mga minamahal. Amen? Kailangan tayong dumalo 3 times a week, mga minamahal, bilang pasasalamat natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat wala naman tayong maibabayad, mga minamahal. Amen? Wala tayong pag-aari sa mundong ito, mga minamahal. Amen? Lahat ng ating nakikita, ito po ay likha ng mahal na Panginoon. Maging tayo nilikha ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung ating buhay, hiram lamang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Na anumang oras, ibigin ng ating dakilang Diyos na ito po'y kunin sa atin, mga minamahal, wala tayong magagawa, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, nabubuhay sa biyaya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya bilang mga minamahal, amen, bilang pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng kabutihan ng ating dakilang Diyos na ginawa sa buhay natin, mga minamahal. Amen? Susundin natin kung anong ipinag-uutos sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Atin siyang pupurihin, mga minamahal. Amen? Sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Ito po ay may kapangyarihan. Ang puno, mga minamahal, amen, ang punong kahoy, amen, kapag ito'y nagpupuri, mga minamahal, ito'y sumasayaw. Amen? Dahil sa lakas ng hangin, mga minamahal, amen, mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, nalalaglag, mga minamahal. Amen? Kaya tayo, mga minamahal, kung anuman yung ating mga daladala sa mga oras na ito, meron tayong mga karamdaman, amen, meron tayong mga problema, malaking problema, amen, mabibigat na pagsubok na ating pong pinagdaraanan, mga minamahal, amen. Huwag po tayong mag-alala, mga minamahal, amen. Huwag po nating isipin ang bagay na ito, mga minamahal. Ang isipin muna natin, sinasabi ng banal na kasulatan, paluguran muna natin ang ating pong pinakamamahal Jesus. Amen? Ang pagpupuri, ito po ay nakalulugod sa ating pong pinakamamahal Jesus. Kaya doon sa langit, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos, hindi tumitigil sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal Jesus. Amen? Every seconds, every minute, every hour, mga minamahal, laging nagpupuri sa langit, hindi tumitigil. Kahit kung tayo magpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, mananahan sa atin, mga minamahal. Amen? Bababa ang Santong Espiritu ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kanya tayong pupuspusin ng kanyang Santong Espiritu, na ito po yung siyang ating pinakaasam-asam sa tuwing tayo nagkakaisa, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, amen, bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat ay hinihiling na tumayo o kaya lumuhod. Itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit po natin ang ating mga mata. Sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, maraming pong salamat, Malapinoon, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, Malapinoon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po, Malapinoon, ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, Malapinoon, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming nagawang kalikuan, Malapinoon. Kahabagan mo po ang bawat isa sa amin, lalo na po ang iyong maglingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon, hallelujah, bawat yugto ng iyong banal na gawain. Sa mga congregational singing, joyful solemn, langisan mo po, Malapinoon, mga beloved song leader, mga beloved assist, langisan mo po mga magte-testify, mga beloved testimony leader, mga kukuha ng magpapatuto, mag-a-assist sa magpatuto, Malapinoon. I-guide mo po ang bawat isa, Malapinoon. Langisan mo po, Malapinoon, hallelujah, ang mga espesyal na papuring awitin, iaalay na mga pinagpalang mga awit, mag-isa mga pinagpalang mga awit, langisan mo po sila, Malapinoon, hallelujah. Gamitin mo lamang pong maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala sa bawat isa, Malapinoon, hallelujah. Langisan mo po, Malapinoon, hallelujah, ang mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan
ng Beloved Children's Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir, iyong ibus yung matamis at banal na presensya, Malapinoon. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. Lagisan mo po, Malapinoon, ang mag-i-exalt ng giving, Malapinoon. Turuan mo po ang bawat isa. Tulungan mo po maging matapat sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi at handog, Malapinoon. Ibalik mo po ng billion, trillion times ang papapala sa matatapat mong mga anak, physically, materially, spiritual, blessed, Malapinoon, hallelujah. Lagisan mo po, Malapinoon, ang iyong pinagpalang mangaral sa araw na ito, Malapinoon, hallelujah. Lagisan mo po, Malapinoon, hallelujah. Nakipan mo po ng iyong kapangyarihan, yung banal na salita. Nabuksan mo po ang aming mapangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, Malapinoon. At ingatan mo po ang aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain sa araw nito. Alisin mo po ang mga hadlang sa kanilang pagdalo, Malapinoon. Ang kawalan ng gana, o Malapinoon, sa pagdalo sa iyong banal na gawain, o Malapinoon. I-provide mo po, Malapinoon, hallelujah, ang kanilang pamasaheng kalasasakyan, hallelujah. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdi Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uni ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating pong binibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Jan Aquino para po sa ating pong mga joyful songs. Amen. Praise the Lord, at galbis po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin, praise God, at sa moros namin mahal, pagkat yung magawitan ng masang gawitin tayo, pag muna yung mawit ng isang malumanay na gawitin sa ating pinakamahal pa yung Jesus, praise God, give G. As we got a May Spirit, we're greeting us. As we got a May, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Yes, Lord, hallelujah. As we got obey your spirit, we're greeting us. As we got obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As we got obey in spirit, we're greeting us. As we got obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship this Lord. We'll be blessed because we came.
will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. Who never knew every morning, who knew every morning. Greetings thy faith, fullness and all. Greetings thy faith, fullness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to them. Who never knew every morning, who knew every morning. Greetings thy faith, fullness, O Lord. Greetings thy faith, fullness, O Lord. Greetings thy faith, I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus come for me. Sweet, oh sweet, will I be? I live for those Jesus day after day. The loving God is better than love. Loving God better than love. All shall praise thee, still I bless thee. The loving kindness is better than love. Holding my hands up onto thy hand, I'll lift my hands up onto thy hand. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up onto thy hand. I live where Jesus day after day. I live where Jesus who come for me. That sweet old Spirit will I be. I live where Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. Only shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better. I'll leave my hands up onto thy hand. I'll leave my hands up onto thy hand. Only shall praise thee, that's will bless thee. Leave my hands up
I live for those Jesus who come on a bed. That sweet, oh sweet, the life bed. I live for those Jesus, they are good. The love kind is better than love. The loving kind is better than love. All him shall praise thee, this will I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, as well I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, joy of living is everything to me. How do sick go dance me in the world's sorrow? Is the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. Yes, Lord, hallelujah. Jesus, the joy of living is everything to me. How do sick go dance me in the world's sorrow? Is the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. How do sick go dance in the world's sorrow? Is the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. How do sick go dance me in the world's sorrow? Is the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. I'll just keep trusting my Lord, say what you know. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder in the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And it's a people rain, such a people rain. I can count on you through the very end. Don't storm louder in the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord, say won't be Lord. I'll just keep trusting my Lord, forgive me song. Don't storm louder in the sky, heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And sleeping for rest,
Since if we comprehend, I can handle thee to the very end. The storm louder can slide over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo'y mananangin sa habang panahon. Kay Kristo'y mananangin kahit kailan. Kahit bumanggi mo man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananangin, hindi magbabago. Panaligan siya hanggang bigat ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumanggi man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananangin, di magbabago. Kay Kristo'y mananangin sa habang panahon. Kay Kristo'y mananangin kahit kailan. Kahit bumanggi man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananangin, di magbabago. Panaligan siya hanggang bigago. Magtiwala siya, is Lord Hallelujah, ng buong puso. Kahit bumanggi man, pagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananangin, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saves and keeps me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in
the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lonesome, have been sweet, save my weary soul, and know that but Jesus came to me. In my grace I'm free. Oh, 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 now different. Oh, so different now. It's different now. Since my soul, it's different now. Past black pool, said unto me, oh, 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 Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and sin, they had been sweeter. Save my weary soul, don't but Jesus came to me. In by His grace I am free. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. It's different now. Since my soul, it's different. But black hole said unto me, oh, Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and preach. The preacher from lyrics like the smooth. Said he wants to down to the sound. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since my soul, it's different now. But blood of hope said unto him, oh, oh, Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since my soul, it's different. Mas blackpool said unto him to be, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, my Lord, hold the rain. Lean one to four hands on the very. The Lord you who folded mountain, raise up the mountain. The Lord keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, hold the rain.
only wonderful hands on the prairie. Lord, you rode the mountain, raised up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds, give us a light abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you good golden mountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the cloud, made the rain. From the rain you made us see. From the sea for the cloud, give us light abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea for the cloud, give us light abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God of you. Your good things shows from pagans, and now we don't choose me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's something that's sweet in my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? For Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. Holy, holy is your name, mighty God of me. Your good things shows from pagans, and now we that choose me. Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and pain that I go through. Oh, me and I want to die early. Just a little spark in heaven close to you. Oh, bridges along, give me that all pass me by. Oh, there must be out this word, you and I. But if you can know, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. I think I'm so long ago, I got a friend there, and inside
close by the love in my heart who was. If isn't asking too much, Lord, please save me. Who just a little spot in heaven close to you, Lord, hallelujah. Oh, praise the Lord, give me that all past divine. Oh, there must be others worth you and I, but with you and Lord, this is what I have to do. Oh, oh, save a little spot in heaven close to you, Lord, hallelujah. Oh, praise the Lord, give me that on past divine. Oh, there must be others worth you and I, but with you and Lord, this is what I have to do. Oh, oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past divine. Oh, there must be others you and I, but with you and Lord, this is what I have to do. Oh, oh, save a little spot in heaven close to you. Just love the word that He gave me sad. Those who have away, believe in Him. It should not perish but have everlasting, everlasting life. Praise the Lord, the word that He gave me sad. Those who have away, believe in Him, should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great, in God's kingdom, learn to be that servant that overflows. And if you wanna be great, God's kingdom, learn to be that servant that overflows. Learn to be that servant that overflows. Learn to be that servant that overflows. And if you wanna be great, in God's kingdom, learn to be that servant that overflows. And if you wanna be great, in God's kingdom, learn to be that servant that overflows. Learn to be that servant that overflows. Learn to be that servant that overflows. And to the whole Lord, He won't my soul. And to the whole Lord, oh, He won't my soul. Yes, oh my God, I was in Thee. Could be that be shame that made Him smile over me. Get in the dark away, oh, be shame. Get in the dark way, oh, be shame. Yes, oh my God, I was in Thee.
that my enemies triumph over me. Show me thy ways, Show me thy way. thy ways so long. And thy way so long. Teach me thy paths, Teach me thy path. thy path so long. Thy path so long. Yes, oh my God, Yes, oh my God. I trust in thee. I trust in thee. Oh, let me not be ashamed that my enemies enemies triumph over me. Remember now Remember now that sins upon the you. sins of my youth. Remember now Remember now that sins of my the youth. sins of my youth. Yes, oh my God, Yes, oh my God. I trust in thee. I trust in thee. Oh, let me not be ashamed that my enemies triumph over me. And to the old Lord, And today, oh who will he will pass Lord, away. will lift up my And sin. to the old Lord, And today, oh Lord, who will he will pass do away. I lift up my soul? Yes, oh my God, Yes, oh my God. I trust in thee. I trust in thee. Oh, let me not be ashamed that my enemies triumph over me. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise and bold. For the beaten desire and would go, it must find gold. Sweeter water than honey. Hey, honey, that stands of the Lord our mind, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is true, like beating wings. For the be the desire and gold, it must find gold. Sweeter water than honey. Hey, honey, oh, to be the desired and alone, it must find gold. Oh, sweeter water than honey. Hey, honey, thou fear of the Lord is clear, enduring forever. That judgment of the Lord are true, in righteous altogether. Both feet and side and gold, it must find gold. Oh, sweet and wholesome and honey. Hey, honey, gold. Both feet and side and gold, it must find gold. Sweet and wholesome and honey. Hey, honey, oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of her God, in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of Godhood is no sign in the sight of the Lord, the city. Oh, the great King, it's no sign in the sight of the Lord, city. Oh, the great King, great is the Lord, and His greatly to be praised. And the city of her God, in the mountain of His holiness, beautiful celebration. The joy of God on earth is no sign in the sight of the Lord, in the city of the great King. Is no sign in the sight of the Lord, in the city of the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Oh,
do it wondrous things. Only do it wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wondrous things. Only do it wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wondrous things. Only do it wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Give up to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King, yeah, my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. The Lord in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will I give unto my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. The Lord in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will I. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, who Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, who Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Just such sheep of His hand. We hail Thee and Thee, our God.
Pray now thy Holy Spirit for me. Wisdom and to be the joy of thy salvation. And when you ask me when freedom me, sang pusong tapat sa akin ay likhain. Hingin ko Diyos ng bawang namin. Lunggat hallelujah. Sang pusong tapat sa akin ay likhain. Hingin ko Diyos ng bawang namin. Ang siyong harapan, huwag mo akong maalisin. Ang Espiritu matang mapatahin sa akin. Ang galak na tulong ng iyong pangliligtas. Ibalik ko kung gawin mong tapat. Ang siyong harapan, huwag mo akong maalisin. Ang Espiritu banal, mapagkarin sa akin. Ang galak na tulong ng iyong magliligtas. Ibalik mo kung gawin mong tapat. Magmula ng imahan, makilala ka. Ang buhay ko, hanggang sa'yo. Magmula nang tanggapin kita. Ang buhay ko, hanggang sa'yo. Oh Kristo, tunay na dakila ka. Binigyang pansin ang sa gulat ko. Hitago mo mga kasalanan ko. At ako'y lumos na iyong pinago. Oh Kristo, tunay na dakila ka. Binigyang pansin ang isang katulad ko. Hinago mo mga kasalanan ko. At ako'y lubos na iyong pinago. Bilang ganti, lutagat halina, Panginoon, pagdiling ko, ako sa'yo. Gamitin mo, patuloy sa dakila pag-ibig mo. Oh Kristo, tunay na dakila ka. Binigyang pansin ang sa katulad ko. Hinago mo mga kasalanan ko. At ako'y lumos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka. Binigyang pansin ang sa katulad ko. Oh, hinago mo mga kasalanan ko. At ako'y lumos yung binago. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay
na walang hanggan, kanyang hinilaan sa upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, purihin ka, Lord at halwin, Diyos na nakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Ay niligtas kahit dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halin sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Yes, Lord, hallelujah. Na hiniligtas, na hinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa upang makasama ang Diyos ilan pa man. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisat laging sama-sama na magkakamali. Kahit may problema, say wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ka ang buhay kung nanging Jesus, laging may galak sa tuwida. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo nagbabatian. Di naging hita, iwasan kami, kundi nagmamahal. May sarap magpuri, may sarap sa Diyos natin. Inipon niya tayo magkakapatid, o magmagsama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ka ang buhay kung na kay Jesus,
aking may galak sa tuwina. Noong nag-iisa, buhay ko'y pagkulong, walang umaalala, walang gumagaba. Hirap at sulit, tagla, sinikap kong lutasin, ngunit iyong tunay, iyong kasama ka. Buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, pinusmus ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ko awit ng buhay, at ang lumba iyong binawi. Kaya't ang ahit kong ito'y halay sa'yo. Bigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ko ng awit ng buhay, at ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit ng buhay, at ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung sinusundan yung kasama. Ang hihingat niya'y mayaman, ipamamahal sa'yo. Man sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang tanghaho, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanya pamuwi sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap ka sa ating paligid. Ang amba'y dumadali sa puso, lito siyang hatid.
Ngunit di karapat matagal kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Mananampalataya sa nag-iisang isang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya papawin sa'yo. He'll left it beyond from the miry clay. He planted our feet along the highway, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 left it beyond. He left it beyond from the miry clay. He planted our feet along that highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left it beyond. He left it beyond from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left it beyond. Oh, search the old and know my heart. Try me and my thought, and see if there be some way and ways and be. Let's see in the way, oh, oh. Let's see in the way, oh, oh. Let's see in the way, everlasting. Happy, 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 hello. Praise God, praise God, the living's word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, praise God, the living's word. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. The Lord, Lord, I will thank, yes, I will thank what you want me to do. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, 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 oh Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to do, what to say, what to do, where how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what thing, what to do, where to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be
what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, one say, what to do and how to go. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. Promise me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and it's me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. Promise me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, blessed, where to get again. Praising the Lord, where to get again. In one accord, something good is going to happen. Something good is where to get again. Praising the Lord, magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mamuling mangyayari, mayroong di pagpapal. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mamuling mangyayari, mayroong di pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Where to get again, praising the Lord. Where to get again, in one accord. Something good is going to happen. Something good incidents that to get again. And praising the Lord. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin, bye-bye tayo sa langit. Walang bayan, binayaran peso sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin masing, bye-bye tayo sa langit. Walang bayan, binayaran peso sa
sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran din sa Kalbaryo, Jesus ay darating na. Kapatid ang dadalaban, kasalanan tayo hiwagsin, sapagkat lahi ng dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di para doon sa malaging guguman. Jesus ay darating na. Kapatid ang dadalaban, kasalanan ay hiwagsin, sapagkat lahi ng dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di pagsahan sa malaking guguman. Jesus ay darating na. Kapatid, magpuri ka na. Kasalanan ay hiwagsin, sapagkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking guguman. Kung Jesus ay darating na, kapatid, magpuri ka na. Kasalanan ay hiwagsin, sapagkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking guguman. Pero nagon kaibigan, pag-ibig kay walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit nakahino pa. Hindi kanya pamamayaan sa oras ng kagibigan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-buksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hirami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking hihinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong hibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal ng kasulatan, ang totoo ay nalaman. Jesus sa aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko, siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakato. Muli akong sinila, tapos ang paghahanap. Langit na pagharap, Jesus ko ng buwan. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awihan. Purihin sa langit, sa lakas ng tagal. Purihin sa tunog ng gitara, hawitin sa salabatira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitin. Purihin sa langit, sa lakas ng tagal. Purihin sa tunog ng gitara, awitin sa salabatira, sa pagtunog ng tambor.
tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang sa iyong ina. Purihin sa langit sa lakas ng dagat. Purihin sa tulong ng gitara, hawin niyo sa lahat may ang hirap sa pagdulog ng tambor. Tayo masaya, ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng paano. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kalakasan, purihin, nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalakan, bigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kapayapaan, purihin, nagbigay ng kapayapaan, purihin, nagbigay ng kapayapaan, purihin siya. Si Jesus ihong lumilipat ay nagbubuhi, ulakit sa parang nagbubuhi, ang alasarang nagbubuhi. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nagbigay ng pagpapala, puri, nagbigay ng pagpapala, puri, bigay ng pagpapala, puri. Si Jesus nagbigay ng kaligtasan, puri, nagbigay ng kaligtasan, puri, nagbigay ng kaligtasan, puri siya. Si Jesus nagbigay ng kagalakan, puri, nagbigay ng kagalakan, puri, bigay ng kagalakan. Si Jesus nagbigay ng kagalakan, puri, nagbigay ng kagalingan, puri, nagbigay ng kagalingan, puri siya. Si Jesus na ibong lumilipat ay nagpupuri, hulaklak sa parang nagpupuri, ang halusana nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay pagpuri. Buhay, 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 kailan ba mang si Jesus ay buhay? Buhay, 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 kailan ba mang si Jesus ay buhay? Tayo humawin ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, kailan tayo humawin ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay, kailan pa man, buhay, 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 kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo humawin ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, kailan tayo humawin ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 kailan mo man. Si Jesus ay buhay, buhay, kailan mo man. Buhay, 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 kailan mo. Si Jesus ay buhay, tayo humawin ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, kailan tayo humawin ng hallelujah. Si Jesus buhay, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay taramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay taramang sa buong katawan? Taramang sa kway, taramang sa isip, taramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang taramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay?
Nagdaramaw sa bukang tagwang, nagdaramaw sa kway, nagdaramaw sa isa, nagdaramaw sa bukang tagwang. May gagala ka sa aking puso, may gagala ka sa aking puso. Wala nang tanggapin ang Jesucristo. May gagala ka sa aking puso, may gagala ka sa aking puso, may gagala ka sa aking puso. Wala nang tanggapin ang Jesucristo. May gagala ka sa aking puso. Ang aking puso ay may gagala ka, paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalaga nagawitan sa kamangha-mangha niyong doon. Siya'y nagtagong babalik dito, mangha'y gugunin niya dalag sa kanihan. Doon sa buhay na walang hanggan, ang aking puso'y kagalaga sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalaga nagawitan hamang-hamang niyang gawa. Siya'y nagtagong babalik dito, pagka'y kukunin niya sa kanihan, sa kalangitan. Doon sa buhay na walang hanggan, sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang bang magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay hallelujah, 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 hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo galak, maglingkod ka sa, kung nais mo galak, maglingkod ka. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo galak, awitan mo, nais mo galak, awitan mo ha. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak, magdapat ka sa Diyos. Kung nais mo galak, magdapat ka sa, nais mo galak, magdapat sa, galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag umuhulog, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umuhulog, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Tinig ng pag-awitan siyang narinig, kawal ng katutuhan, siyang nananig sa larangan, nagtikman bawat ay pag-ibig, tayo'y makasama. Amen! Lakad-lakad wag umuhulog, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Bugbo ng kalalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng gawin na uubusay. Ang mga kababaihan, siyang pangalawa, tayo'y makisama. Glutagat, hallelujah! Lakad-lakad wag umuhulog, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umuhulog, si Jesus ang siyang katulong. Tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the immortal, glorify
glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus, we come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. Come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, Lord, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. The glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the children through Amen. The name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we are the children through Him. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His Son. Jesus, my Savior, praise His Son. Jesus, my Savior, praise His Son. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His Son. Oh, praise the Lord, praise His Son. Praise the Lord, praise His Son. Praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His Son. Jesus, my Savior, praise His Son. Jesus, my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost of balance, giving me life, giving me a life, giving. That's the Holy Ghost of balance, giving me life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, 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 hallelujah. It's so holy, won't be upset, won't be upset, won't be. It's so holy, won't be upset. Jesus, won't be upset. Hallelujah, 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 hallelujah. It's won't be my soul. Sing and shout, for He saved me home. People understand He saved my soul. There's something about me, won't be. Yes, won't be my soul. Sing and shout, for He saved me home. People understand He saved my soul. There's something about me, won't be. Yes, won't be my soul. Him singing and shout, for He saved me home. People understand He saved my soul. Something about me, won't be my soul. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. Name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my.
oh my soul. And all that is sweet and bless his soul leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. Bless his oh leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. Bless his soul. Bless his soul. Leading, palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal pa Jesus. Lahat sabi lang, praise Lord! And praise God, at ito po sa may mahal ang paparinga mo sa hanguitin sa ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God, at awidad ako na sa ating mga malumali na awitin. Ito po maminamahal, ay dadalhin po nating beloved elder, mga kapatid, ni beloved brother June Dumundon. Praise God, habang siya ay naghahanda maminamahal, tayo muna ay magkaisang manalangin muli sa ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God, Alvin. Dakila pagpala po ng mga Diyos at po sila nagpupuri na papasalamat sa oras to. Sa mga ating pagdating ng kapatiran na rin pinigatan mo sila sa kanilang paglalakbay. Maraming salamat po mga Jesus. Narito kami ngayon sa Bularapan. Kayo ba'y nagkasama-sawan, katipon-tipon sa Bularapan na napapangbaba. May nagkabag sa kapatawan sa pagkulang pagkahamli. Sa mga nangasumpuan ng puso. Ang bawat isa ay nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami mula pa yung sugasan mo kami. Nang idugo na umakos sa krus ng minsan pa. Ididala po namin sa bungat panalangin po. Namin kagalang-galang balin sa Pastor Willie Salameda. Mula pa Jesus lang isang po ang balagawain na lunas sa aming pag-awitan po ng malumay na awitin, lahat ng lereko na aming iaalay ng papuring awit sa iyo, mula pa sa hallelujah, na riyan ang bilang daluyan, na yung matabis sa bar siya sa aming galinan, siya nagpapalakas sa bawat pananampalataya po namin. Salamat, mula pa Jesus, hallelujah. At na rin hallelujah kung paano kami iningatan, pinarating na malahati sa balagawain, ganun pa sa lahat ng mga kapatiran pa na nariyan, mahabol pa sa mga oras to na naglalakbay, patungo sa yung balagawain, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa na rin hallelujah na naglalakbay ang mga kapatiran, hallelujah, patungo sa yung balagawain. Hallelujah. Pakaingatan po sila at sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawa nakaaway hadlang sa pagdaman ng matubig sa presensya at sa hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran. Hallelujah. Banyo. Kasaw! In Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sa mga sa minumahal, tayo magpatuloy sa pagpupuri. Hallelujah. Anak, nababago ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo, pagluha. Ngayon ba aalis ka pa? Batin mong pagbabalik ko malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ikaw mamahalang. Ulo mo'y hihiling sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kita, iniibis nun halik. Anak, napapagod ka pa sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo, pagluha. Ngayon ba'y
aalis ka pa. Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka. At sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hihiling sa'kin, pintig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka. At sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hihiling sa'kin, pintig ng puso ko iyong marinig. Labis kitang iniibig. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaraan. Kahirapan, Lord, di mo ako pinapabayaan. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang tulong, ako pa rin ay hawak ko. Dumating ang dilim, mga pagsubok man sa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa tanghati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ang buhay ko ito hinat sa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, pagka ako'y mapahiwalaan. Palakarin mo ako nang may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang mo dumating pagtanggi, mga pagsubok pa'y sa akin. Humoy lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang gusto ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Dumating ang tanging mga pagsubok, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang gusto ko'y umibig dalamha, ito'y aking titiisin hanggang sa iyong salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo.
nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin ang mga kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Hallelujah, hallelujah. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Amen. Hallelujah, hallelujah. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtutuwid mo't pagpaglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo, kung di ko man magawang gawin ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa sana ako'y patawarin. Hallelujah. Ang mga at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Hallelujah, hallelujah. Kung di ko man magawang gawin ng kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana'y ako'y patawarin,
Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay mo. Hallelujah. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay mo. Hallelujah, hallelujah. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus. Hallelujah. Puri kita kailan Diyos. Jesus, salamat. Oh, Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay mo. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. O dakila ka, puri ka mahal pa. Dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh, Jesus. Kailan ba ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanyag? Kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo lumipas na, muli ka malapit, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa
ibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas. Ang pangalan niyang banal, kailan itatanyag. Kung wala ng pagkakataon at uli ng lahat, at kung ang araw mo'y lumipas na, pa kaya siya'y paglingkuran, ang pa kaya maglilingkod sa Diyos. Kung hindi ngayon, kailan pa? Minsan pa, hallelujah. At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya naglilingkod sa Diyos? Hindi ngayon, kung hindi ngayon, kung hindi ngayon, sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Isus kapiling ka. Hallelujah, hallelujah, puri ka malapit. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Isus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya'y matagpuan. Sa Jesus lang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kaniyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nilimot ang mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Isus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama ko kapag Isus kapiling ka.
hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na, pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa. Hallelujah, puri ka malabay. Ang Diyos na may kapal kasama na, pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandaling ako'y nag-isa, sanang makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling na. Hindi ako ngayon nag-isa. Hallelujah, hallelujah. Ang Diyos na may kapal kasama na, pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, di ko na sana ako ay magbago. At ng aking matagpuan, pag-ibig ni Jesus tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal, nag-ibig niyang tunay magpakailanpaman. Buhat ng tayo'y wag kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na, magpakailanpaman. At ng kapiling niya. Paghihirap ba o pagsubok ang humahadlang sa'yo? Problema ba ito o pag-uusig ng mundo na ang sa'yo'y nagtataboy upang hindi magpatuloy? Ang tawag ba niya na walang hanggan, na walang dumarating na mga pagpapala? Tatalikod ka ba sa kanyang pinagagawa ng mabuting balita? Ay pahayag sa madla. Puri ka man ang Panginoon. Ikaw ay hinirang pinilay ng Panginoon upang maglingkod sa Kaniya
Ginawa Kanya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag Kanya upang gampanan. Hallelujah! Purihin ka. Ang dakilang bagay na sa'yo'y iniyatang. Ikaw ay hinirang. Hallelujah! Purihin ka. Pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag Kanya upang gampanan. Hallelujah! Ang dakilang bagay na sa'yo'y iniyan. Paghihirap man o pagsubok ang humahadlang sa'yo. Problema ba ito o pag-uusig ng mundo nang sa'yo'y nagtataboy upang hindi magpatuloy? Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag Kanya upang gampanan ang ilang bagay na sa'yo'y inihatag. Minsan, hallelujah, hallelujah. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag Kanya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniyatang. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag Kanya ilang bagay na sa'yo. Saan man ako'y lagi mong kapiling. Hallelujah. Iningatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang daramdin ay bigay mo rin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagang. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat
pasasalamat ihahandog maging ang aking buhay. Turuan mo ako ay lumakad. Puri ka malapit, hallelujah. Na ayon sa iyong kalooban, sa bawat hakbang ko iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, puri ka ba na hallelujah. Nais kong ika'y awitan, hallelujah. Awit ng pasasalamat ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, hallelujah, hallelujah. Nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat ihahandog maging ang aking buhay. Saan man ako'y kay lagi kong kapiling, hallelujah, hallelujah. Iniingat at kinagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang darambin ay bigay mo rin. Sa pagtulog maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin, hallelujah, hallelujah. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagal, hallelujah, hallelujah. O Amang mapagmahal, hallelujah, puri ka malapit. Nais kong ika'y awitan, hallelujah. Awit ng pasasalamat ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, puri ka malapit. Awit ng pasasalamat ihahandog ang aking buhay. Sa iyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na lahat. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya't sa puso ko't damdamin, hallelujah,
katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Hallelujah, hallelujah. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ang pag-asa kung kailangang hinaon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ang pag-asa kung kailangang hinahon. Pag-ibig mong alay sa'min noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos. Kanino ka magpapasalamat? Kanino ka tatanaw ng utang na loob? Kanino ka at sino pa kaya ang buhay mo at lakas mo, isip mo
binigay mo sa Kanya. Kanino ka, hallelujah, at sino pa kaya, Jesus ang pangalan niya. Umiibig sa iyo ng tapat, hindi kanya kalilimutan kailanman. Kahit na lumimot ka sa Kanya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Malapay. Kanino ka magpapasalamat? Kanino ka tatanaw ng utang na loob? Kanino ka at sino pa kaya ang buhay mo at lakas mo, isip mo, binigay mo sa Kanya? Kanino ka at sino pa kaya, Jesus ang pangalan niya. Umiibig sa iyo ng tapat, hindi, hallelujah, hallelujah, kanya kalilimutan kailanman. Kahit na lumimot ka sa Kanya. Minsan ba, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus ang pangalan niya. Umibig sa iyo ng tapat, hindi kanya kalilimutan kailanman. Kahit na lumimot ka sa Kanya, kamangha-mangha, O Diyos, kapangyarihan mong taglay, walang makalulupig at wala nang papantay sa kalan mo, Jesus. Kami magsasaysay, walang hanggang papuri ang aming alay. Puri nga man ang paglalaloy.
Kamangha-mangha, O Diyos, kapangyarihan mong taglay. Walang makalulupig at wala nang papantay sa ngalan mo, Jesus. Kami magsasaysay, walang hanggang papuri ang aming alay. O Diyos, labis akong namamangha dahil kay ganda ng iyong nilikha. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. Masdan ang buong sandaigdigan, ganda'y sadyang di mapapantayan. Damhin maging ang hangin at ulan, likha ng makapangyarihan. Kamangha-mangha, O Diyos, kapangyarihan mong taglay. Walang makalulupig at wala nang papantay sa ngalan mo, Jesus. Kami ay magsasaysay, walang hanggang papuri ang aming alay. Minsan ba, hallelujah. Kamangha-mangha, O Diyos, kapangyarihan mong taglay. Walang makalulupig at wala nang papantay sa ngalan mo, Jesus. Ay mayroong tagumpay, walang hanggang papuri ang aming alay. Walang hanggang papuri ang aming alay. Walang hanggang papuri ang aming alay. Search me, O God, and all my heart, and all my soul. Sing the beat, the wicked ways in me. Lead me in the way, lead me in the way, lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and all my heart, and all my soul. Sing the beat and lead me in me. Leads me in the way, leads me in the way, Lord. Leads me in the way everlasting. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and lay not thy holy hand. Restore unto me the joy of my salvation.
me. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, and life, the door. Let's talk about Jesus more and more. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing on could help, love lifted me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing that could help, love lifted me. The rest so bright, your love that's so exciting, and you can have this love if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling, joy and happiness inside. That you don't have to fully understanding or talk to comprehend the hows and whys. And He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. You can experience something that is marvelous. And if you let you think you may by the hand. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, we will rejoice, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, rejoice, rejoice, rejoice in your children of the Lord. Rejoice, rejoice, rejoice in your children of the Lord. So clap your hands, clap your hands, so clap your hands in the children of the Lord. So clap your hands, so clap your hands, so clap your hands in the children of the Lord. And say amen, say amen, and say amen, ye your children of the Lord. And say amen, and say amen, and say amen, ye your brethren of the Lord. So praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye your children of the Lord. Oh, praise the Lord, so praise the Lord. Oh, praise the Lord, be the children of the Lord. Oh, there is therefore now, and no condemnation, there is therefore now, and no condemnation, there is therefore now, and no condemnation, and no condemnation in my heart. Oh, tell me how we sing in the Spirit, tell me how we sing in the Spirit, tell me how we sing in the Spirit, and no condemnation in my heart. Oh, tell me how we clap in the Spirit, tell me how we clap in the Spirit, tell me how we clap in the Spirit, and no condemnation in my heart. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit of singing, and that's alright. I feel the spirit of singing, and that's alright. I feel the spirit of singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit of shouting. I feel the spirit of shouting, and that's alright. I feel the spirit of shouting, and that's alright. And that's alright, it's alright. I feel the spirit of jumping, and that's alright. I feel the spirit of jumping, and that's alright. I feel the spirit of jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I'll sing to the power of the Lord comes down. I'll sing to the power of the Lord comes down. So clap your hands and be ashamed. Oh, sing to the power of the Lord come down. Oh, clap to the power of the Lord come down. Oh, clap to the power of the Lord come down. Oh, clap your hands. Holy Ghost down in my soul. Jump to the power of the Lord.
fire that's keeping me alive, it's keeping me alive, it's keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting for Jesus make me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh my soul, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinakamatas na pagbuburi, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At saka paintulutan po natin, beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating naalala mga turut aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Rada Almeda. At ganon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Rada Almeda. At ako rin po ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila po mahal na anak, kay Ate Vance Dear, sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, at sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga minamahal na webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. Tunay tayo muling pinagpala ng dakilang Diyos, at tayo muling pinagkabuklod-buklod ng dakilang Diyos upang sama-sama nating purihin, pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Sa totoo, talagang tunay minamahal na talagang kinakailangan nating mapasalamatan ng ating dakilang Diyos sa araw-araw ng ating mga buhay minamahal, sapagkat ito lamang ang ating magagawa sa lahat ng kabutihan na ginawa sa atin ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Talagang dapat ang Kristiyano minamahal talagang di magkanda o gagas sa pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Dahil sa grabing pag-ibig minamahal, nandun ang grabing pagmalasakit ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Grabe minamahal. At tayo po minamahal ay dadako na po minamahal para po sa kapakanan na po nating minamahal na bisita sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Na kung saan minamahal ito'y grabing inilaan ng Diyos para sa lahat minamahal. Na kung saan nandun minamahal na talagang dati-dati nang minsan napakagulo ng buhay at nandun minamahal na talagang pagraming pag-aayos ng dakilang Diyos. At ito'y kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon na kailangan tayo magpatotoo minamahal. Na talagang ito yung nais ng Diyos na ihiyag ang kanyang marilag at banal na pangalan minamahal. Na tayo minamahal ay talagang kinahabagan upang talagang nandun minamahal humayo kagaya po ng ginagawa ng karamihan na sa ngayon minamahal. Na talagang yan ang buhay ng Kristiyano minamahal. Na talagang tanggapin na talagang yan ang kalooban ng Diyos kung ba't tayo minamahal na natili sa mundong ito upang talagang maghayag ng kabutihan ng ating dakilang Diyos. Dahil sabi nga po minamahal dito sa aklat ng sa banal na kasulatan, dito po sa aklat ng
Ikalawang Timoteo, Kapitulo 1, ang talata po ay 8. Ito po nasasabi, huwag mo ang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ay talagang kalooban ng Diyos na talagang dapat nating ihayag ang kanyang kabutihan. Kaya huwag nating talagang ipagkait ang mga bagay na yan na ginawa sa atin ng dakilang Diyos. At lagi nating tatandaan, hindi po natin yan patotoo. Yan ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya dapat po yan ihayag, sabihin sa lahat ng tao minamahal. Hallelujah. At talagang dapat natin talagang ibinigay yan ng Diyos upang talagang ating masariwa lagi ang kanyang walang hanggang kabutihan. At upang magsilbing ikatitibay po natin yan minamahal. Kaya ibinigay lagi, kaya laging nagbibigay ang dakilang Diyos ng mga himala at nagpapakita lagi minamahal ng mga himala. Kaya para po sa ating mga minamahal na bisita, ang mga bagay na pagpapahayag ng ganyan na inyong matutunghayan ngayon sa gabing ito, minamahal, hindi po yan scripted, minamahal. Hindi po yan hula-hula, hindi po yan drama-drama, minamahal. Hallelujah. Yan ay talagang tunay na kalooban ng Diyos. Yan ay ginawa ng pinakamamahal na Panginoon sa bawat Kristiyano. Na talagang dati-dati, minamahal, napakagulo ng buhay, grabing mga karamdaman na wala ng kagalingan, tinaningan na ng mga doktor, talagang nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ang iba, minamahal, hallelujah, talagang nais na magpakamatay dahil sa wala ng kapag-pag-asa ang mga buhay. Grabing mga bisyo na grabing talamak na bisyo na wala ng pagbabago, ninais magbago, ngunit bigo, minamahal, para magbago. Ngunit minamahal nung makakilala sa dakilang Diyos, talagang ito rin minamahal. Sabi nga na banal na kasulatan, sino man ang natin Kristo, sila yung naging bagong nilang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon at totoong sabi ng ating dakilang Diyos. Maging sa ating mga kapighatian, maging sa ating mga paghihirap minamahal na mga karamdaman yan. Sabi nga ng ating dakilang Diyos, come to me, those servantly laden, and I will give you rest. Tunay na kapahingahan talaga ang pinagkaloob ng dakilang Diyos sa bawat isa minamahal. Na kung saan kapahingahan sa lahat ng bagay, maging sa kaluluwa, minamahal, maging sa katawan na grabing pagod, hirap sa karamdaman, minamahal, hallelujah, talagang nandun, totally kapahingahan talagang na binigay ng dakilang Diyos sa bawat Kristiyano, minamahal. Kaya maraming salamat sa dakilang Diyos. Kaya yan po ang inyong matutunghayan para sa ating mga beloved viewers, ating mga minamahal na bisita, ganyan kung paano, gaano kabuti ang dakilang Diyos. At inyong masasabi sa inyong mga sarili, meron pala akong pag-asa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ganyan din kami minamahal. Nung kami nagkaroon ng grabe mga problema, akala namin wala ng direksyon. Ngunit alam niyo minamahal, at kami nag-aantay na lamang ng kamatayan. Pero ngayon, bumilang na kami ng 10 taon minamahal. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin kami. Pinagpala kami ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy po minamahal. At ating pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi po ng buhay na patotoo at pangunahan na po ng inyong lingkod sa ating mga beloved brothers. First 5 po minamahal. Pangunahan na po ng inyong lingkod. Pangalawa po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Pangalawa po ang ating beloved Mario Fernandez. Pangatlo po ang ating beloved brother Arnaldo Dado. Ang pangatlo po ay ang ating beloved brother Sander de los Santos, at ang panglima po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen, praise the Lord. Sa ating beloved sisters naman po, ating pong una po minamahal ang ating beloved sister Marta Tamondong. Pangalawa po ang ating beloved sister Norma Bilwan. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Abilina Rosario. At ang panglima po ang ating beloved sister Jemima Benitez. Amen, praise the Lord. Yan po ang ating maminamahal na kapatid na first 5 po sa ating beloved brothers at first 5 po sa ating beloved sisters. Mangyari lamang po ang bawat isa po minamahal ay maghanda na po minamahal. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na ako'y minsan pa akong binigyan ng pagkakataon upang papurin pasalamatan ng dakilang Diyos. Tunay minamahal talagang napakaraming dapat ipagpasalamat sa Diyos. Hallelujah. Alam niyo, mahal talagang sa grabing mga pagpapalang yan, talagang hindi tayo magkanda o gaga, sa grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Napakaraming minamahal na talagang nandun maging sa mga karamdaman minamahal. Hallelujah, na talagang pinagagaling araw-araw, hallelujah. Maging anyo banlingkod minamahal, lalo na lately minamahal, grabing paos ko, grabing ubo minamahal, hallelujah, dahil anyo banlingkod talagang na
nakalanghap ng grabing carbon, minamahal. Ngunit salamat sa kagalingan na binigay ng dakilang Diyos, hallelujah. Talagang ako'y pinagaling sa umong yan, minamahal. Grabe, minamahal. Talagang walang gamot-gamot, talagang napakabuti ng dakilang Diyos. Naisip ko lamang po, gaya dati, minamahal, maging sa karamdamang simpleng ubo lamang, minamahal. Talagang gumagastos ng libo-libo, minamahal. Gaano tayo kapalad, minamahal, kahit sa simpleng ubo, sipon, minamahal. Ngayon, minamahal, hindi tayo gumagastos. Lubos na pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal, Panginoon, maging nyo lingkod, minamahal. Lalo nagkaroon ako ng mga karamdaman na yung aking sakit sa puso, minamahal. At talagang nandun maging high blood na talagang sumabay-sabay po yan, minamahal. Grabe, minamahal. Talagang napakahirap na sitwasyon dahil ang inyong lingkod talagang hindi na rin ako nakakadalo ng regular dahil malimit akong inaatake, minamahal. Sinusumpong ako, minamahal, ng aking high blood, minamahal. Napakahirap na sitwasyon dahil sabi nga nung una po ako maatake niya, minamahal, na talagang ako'y hindi po talaga makahinga, minamahal. Hanggang ako'y tinakbo sa hospital, minamahal, doon ko na napag-alaman, minamahal, na ng aking karamdaman pa lang yun, minamahal, ay meron pala akong sakit sa puso. At talagang nasasabayan pa ako ng high blood na yan, minamahal. At tunay, minamahal, hallelujah, talagang nung ako'y tinakbo niyan sa hospital dahil talagang hindi po ako makahinga, hallelujah. At sabi ng doktor, wag mong kalilimutan na inumin ang ganyong gamot, hallelujah. Talagang regular na to na iinumin mo. Dahil kung hindi, pag ito'y makaligtaan mo, pag sinumpong ka, talagang mamamatay ka, hallelujah. Tunay, minamahal, talagang regular din po kung uminom noon, minamahal. Ang maintenance ko noon, minamahal, halos mahigit 4,000 kada buwan, minamahal. At nandun pa ang regular na check-up, minamahal. Napakahirap na sitwasyon, lalo na po, minamahal. Halos talagang nandun, minamahal, alam naman sa hirap ng buhay. Tapos ganun palagi mga gastusin, minamahal. Talagang napakahirap po, minamahal. Hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon, minamahal, na napakabuti ng dakilang Diyos na muli ipinaalala sa akin ng kabutihan ng pinakamamahal ng Panginoon. Dahil alam niyo, minamahal, noon po, minamahal, nung ako bago pa lang maglingkod sa ating dakilang Diyos, na nagkaroon nga po ako ng karamdaman ng inyo, malingkod, minamahal, hallelujah, talagang ko'y nagkaroon ng butas-butas na bituka, nagkaroon po ako ng colon cancer, minamahal. Nandun, minamahal, talagang grabe yung aking naranasan na yan. Talagang maging aming mga naipon, minamahal, talagang nagkanda gastos po kami dahil maging sa karamdaman ng aking mahal na anak, minamahal. Talagang halos lahat, minamahal, na kami naipon dahil ako nagtrabaho din po noon sa minahan, minamahal. At talagang wala, sabi nga, tama nga po yung sabi na banal na kasulatan, minamahal, talagang makaipon ka man ng napakarami, kaya napakahirap na hindi ka maglingkod sa buhay na Diyos. Dahil kahit gaano man maipon, para ka nag-iipon lang sa butas na nasupot, minamahal. Kaya napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Alam niyo, minamahal, nandun, minamahal, talagang nauwi lang sa wala, minamahal. At tunay, minamahal, sa aking patuloy na paglingkod for almost a month lang, hallelujah, yung aking karamdaman. At the same time, sa aking mahal na anak na skin disease mula ulo hanggang paa, pinagaling kami ng dakilang Diyos, hallelujah. Alam niyo, minamahal, yung po ang aking naalala, minamahal. Biglang ilang buwan na po akong umiinom noon ng aking maintenance po sa aking puso at aking high blood, minamahal. Hallelujah, hanggang sa para lang akong nagulat, minamahal. Para bang nagulat akong gano'n, minamahal, sabi ko, na biglang naisip ko, minamahal, bakit ako umiinom ng gamot? Samantalang noon, grabe ang karamdaman ko, butas-butas ang bituka ko, pinagaling ako ng dakilang Diyos. Ngayon, sakit sa puso at high blood lang, hallelujah, umiinom ako ng gamot. Hallelujah, alam niyo, minamahal, biglang yung mga gamot na yun aking itinapon, minamahal. Talagang hindi na po ako uminom ng gamot na yan, itinapon ko yan, minamahal. Alam niyo, minamahal, for almost mahigit halos 1 linggo, minamahal, talagang sinumpong ulit ako, minamahal. Alam niyo, minamahal, isang madaling araw yun na yan, minamahal, talagang ako'y hindi makahinga. At talagang nandun, minamahal, talagang feeling ko talagang malalagutan na po ako ng hininga, minamahal, dahil titigil na aking paghinga, minamahal. Hanggang sa, minamahal, ang mga katawan ko nanlalamig na, ang aking mga kuko, minamahal, hallelujah, talagang nandun, minamahal, talagang itim na ang aking mga kuko. Hallelujah, talagang mga kamay ko dilaw na, wala nang pakiramdam, kahit isawsaw nila ang kamay ko sa mainit na tubig, wala nang pakiramdam, minamahal. Hanggang sa, para akong naupos na kandila, minamahal, na pahina na ako ng pahina. Hanggang sa, kahit yung konting boses ko, minamahal, talagang hanggang sa nawala na, sabi nga ng labons ko, sabing ganun, masama ng itsura mo, kailangan itakbo ka na sa ospital. Sabing ganun, ang sabi ko, minamahal, huwag kayo mag-alala. Buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran, hallelujah. Kaya sabi ko na sinamantala ko yung pagkakataon na yun na nagpasalamat ako sa dakilang Diyos sa lahat ng mga pagpapala. Sabi ko sa atin, pinakamamahal na Panginoon, hallelujah,
Maraming salamat sa iyong walang kabutihan. Kung ako'y bubuhay mo, mahal na Panginoon, maraming salamat. Ngunit kung ako yung kukunin na, maraming salamat. Ang sa akin lamang aking dakilang Diyos na iyo kong patawarin sa aking mga pagkakasala na gawa na pagkukulang sa iyo, mahal na Panginoon. Humihingi po ako ng kapatawaran, hallelujah. At hanggang sa aking pagkikipag-usap sa dakilang Diyos, hanggang sa isip na lamang po, minamahal. Dahil talagang, sabi ko nga, minamahal, talagang nahuhugot na po ang aking hininga, minamahal. Talagang unting-unti na po kung talagang parang na po kung naupos na kandila, minamahal. Alam niyo, minamahal, bagamat nandun na minamahal, talagang ako'y napasubsob na minamahal dahil talagang ako'y totally nawala na ng lakas minamahal. Maging hindi na po ako makapagsalita at talagang ako'y nakadayog na lamang minamahal. Hanggang sa aking patuloy na pagpupuri, pag-awit sa dakilang Diyos, hallelujah, hanggang sa patuloy na at tunay minamahal hanggang paunti-unti, muli minamahal, nakaramdam ako ng kalakasan hanggang sa palakas ng palakas ako minamahal. At hanggang sa ngayon minamahal, hallelujah, halos mahigit 5 taon na po noon ang lumipas na talagang ang inyong lingkod hindi na po nagme-maintenance minamahal. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin, pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah. Imagine minamahal, yung 5 years minamahal na maintenance na mahigit 4,000 monthly at maging yung regular na check-up minamahal, gaano kalaki yan minamahal. Alam niyo minamahal, tunay na napakabuti ng Diyos. Ang tunay talagang maintenance ng mga Kristiyano, yung regular na pagdalo at regular na pagpupuri, paglilingkod ng may katapatan. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Yan ang tunay na maintenance, minamahal. Alam niyo, minamahal, ito, nakita rin ng mga ating mga minamahal na kapatid na talagang humahayo. Maging yung aming hinahayuan, minamahal. Hallelujah. Nandun, minamahal, talagang minsan, na-challenge namin sila, minamahal. Alam niyo, minamahal, sabi nga namin, dahil merong mga high blood talaga, nandun, minamahal, na talagang hirap silang makalakad. I-try nyo minamahal. Talagang sila, takot silang maglakad minamahal sa init. Alam nila na talagang delikado sa kanila. Ngunit talagang nakita nila ang patotoo, grabing patotoo minamahal. Nandun minamahal talagang sa grabing init, grabing talagang sa katanghaliang tapat minamahal. Kitang-kita nila kung gaano kabuti ang dakilang Diyos, hallelujah, na mga taong dating sinusumpong ng high blood, hallelujah, tuluyan at talagang pinagaling ng dakilang Diyos, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Imagine, minamahal, noon, minamahal, 5 years ang lumipas na malimit akong inaatake at talagang malimit akong hindi nakakadalo, minamahal. Pero, minamahal, simula noon, ng unang atake ko, nung itinapon ko yung gamot ko, inatake ako after a week, magmula noon hanggang sa ngayon, hindi na po sumampong yung karamdaman kong yun. Hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos, minamahal. Ganyan magpagaling ang ating dakilang Diyos. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. At talagang ito napatunayan din ng mga minamahal na kapatid. Talagang grabe, napakabuti. Laking katipiran talaga ang maglingkod sa buhay na Diyos. Grabe mga pagpapalang yung minamahal. Hindi tayo mahirapan minamahal sa kagaya ng minamahal, mga maintenance, mga gamot. Napakamamahal minamahal. Ngunit at the end of the day, ang ating mga ininom na gamot na yan, sisirain yan maging ating mga kidney minamahal. Dahil yan yung mga synthetic na gamot minamahal. Ngunit napakabuti ng ating dakilang Diyos. Huwag tayong matakot magtiwala sa ating dakilang Diyos sapagkat buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal Panginoon, maging sa grabing pag-iingat niya minamahal. Maging masariwa ko minamahal, maging sa aking mga anak noon minamahal. Sabi ko nga, nung baguhan pa lamang kami, na meron po akong colon cancer minamahal, butas-butas po ang aking bituka. Na grabing pinaghahanda nga po ako ng malaking halaga. Ngunit talagang wala naman ako magagawa minamahal. Talagang grabe, minamahal. Kung ang mahal na presidente nga, Cory Aquino, talagang hindi niya nalampasan. Napakarami pang pera niya, minamahal. Kahit 20 doktor, kaya niyang bumili, minamahal. Ngunit ako, wala naman ako magagawa. At the same time, mayroon pang karamdaman din yung aking mahal na anak, si Arami, minamahal. Talagang mula ulo hanggang paa, meron niyang skin disease, minamahal. Talagang maawa ka sa bata dahil talagang grabing iyak niyan, minamahal. Napakahirap ng kanyang sitwasyon din, minamahal. At sabay kami, minamahal. Kaya, minamahal, talagang lahat ng meron kami, minamahal, ubos at nagkandabaon-baon po kami sa utang. Ngunit kami napakapalad din mahal dahil kami nga talagang kinahabagan ng dakilang Diyos sa ministeryong ito. Nakakilala kami sa mahal na gawain ito. Kaya sabi ng mga minamahal na manggagawa nung pagkabautismo po sa amin, sabi niya, huwag kayong mag-alala, basta patuloy lang kayong maglingkod. Bahala ang dakilang Diyos sa inyong mga karamdaman. Talagang patuloy lang kami dumalo for almost a month, minamahal. Aking nga po nakita minamahal yung aking mga anak na pinagkagasan din namin ng grabe, dinala sa mga dermatologists, talagang walang kagalingan niya minamahal. Ngunit minamahal sa aming paglilingkod for almost a month po lamang minamahal. Tinuyo ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Alam nyo, grabing pasalamat ko. Talaga noon, nagpasalamat ako. Talagang nagpatotoo ko, minamahal, na nagpasalamat sa dakilang Diyos. Pagkabalik ko sa aking kinaupuan, hindi ko namalayan. Yung palang aking karamdaman din, minamahal, na butas-butas po ang aking mabituka. Ako na rin pala pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe pagpapala, minamahal. Maging aking mahal na anak, si beloved Sister Cherry Ann, minamahal. Yan po, minamahal, nung magti 10 years old po yan, minamahal. Talagang yun, nung pumapasok pa yun sa school, minamahal, yan po ay nabundol ng tricycle na punong-puno po yan ng mangga, minamahal. Kung inyo po nakikita yung mga namimitas ng mga mangga sa barabarangay, namimili, minamahal, punong-puno ng mangga na i-deliver po nila sa Ordaneta. Yan po yung minamahal, punong-puno yan, minamahal. At tamang-tamang, minamahal, doon sa pedestrian, tumatawid po yung aking mahal na anak. Talagang yung tricycle, minamahal, hindi po yan nagminor. Dire-diretso, minamahal, at nabundol nga po yung anak, minamahal. Nabundol yung aking anak. Nung pagkabundol niya, minamahal, ang tendency po niya, nung mabundol niya, hindi siya tumilapon, minamahal. Bagkus, pumailalim siya. Ibig sabihin, nung pagkabundol niya, humampas pa yung kanyang ulo, minamahal, sa semento. Dahil hindi siya tumalsik, siya pumailalim. Kaya yung ulo niya, garantisado yun nung magkabundol kasi pumailalim, humampas yung ulo niyan, minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, paglampas, humampas yung kanyang ulo, minamahal, pumailalim pa yan, minamahal. Tignan niyo yung mga sidecar, minamahal. Maraming mga bakal na nakalawit yan sa ilalim. Imposibleng hindi sasabitan yung bata, minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, paglampas ng tricycle, yung bata, minamahal, tumayo at nagpagpag lang, minamahal. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, kahit galos yung bata, wala, minamahal. Talagang kitang-kita ng mga tao, minamahal. Ang accident din yun, akala nila, minamahal, ang aking mahal na ay patay na po, minamahal. Laking gulat din ng mga tao, minamahal. Kung ba't ganun ang nangyayari, minamahal, samantalang pumailalim yung bata. At yung bata tumayo at nagpagpag lang, minamahal. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Maging aking mahal na anak, si beloved brother Samuel, minamahal, yan po ay namatay na, minamahal. Nandun, minamahal, dahil yan po umampas yung kanyang ulo sa simento, minamahal, nung siya nakaupo sa high chair. May halos isang taon pa lang din siya noon, minamahal. At tamang-tama po noon, minamahal. At the same time, galing ako sa trabaho, dumiretso sa overnight. Kaya napakahalaga po, minamahal, talaga ng overnight. Tama ang sabi ng man of God, na talagang hallelujah, pag-overnight ay ang katumbas niya na 3 days fasting sa kapangyarihan. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, talagang minamahal, bagamat sa grabing pagod ko at antok ko, minamahal, talagang tulog na tulog ako noon nung pagkadating kong galing sa overnight. Bagamat sila nagsisigawan, dahil talagang gusto lang itakbo na sa ospital. Hindi na ako ginising, minamahal, dahil talagang alam nilang tulog na tulog ako. Talagang itinakbo na yung aking mahal na anak. Ngunit sa pag-aantay nila ng sakyan, minamahal, na masasakyan, minamahal, talagang medyo naantala, minamahal. Hanggang sabi na nga ng mga barangay official doon, minamahal, talagang yung bata wala ng buhay, talagang minamahal. Talagang parang magsasayang lang daw po ng oras dahil talagang yung bata wala na siyang hininga. Pilit daw siyang nire-revive, talagang wala na, minamahal. Hanggang sa ibinalik na lamang sa bahay at ako'y ginising, minamahal. Hallelujah, sabing gano'n yung anak mo. At tato ni minamahal, paggising ko, pagbukas ko ng kwarto, nakita ko ang aking mahal na minamahal, talagang lupay-pay na, wala ng buhay, minamahal. Ngunit nakita ko sa ministeryong ito na napakarami ko na nakita, minamahal, napatay, na binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sabi ko sa aking sarili, minamahal, kung ginawa yun ng mahal na Panginoon sa amin ng mahal na kapatiran, gagawin din yan sa atin ng dakilang Diyos. At tunay kami nagsumamo sa pinakamamahal na Panginoon sa unang dalangin, beloved evangelist Pastor Baldestrada Almeida. Talagang grabe nagsumamo kami sa ating dakilang Diyos, minamahal. Alam niyo, pagkatapos ng panalangin, minamahal, pagpatong ng kamay, hallelujah, pagkasaot ng kamatayan sa unang dalangin, beloved evangelist Pastor Baldestrada Almeida. Alam niyo, minamahal, yung bata, minamahal, talagang biglang umiyak, minamahal. Hallelujah, napakabuti ng dakilang Diyos. Nung sa kanyang pag-iyak, minamahal, hanggang sa naghanap siya ng gatas, minamahal. Tapos pagkatapos maggatas, biglang yung bata, minamahal, bumaba. At talagang nandun, minamahal, nagtatakbo, minamahal. Talagang parang walang nangyari. Napakabuti ng dakilang Diyos, minamahal. Hallelujah. Grabe ang pagpapalang yan, minamahal. Imagine, kahit kamatayan, minamahal, ganun kabuti ang ating dakilang Diyos. Dati-dati rin kami, minamahal, dahil sa naubos nga po kami ng lahat-lahat. Ngunit napakabuti ng Diyos dahil muli kami pinrovide ng trabaho ng dakilang Diyos. Nakapagtrabaho ako sa Napocor ng maraming taon din, minamahal. Hallelujah. Talagang pinrovide po kami ng bahay, lupa, maging aming mga masasakyan, minamahal, hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay ng mga grabing pagpapala sa amin, minamahal. Napakarami maging sa lahat ng mga karamdaman, maliit na talagang kung aking maalala ang lahat ng mga yan, minamahal. Dahil ang inyo balingkod, nakakilala po ako 1995, minamahal. At sa taong yan, minamahal, talagang aking isipin ang lahat at bubulay-bulayin ang bawat araw, minamahal.
wala akong maalala na kami pinabayaan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, hanggang sa mga oras na minamahal. Talagang bawat araw, minsan inaakala natin na minamahal na para na tayo nasa masamang sitwasyon, minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, na-realize ko ang lahat, na pawang lahat ay ikabubuti ng mga Kristiyano, hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Nandun ang grabe mga pagpapalang yan, talagang laging pag-iingat ng dakilang Diyos. Aksidente, minamahal, napakarami na po, minamahal, aksidente, minamahal. Nandun na talagang iningatan ng dakilang Diyos. Mga muntik-muntikan ng kamatayan, minamahal, dahil noon nagmumotor din po ako ng CVR, talagang grabing tulin din po niyan, minamahal. Hallelujah, minsan napapatakbo ko yan, minamahal, ng 180, minamahal. Talagang umabot ako sa sitwasyon, talagang alanganin sa mga kurbada, ngunit salamat sa pinakamamahal ng Panginoon. At hindi lang yan, minamahal, nandun ang pag-iwas ng dakilang Diyos, maging sa akin mga pagmamaneho ng 4 wheels, minsan ng mga pangyayari, minamahal, doon sa habang pagtakbo namin ng sunod-sunod na talagang habang umuulan sa expressway, bigla akong maramdaman na para akong maiihi, minamahal, tatabi kami, minamahal. At alam niyo, minamahal, pagbalik uli ng expressway, makita ko yung sinusundan namin sa harap at sinusundan namin sa likod, nandun, minamahal, nagkarambola, minamahal. Napakabuti ng Diyos, minamahal, talagang minsan napakalimit na iniiwas tayo ng dakilang Diyos sa mga katiyakang aksidente, minamahal. Grabe pag-iwas. Kaya, minamahal, grabe ma-amaze ka sa kabutihan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. At doon grabing pag-iingat ng dakilang Diyos na talagang hindi natin mabayad-bayaran ng kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang grabing pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Kaya nga tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Na talagang nandun yung mga kababayan, grabe, mayaman silang tignan, pero grabing pag-suffer nila, minamahal. Nandun, minamahal, na accident sila, minsan napupugutan pa ng ulo, natatanggal sa helmet, minamahal. Minamahal, nandun, grabing accident, disgrasya, minamahal. Ngunit samantalang tayo, minamahal, alos, dahil sa grabing pag-iingat ng Diyos, lagi rin tayo bumabiyahe. Ngunit ang mga anak ng Diyos, printing, lagi, minamahal. Hallelujah, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sa maging pag-iingat sa lahat ng bagay, pag-provide na lahat ng pangailangan. Sabi ko nga po, minamahal, hallelujah, dahil nga nung dumating, dahil ang inyo ba ng lingkod nga po, minamahal, ako'y kinahabagan ng Diyos at talagang inalis doon sa akin dahil pinagtatrabahuan. Dahil ako nga po ay supplier, minamahal, ng medicine at saka ng general merchandise. Talagang maganda ang kita dahil nakikipag-bidding po ako, minamahal. Malaki ang kita, minamahal, hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon. Ang akala nga natin, minamahal, yung hanap buhay niya, minamahal, para din niyang flood control, minamahal. Na talagang yung halaga ng medicine, minamahal, talagang 1,000%, minamahal. Na talagang pinagpatong-patong sa halaga niya, minamahal. Talagang nandun, minamahal, parang na din flood control niya, minamahal. Salamat sa dakilang Diyos na inyong balingkod ay inalis dyan ang pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa nakaranas naman yung balingkod na talagang walang trabaho, walang pinagkakitaan. Ngunit, hallelujah, grabing kagalakan sa ating mga puso, minamahal, bagamat walang trabaho, ngunit ang Diyos laging nagpo-provide, minamahal. Hallelujah, alam niyo, minamahal, grabing himala ng Diyos sa pag-provide, minamahal, yung aking bayaw, minamahal, nandun, minamahal, talagang grabe ang galit niya sa inyo, balingkod, dahil kapag kami napapadaan, talaga ako'y napapaalok, dahil wala kami ibang madaanan kundi doon sa kanila, minamahal. Talaga ako'y inaalok nilang uminom. Hallelujah, talagang ngunit talagang sabi ko lagi namin sinasabi na hindi na po pwede sa amin, pasensya na po kayo. O kahit dito ka lang kumanta, hindi rin po pwede sa amin hanggang sa talagang grabe naman, napakasuplado nyo naman. At talagang yan naman lang, di man lang mapagbigyan. Grabe ang galit dahil laging ganon. At talagang sabi ko nga, kahit nga sabaw dahil inis din sa amin, talagang di yan makapag-abot sa amin. Ngunit isang araw, minamahal, sila pa ang ginamit ng dakilang Diyos, minamahal, na talagang kami nagsumamo sa pinakamamahal ng Panginoon. Meron kaming pangangailangan na pinansyal, minamahal. Kami dumudulog sa trono ng biyaya ng pinakamamahal ng Panginoon. At nung pagkatapos namin dumulog sa trono ng biyaya ng ating dakilang Diyos, alam niyo, minamahal, biglang may kumatok sa bahay. At tunay, minamahal, at makita namin siya, minamahal. At sabi niya, ito, pambudget niyo. Biglang may nag-abot na ganun, minamahal. Imagine, nagbigay ng 5,000, hindi na, hallelujah, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yung pang-tao, minamahal, talagang grabe ang galit sa pangginamit ng dakilang Diyos, na talagang hindi pautang, kundi nagbigay. Sabi ko, kahit sabaw, mainit na sabaw, hindi yan makapagbigay. Ngunit talagang kapag ang Diyos ang kumilos, minamahal, talagang walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sinundan pa yan, minamahal, hallelujah, lumipas ang
mahigit for almost 2 weeks, minamahal, doon sa aming mga kapitbahay, minamahal. Dahil ang tricycle nandun sa labas, minamahal, ang aming pinagpaparadaan. Lumabas po ako dahil may kukunin po ako doon sa tricycle. At nadaanan ko doon sa harap, minamahal, tamang-tama may mga dumaan na nag-aabot ng mga pagpapala doon sa kanilang mga loved ones. Hindi ko alam, parang mga galing yata sila ng Amerika, hindi ko lang nga rin po sila kilala. Hallelujah, hanggang sa rin nakapag-abot, sabing gano'n nung ako'y napadaan, halika, ito'y para sa iyo. Paano naging para sa akin? Hindi, basta ito para sa iyo. Sabing gano'n na talaga, ipinagpilitan, minamahal. Alam niyo, minamahal, nung tinagap namin, may bigas, may grocery, hallelujah. Alam niyo, nung aking buhatin lahat yun sa bahay, minamahal, na hindi ko naman sila kilalang tao, minamahal. Nung tignan ko yung halaga ng grocery, minamahal, dahil may resibo pa ho ng CSI doon, minamahal, ay talagang mahigit 10,000 po yung halaga. Napakabuti ng dakilang Diyos, minamahal. Kaya yung ating pagtitiwala sa dakilang Diyos, hindi yan masayang, minamahal. Na talagang tayo magtiwala sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kagaya nga naman, minamahal, talagang maging yung ating malaking trabaho na iniwan, minamahal. Talagang kung ating titignan din naman, ang ating dakilang Diyos, tignan natin, kagaya ng inyong lingkod, minamahal, talagang hindi nagpapabaya ang dakilang Diyos. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon na lahat pinoprovide ng dakilang Diyos, maging sa ating mga kagalingan, maging yung ating mga worries, talagang wala na tayong dapat ipag-alala, minamahal. Tandaan natin, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon na talagang lagi nag-iingat sa atin. Hallelujah. Kahit ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat, ay tanging sa pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At tuloy-tuloy na rin po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na rin po pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved Sister Martha Tamundong. Praise the Lord. Minsan po natin palakpakan ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay para sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen, praise the Lord, At hallelujah. ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating pong mahal na Pastor Wiltis Rad Almeida at sa ating mahal na Pastora Lina C. Almeida na lagi nating naaalala ang magagandang turo ng ating pong mga magulang sa Panginoon. At ako rin po'y nagpapabot ng respeto sa kanilang mga anak, sa ating mga minamahal na Almeida Children's, Almeida Family, mga minamahal, at ganun din po sa atin pong mga minamahal na mga manggagawa. At sa inyong lahat, mga minamahal na kapatiran, magandang gabi po sa ating lahat. Amen, praise Ako'y the Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus at muli po akong nabigyan pagkakataon para pasalamatan pong kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus na ginawa po sa aming buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, ako'y walang kapayapaan sa puso't isipan. Dahil ako po'y adik po ng mga bisyo noon, mga minamahal, na kawawa po noon aking mga anak, mga minamahal. Dahil po sila po'y, hindi ko po sila papasukin ng school, mga minamahal. Inuupahan ko pa po sila para hindi po sila pumasok sa school at hindi po ako magambala sa aking pong pagsusugal. Ganon po ako noon, mga minamahal. At sa aking mga bisyong yan, nagpahirap po sa akin, mga minamahal, na napakarami ko pong utang sa mga tao, sa mga 5-6, mga minamahal, na bagamat aking malasawa nooy nasa dako po ng Saudi. Subalit, hindi ko po naranasan guminhawa, mga minamahal,
Dahilan sa mga bisyong yan, talagang pag nagpapadala aking mahal na asawa para ko lamang pong ipinamimigay. Dahilan po sa aking mga utang, mga minamahal, at hindi pa ako nakontento. Hallelujah. Ang titulo po ng kanyang lupa, ito po isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. At nandyan mga minamahal na talagang nung malapit na po siyang umuwi, gulong-gulo po mga minamahal, aking isipan mga minamahal. At hindi ko po alam kung paano ko po sabihin ang lahat ng aking problemang yan. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Right, Dahil amen. po, sa kanyang kahabagan, sa nagdalangin ng ating pong mahal na Pastor Wildis Radalmeda, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, ako'y nabot ng salita ng ating pinakamamahal na Jesus. Year 1994, mga minamahal, nung makilala ko malapay noon, nandiyan sa kanyang kahabagan, mga minamahal, dahil ang pamangkin ng aking malasawa na nasave po sila sa dako po ng Baguio. Nung nagbakasyon po sila, mga minamahal, dito, dahil doon po sila nakatira, na-share po sa akin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Sabi niya sa akin, Auntie, bakit ang bigat-bigat ng mukha mo, parang ang laking problema mo? Kaya po mga minamahal, akin pong nasabi mga minamahal aking mga problema. At sa kahabagan na malapay Jesus, sabi niya sa akin, sumama kayo tita. Dahil sa araw ng linggo nandito pa kami. Sumama kayo sa akin sa gawain na mahal na pa Jesus, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ibigay niyo sa mahal na Panginoon ang inyong problema, kanyang lulutasin, sabi niya sa Amen. akin. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal, kaarawan ng aking panganay na anak. Tamang-tama po, mga minamahal, kami dumalo. At sumama po ako sa kanya, mga minamahal. At nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito, at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Totoo, mga minamahal, na ang gawain ito, kumikilos ang ating pinakamamahal na Right, amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil po, nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon, sa pangalatang panalangin ng ating mahal na pastor, lahat po ng aking nabanggit na problema, mga minamahal, aking mapagkakautang, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Marami pong salamat sa ating pinakamamahal na Hallelujah. Jesus. Sa kanyang kabutihan at sa patuloy kong pagdalo, mga minamahal. Una, pag ako'y dumadalo, pagdating ko sa bahay, nagbibinggo po ako, mga minamahal, dahil hindi ko pa maiwasan, mga minamahal. Subalit, dumating po yung punto. Dahil ganun po lagi aking ginagawa, mga minamahal. At isang gabi, mga minamahal, nung ako'y baguhin na malapay noon. Hallelujah. Sa aming pong pagtulog, mga minamahal, talagang natulog na po kami. Hallelujah. Ako'y nagising, mga minamahal, bandang 11:30 ng hating gabi at ang lamig ko, mga minamahal, talagang giniginaw po ako. Grabing ginaw, mga minamahal. Pati ngipin ko talaga nandiyan na.
Talagang hindi ko po kaya yung lamig na yun. Bagamat aking panganay na anak, binalot po ako ng makapal na kumot, mga minamahal. Subalit, nandyan na talagang grabe pong lamig, mga minamahal, aking nararamdaman. At bigla po, mga minamahal, na nanghihina po ko. Parang kandila pong nauubos, mga minamahal. At yung ilaw po talagang paliit ng paliit, mga minamahal. Sabi ko po sa aking panganay na anak, Sini, sabi ko, gumising ka, mamamatay na yata ako. Sabi ko, mahinang-mahina ako, sabi ko. At yung ilaw, mga minamahal, yung fluorescent, ay talagang paliit ng paliit po aking paningin, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, ako po'y nakaluhod. Nung time na yun, pag natumba ako, mga minamahal, hindi ko na po alam. Subalit, nung ako po'y nagsisi, sabi ko, hindi ko pa po alam yung mahal na Panginoon. Katawan kong Diyos, sabi ko, patawarin mo ko dahil dumadalo ako pagdating ko, nagbibinggo ko. Sabi ko, hindi ko nagawin. Patawarin mo ko, sabi ko. At dugtungan mo pa aking buhay. Sabi ko, mga minamahal, dahil maraming anak na binigay mo sa akin. At wala pa dito yung aking mahal na asawa. Sabi ko, alam niyo po, mga minamahal, nadama ko po, mga minamahal, napakalaking kamay na pumatong sa aking ulo, mga minamahal. At nung oras na yon, mga minamahal, para po akong binuhusan ng tubig, mga minamahal, sa pawis. Basa lahat ng aking damit. Purihin ating pinakamamahal na Jesus dahil mula noon, takot na po akong magsugal, mga minamahal. Inalis yung aking Praise the vision Lord. Hallelujah, ng hallelujah. ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon. At pangalawang gabi, mga minamahal, sa aking pagtulog, nakita ko po, mga minamahal, na liwanag na bumababa, mga minamahal. Hindi ko po makita yung mukha. Subalit, nakita ko po, mga minamahal, yung parang ang liwanag, mga minamahal, ay doon po bumaba sa bubong. At alam niyo po, ginanon po ang kanyang kamay sa akin. At ako po'y nakayakap sa balikat. Subalit, hindi ko po nakita ang kanilang mukha. Purihin ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa kanyang kahabagan at sa patuloy ko pong pagdalo. Mga minamahal, napakarami pong pagpapala na aming natanggap. Na bagamat noon, grabing kahirapan, mga minamahal. Subalit, totoo po, mga minamahal, ang pagbibigay. Dahil nung ako'y natuto, mga minamahal, na magbigay, hallelujah. Doon po kami, mga minamahal, pinagpala ng mahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa pangkalatang panalangin po ng ating pong mga magulang sa Panginoon. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat, mga minamahal, sa kagalingan na aming pong mga karamdaman na aking mahal na anak, mga minamahal. Noon po'y nilagnat, 5 araw na napakataas ang kanyang lagnat. Hindi po dumididi sa akin. Wala po siyang kinakain, mga minamahal. At hindi ko po naisipan na dalhin sa doktor. Kundi ang aking ginawa, mga minamahal, aking mga narinig na nagpapatutuo. Sinubukan ko rin po, mga minamahal, na ako'y nagpuri. Nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, humingi ng kahabagan.
at sa pangkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Nang ipatong ko po aking kamay, mga minamahal, sabi ko, malapay nun, patawarin mo ako sa lahat aking mga nagawang pagkukulang sa iyo, pagkakasala. Malapay nun, pagalingin mo aking mahal na anak, sabi ko, sa iyo kong maasa. Alam niyo mga minamahal ng aking ipatong, mga minamahal aking kamay, sa unang dalangin po ng ating pong mga magulang sa Panginoon. Instant, mga minamahal na pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Aking mahal na Glory to anak the na Jesus. yan, mga Hallelujah, praise the Lord. minamahal. Napakabuti ng ating Right, amen. pinakamamahal Praise the Lord, na hallelujah. Jesus. At ganun din po mga minamahal na ako rin po nasubukan ko rin pong nawalan ng buhay, mga minamahal, dahilan po sa aking panganganak na paglabas po ng aking mahal na anak na yan, mga minamahal, patuloy po akong nag-bleeding, mga minamahal, naubusan din po ako ng dugo. Na siyang saan hindi na po ako makahinga, mga minamahal. At akala ko po, nung taong yun, mga minamahal, ako na rin po yung mamatay na po. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal, pagdating po mga minamahal ng alas 9 ng gabi, ako talaga'y nalagutan ng buhay, mga minamahal, wala na po akong anak. Ang nagsabi po sa akin yung mga doktor, dahil nung kinaumagahan, mga minamahal, namatay po ako ng gabi. Subalit, sa pangkalatang panalangin po ng atin pong mga magulang sa Panginoon, sa kahabagan na mahal na Jesus, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat dahil po pagdating ng alas 5 ng umaga, muli po akong binuhay ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, hallelujah. Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinasasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Panginoon. Aking pong mga anak na kamuntik-muntik pong disgrasya po sa kanila, mga minamahal, dahil po sila po'y pumunta dyan po sa Bulacan, mga minamahal. Magkakasama po silang magkakapatid sa kayong bunso kong anak. Kasama rin po mga minamahal, ang driver po anak ko po si Brother Lito. Alam niyo po mga minamahal, dyan po mga minamahal sa dako ng Tarlac. Talagang napakabilis mga minamahal na sasakyan na sila po mga minamahal ang siguro nakaidlip mga minamahal dahil nakatapat na po sila, napakalapit na po nila mga minamahal. Subalit sa pagbanggit, pagsigaw ng hallelujah in Jesus name, totoo mga minamahal, makapangyarihan nating pinakamamahal na Jesus. Dahil ang sasakyan mga minamahal na babangga sa kanila, humarap po ng kaliwa at binangga po niya ang malaking kahoy mga minamahal. Doon po mga minamahal ang nabangga niya. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. At pinasasalamatan ko rin po na bagaman hindi po ko karapat-dapat mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Jesus, ako ibinalik niya bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating
pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Martha Tamundong sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tunay at tapat ang pangako ng ating dakilang Diyos na yung ating nakita na sa ating beloved kapatid na yan ay talagang luha ng kagalakan na talagang tunay ng ating Diyos, mga minamahal, ay talagang tunay na napakabuti, mga minamahal, at ang ating Diyos ay talagang buhay at makapangyarihan, mga minamahal, at talagang kahit talagang patay na ay talagang binuhay ng ating dakilang Diyos. Bakit binuhay, mga minamahal? Dahil talagang may mission pa, talagang mayroong pang dapat gawin, mga minamahal. Kaya ganun kabuti ang ating dakilang Diyos na talagang maging sa kanyang beloved anak na talagang nariyan ang patuloy na pag-iingat, mga minamahal, na talagang tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ganun pala, mga minamahal, na talagang napakahalaga ang pagsunod sa katuwiran ng ating dakilang Diyos. Napakahalaga pala ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil talagang hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Norma Binloan. Praise the Lord, hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, paparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Vaisnit, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ang magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko na pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala na nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministry nito, minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po, minamahal, nung siya'y nabubuhay pa, minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa palagi po niyang pagsishare po sa akin, na palaging sinasabihan na sumama ka upang ikay pagpalain, yung lagi ang sinasambit sa akin, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkalubang po ng isang tricycle, minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain, at aking din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan pang gawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak,
pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inasahan minamahal, nung kami po'y pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito po ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang na minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating gawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po na ating pinakamahal na Panginoon, na wala po anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalaing pangyari minamahal. May kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Buwan po ng Disyembre na minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din ay minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa sambayan ng gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal sa ating pong paghayo minamahal, bagamat andyan minamahal na napakainit at tayo ay pagod minamahal, subalit tayo binibigyan ng physical na pangatawan na pinagkakalupo na ating pinakamahal na Panginoon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Katubis po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang nariyan lagi ang favor ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal, na talagang sa ating buhay ay talagang maaasahan mo, maaasahan natin mga minamahal na talagang ang patuloy na pag-iingat ng ating dakilang Diyos, na iyan ay napakalaking bagay sa buhay ng Kristiyano, mga minamahal, na talagang tunay na napakahalaga pala, mga minamahal, ang talagang patuloy na maglingkod sa ating dakilang Diyos dahil talagang sa oras ng pangangailangan, sa oras ng kagipitan ay talagang nariyan na maaasahan natin na ang ating Diyos, mga minamahal, na talagang buhay at makapangyarihan at patuloy na nag-iingat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan at siya po ay sundan ng ating beloved brother Arnel Nodado. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po.
ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at minamahal na binabati ko rin po ang Almeida family, beloved preacher, workers, beloved building and visitors. Ako po yung po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nabigyan po ako ng pagkakataon upang pasalamatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kagabi po talagang kami po talagang pumunta po sa dako po ng bagyo na talagang alas 12 po ng gabi, talagang dahil sinundo ko po ang aking anak dahil siya po'y dadalo po dito sa San Carlos po. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandyan po na iningatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat gabi po, alam niyo po ang daan po sa dako po ng bagyo, bagamat umuulan po, nagpapasalamat pa rin po ako dahil nandyan ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung wala pa po ako dito sa Congregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po na yan na halos ako po yung nakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking bilabod. Ate ko po noon, naaway ko po yan. Aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa aking puso't isipan, inalis din po ang aking bisyo na yan, ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, naka-sleeveless, naka-pantalon. Lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yun nga po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po no year 1998 po, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako pinag-bleeding na akala ko po oras ko na po dahil dumating sa punto dahil noon po talaga nag-bleeding po ako, hindi ko po sinasabi, tinatago ko po yan. Nung dumating na talaga, naninilaw na rin po ang aking katawan dahil talagang andyan na ilang buwan na po. Nung hindi ko na po kaya dahil po talagang sa pag-bleeding ko na yan, talagang napakababa na po ang aking dugo. Dumating sa punto na talagang nanghina po ako, wala po akong makita, wala pong akong hininga. Alam niyo po, nung wala na po akong makita, ang ginagawa ko po, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po yung humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Nabangaman dyan po ang aking mga kapatid. Talagang ako po itinakbo po dyan po sa ospital po. Nung pagdating ko po dyan sa ospital, talagang dyan po na ako po talagang in-examine po. Talagang nung una po, talagang ako po niraspa po. Alam niyo po, nung pagkaraspa po, talaga mayroon na pong sumama po na bukol. Yun po ang sanhi po na talaga andyan na
sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talaga, andyan na talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan, nahinig sa amin po ako, inoobserbahan po. Alam niyo po, nung lumabas na ang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris dahil mayroon pa po daw na bukol na talagang marami daw pong bukol na maliliit pa po. Alam niyo po, doon po ako natakot na sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya sabi ko po sa aking beloved ate ko po, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, maliliit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po sa aking beloved ate, pag ako'y namatay, sabi ko po, ang aking mga anak, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po ng aking beloved ate, manampalataya ka. Sabi niya po, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, dahil nandun nga po ako, talagang dyan na marami pong nakakabit po sa aking kamay. Talagang dyan na umiiyak po ako sa mahal na Jesus dahil malilit nga po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay po sa kanila. 5 po sila. Alam niyo po, no, sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik. Schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nagmumukmuk po ako. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Halos ayaw ko pong gumaling. Andun lamang po ako nakahiga, umiiyak. Nasabi ko po sa mahal na Panginoon, tugtungan niyo po ang aking buhay dahil malilit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, dahil takot na takot po ako dahil nung naranasan ko po na talagang halos talagang grabe po ang pag-bleeding ko po dahil pag mararanasan mo na talagang may lumalabas po na malalaki po tapos tumatagos po yan. Na halos parang gripo po yan. Kaya doon po ako natakot. Nung nangihinig na po ang aking mga tuhod, yun po, ihinig ako po. Yun po talagang ansya na takot po ako. Dahil sabi po ng aking beloved ate, lahat ng gamot mo, sabi niya po sa akin, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po sa akin. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, sa kalagayan ko po ito, hindi ko po kaya, ate. Sabi ko po, basta sumama ka, sabi niya po. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa aking beloved ate dahil sabi ko po sa kanya, hihiga po ako doon pagsasama po ako sa iyo. Sabi ko po, alam niyo po, nung pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban, talagang dyan ang mga kapatiran na datnan ko po na sila pinagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses, pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Alam niyo po, ako po nagpatuloy po sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus na gayon, no? Talagang nandiyan na sa ikaputandog po, talagang sa pagbibigay din po, talagang sumunod po ako. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa bunga at panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mamang Kagawa. Sa patuloy po yan na
dumadalo po ako 3 beses sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang aking sakit ng kanser sa matris, wala na po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa year 1998 na yan. Talagang dyan na talagang taglay po, hindi na po sinumpong ang aking sakit na yan. Kaya maraming salamat dahil po nung Huwebes po talagang kami po talagang nagbigay po ng replits. Talagang andyan na papasalamat po ako dahil andyan marami din po kami na nashiran po, nabigyan po ng mga paanyaya po na sila rin po ay dadalo. Maraming salamat na bagamat andyan po, napakainit po. Pero papasalamat po kami bagamat talagang andyan na kami na po ay talagang may edad na rin po. Pero pinapasalamatan po, ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan na talagang taglay po namin ang kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat. Maalala ko rin po nung baguhan din po ako, talagang andyan na yun nga po, napakahirap po ang aking buhay dahil ang hanap buhay ko lang po nagtitinda dyan po sa palengke. Alam niyo po, ang aming bahay, butas-butas po yan. Napakalit po, talagang bubong po ng aming bahay, talagang kawayan lang po. Ati po namin talagang pawid po, tsaka lupa po ang aming sahig. Talagang papag lang po ang aming higaan. Kasama ko po ang aking mga anak, ang aking apo. Alam niyo po, andyan na talagang nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Di ko po yung tinignan ang mga kahirapan po sa aming buhay na bagamat ako lamang po ang naghahanap buhay po. Hindi ko po mapagawa ang aking bahay na yan dahil ang paninda ko po, makatinda po ako dahil kinukuha ko po sa aking bilabo dati. Makatinda po ako, pambili lamang po ng pagkain po ng aking mga anak, 5 po sila. Alam niyo po, nagpatuloy pa rin po ako sa paglilingkod. Kahit tinatawanan po ako, hindi ko po yun tinignan. 3 beses po ako dumadalo sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa patuloy po yan na dumadalo po ako. Nilalakad ko po yan dahil kahit isang gamit, wala po kami, nilalakad ko po yan yung highway po dahil malayo po kami. Boundary po kami nang nagsaing tandok sa highway po. Kahit gabi po yan, talagang siya, marami pong aso. Nilalakad po namin yan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po, ang aming bahay po, hindi na po talagang tumutulo. Bato na rin po. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binigyan din po kami ng sariling motor na may sidecar po. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Bali, dalawa na po ang aming motor po na may sidecar. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking anak po na siya po kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan, alas 12 po, pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, Mamalang po. Sa amin po, barangay Tanduk. Alam niyo po, nakadrive pa po ng kanyang motor na pumunta po sa aming bahay. Alam niyo po, ang ginawa niya po, binalot niya po ang kagat ng ahas. Nung pagdating niya po sa aming bahay, talagang nanginginig po sa takot. Dahil siyempre, first time po na talagang makagat ng ahas, tatakot din po siya. Sabi ko po sa kanya, dahil nung pinakita po sa akin na kinagat ako ng ahas, sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po,
kung tumalab yung kamandag ng ahas, sabi ko po, minuto lang marahil wala ka na, patay ka na. Sabi ko po, pero andyan na ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sa 3 beses po yan na tayo po yung nakakadalo po. Nagpapasalamat po ako dahil andyan ang ating mahal labon sa aking mga anak, ang aking mga pamilya. Sila po ay iniingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na bagamat andyan po, kung minsan andyan na hindi puro rosas din po ang paglilingkod, mayroon din po tinig po na dinadaanan po natin, pero patuloy lang po tayo maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nalalampasan po natin yan sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po ang aking manugang din po na siya po'y mayroon pong bato sa abdo, talagang siya na dahil nasa Maynila po yan, may trabaho po siya nung nagpa-ultrasound, talagang mayroon po siyang bato sa abdo. Alam niyo po nung talagang hindi na po siya talagang nakakakain po yan dahil po maraming gamot din po na ibinigay, niresitaan din po siya ng apple cider na nakatatlong galon daw po na talagang sabi po ng doktor para maalis po yung bato sa abdo niya po. Naubos niya po ang 3 galon. Yun po ang sanhi po na siya po nanilaw po ang kanyang katawan, pumayat. Hindi na po yan nakakakain, talagang isinusuka na po yung kinakain niya, 2 kutsara kain po, sinusuka niya na po. Alam niyo po, nung nandun lamang daw po sa sulok na umiiyak dahil andyan na talagang nahihilo po yan. Sabi ko po sa aking anak, yung asawa mo, sabi ko po, bakasyon mo, dahil sasama po namin sa gawain dito sa San Carlos, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, nung nagbakasyon pa po siya, nag-resign po talaga yung aking manugang. Nung sinama po namin dito, talagang siya po pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking manugang na yan sa talagang andyan na nung dumadalo po siya 3 beses overnight, Sunday, saka sa Wednesday po. Talaga andyan lang po nakaupo. Payat na payat po yan. Dilaw po ang kanyang katawan. Sabi niya po, tuwing kasama po namin na nakaupo dyan, sabi po niya, nahihilo po ako. Sabi niya, basta magpatuloy ka. Sabi po ko po sa kanya, alam niyo po sa 6 months po yan, nakasama po namin na dumadalo po yan. Alam niyo po nung sa 6 months na po yan, nainip na po, pumunta na o bumalik na po sa Maynila dahil andun po ang aking anak. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa Maynila po, siya po yung nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nung nakita po sa ultrasound niya po, yung ultrasound niya po, clear po, wala na po yung kanyang bato. Talagang nilusaw na po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na bagamat talagang sila po'y ang kanyang mga anak, dahil 3 po sila, bunso po yung aking apo na yan na si Angelica, 3 po sila. Nagpapasalamat po ako dahil lahat po sila, bautismo na po sila sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon. Sila rin po ay kasama po namin na dumadalo. Kung loobin po, bukas po, kung yung aking mga apo na talagang yung mga dalaga po, mayroon din po silang bunga. Kung pag-pre-pre po natin sila para sila rin po ay makadalo, marami po silang
kasama. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurian pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil yung talagang karamdaman ng ating beloved kapatid na talagang cancer, mga minamahal, ay talagang ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos, ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang alam ng ating beloved kapatid ay talagang wala na. Hanggang doon na lang, mga minamahal, ang kanyang buhay. Ngunit talagang tunay na dakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, and through the earned prayer ng ating beloved Pastor Will Disrada Almeida at maging sa bawat isa sa atin ay talagang ating nakita ang prueba at ebidensya na talagang sa ministeryong ito ay talagang lahat ng mga karamdaman, anumang klase ng karamdaman ay ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya no doubt, wala nang alinlangan pa sa paglingkod sa ating dakilang Diyos dahil talagang 100% na talagang totoo at buhay ang salita ng ating dakilang Diyos, na ang mga kagalingan na yan ay talagang dapat nating ikagalag, mga minamahal. Amen. Nasabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na tayo ay magalag, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Bago tayo dumako sa susunod, na magpasalamat sa ating dakilang Diyos dahil sa kabutihang talagang patuloy na talagang ginagawa ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo ay magalag sa lahat ng mga bagay na talagang kaloob ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus tuwi na. Nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus tuwi na. Rejoice, rejoice, ye children of the Lord. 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 Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, ye the children of the Lord. Say amen, ye the children of the Lord. Say amen, ye the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, ye the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, ye the children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart.
na Panginoong Isus at talagang tunay na napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Arnel Nodado at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Nida Bakuyog. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluhati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! At ako ay nagpapabot ng dubling paggalang at pag-alala sa mga ganitong turo at aral ng ating beloved Pastor Wildis Almeida, hallelujah. At beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. Nagbati rin sa kanilang mga buting mga anak, mga apo, mga manugang, at sa inyong mga minamahal, mga kapatiran, sa lahat na ginagamit sa uwasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders, hallelujah. Sa ating mga awit, hallelujah. At sa ating beloved ordinary preacher, hallelujah. At sa kanyang buting anak, hallelujah. At sa lahat ng nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako'y nagpapabot ay isang magpalang ating gabi po sa ating lahat, hallelujah. Amen. Amoy mahal, ako'y nagpapuri, ako pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga kabutihan sa aking buhay, hallelujah. Una ko pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ang patuloy niyang kabagan sa aming buhay, hallelujah. Sa araw-araw na aming pamumuhay, yung mga pag-iingat, sa katiwasayan, sa kapayapaan ng aming pamumuhay, hallelujah. Sa mga pagkapalang aming nakamtan, hallelujah, sa galingan ng aming mga karamdaman, hallelujah. Ito'y lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Aming mahal, sariwain ko ng mahal kung paano kami nakikilala sa gawain itong mahal, hallelujah. Natunay, nandakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong itong mahal, hallelujah. Dahil may totoong propeta, totoong nanalangin, totoong nagpagal sa misteryong itong mahal, hallelujah. Ito'y lubos kong pinapasalamatan, mahal, dahil nung araw, mahal, sa aking buhay, mahal, ako isang kabataan rin na walang pag-asa sa buhay, mahal. Bakit, mahal? Dahil sa aking buhay, mahal, ako'y nasadlak sa mga bisyo, mahal, hallelujah. Katulad ng pagsusugal, pag-iinom, pagdadrugs, mahal, pagpasok sa mga pulang ilaw, mahal, nung araw, mahal, sa dako ng Manila, mahal, hallelujah. Na talagang napakagulo ng aking puso at isipan, mahal, hallelujah. Na sa aking sarili, mahal, bagaman gusto ko magbago, sagana akin, mahal, ito hindi ko magawa-gawa, mahal, hallelujah. Magbago man ako, mahal, 2 araw, 3 araw, balik na naman sa bisyo, mahal. Walang kapangyarihan, labanan ang kasalanan, mahal, hallelujah. Bagaman nung araw, mahal, aking beloved Lola, mahal, lagi siya nagsishare, mahal, na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon sa pamamagitan ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Bagaman ako'y napapasama sa aking beloved Lola sa pagdalo-dalo, mahal, sa gawain ito, mahal, ngunit binabaliwala ko lang, mahal, hallelujah. Akala ko ganun-ganun lang, mahal, dahil nga sa aking kabataan, mahal, hallelujah. Di naglaon ng panahon, mahal, sa matinding kaguluhan ng aking buhay, mahal, talagang grabe ng mahal, walang kapayapaan sa aking puso't isipan, mahal, na halos magpatiwakal na ako sa aking mga problema, mahal, hallelujah. At plano ko lang imasakir, mahal, yung nagbibigay sa akin ng problema, mahal, hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, ang aking beloved Lola, mahal, walang sawa na sinasabi sa akin na sumama talaga, mahal. Sa ganung kalagayan, mahal, ako'y sumama talaga sa aking beloved Lola dahil gusto kong maalis ang mga problema kong, mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, mahal, sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, sa dako ng kunita nung araw, mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon at pag-ayon sa dako ng pagmangkanong araw, mahal, hallelujah. Ang mga pagkapalang yan, mahal, yung kapayapaan, kagalakan, mahal,
paglabas ko ng pastor house ng dako ng Pampanga mahal, ito'y akin na kamtan, mahal, hallelujah. Na tila nakaluta ako sa hangin, mahal, sa sobrang kagalakan sa aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ako yung unti-unting binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Kaya ito'y lubos kami na pasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na kung hindi ako nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, Jesus, mahal, malamang 6 feet below the ground na ako, mahal, hallelujah. Dahil nung araw, mahal, sa dako ng Marikina, mahal, kung kami nag-iinom dyan, mahal, hallelujah. Nagdadrugs, mahal, hallelujah, grabe, mahal, talagang ako'y nagwawala dyan, mahal, ako'y nagbabasak sa kalsada, mahal. Talagang aking beloved nanay, mahal, talagang namang problema sa akin, mahal. Kaya ako'y lubos ka pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na sa unang dalangin ng ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Ako'y kanyang kinabagaan na madako dito sa misteryo ito, mahal. Na tunay na pinagpala at binago ng lubusan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na lahat ang bisyo, mahal, maging ang pagmumura ko, mahal, ng araw, mahal. Na matuwa, magalit, ako'y nagbumura, mahal, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y list ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y lubos sa kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa mga, hallelujah, sa mga aksidente, mahal, na talagang tunay ang ating pinakamahal na Panginoon, napakakila niya, mahal, hallelujah. Na sa aking buhay, mahal, maging sa dakong itong ng Pangasinan, mahal, sa dako ng Maynila, mahal, hallelujah. Nandiyan yung mga aksidente, mahal, na talagang, hallelujah, sa kalsada, mahal, ngunit tunay ang ating pinakamahal na Panginoon, tunay nag-iingat sa atin, mahal, hallelujah. Na sa aking pagsigaw lamang ng hallelujah, praise the Lord, ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ito'y lubos kong pinapasalamatan sa pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa mga kagalingan ng aming mga karamdaman, mahal, hallelujah. Na walang anumang gamot, mahal, na aming iinom, mahal. Kahit anong karamdaman, mahal, tayo magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya kung mahal na nagtitiwala ng lubusan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa kanyang habagan, mahal, ako'y talagang pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sampu na kayo, mahal, sa buhay, mahal, na talagang kinabagan sa misteryong ito, mahal, na maabot ng panalangin ng propeta ng Diyos, mahal, na ito'y nakakasama ko na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang aking mga kapatid, aking magulang, mahal, kaya ako'y lubos nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Isus, sa mga palang yung aking nakamtan, mahal, hallelujah. Maging ang aking tita nung araw, mahal, talagang ito'y lubos na pinagpala ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Patuto ko rin sa inyo, mahal, ang aking beloved tita nung araw, mahal, talagang bagaman nakita niyo mga grabing himala sa kanilang buhay, hallelujah. Dahil ang beloved lola, mahal, siya yung nag-aalaga ng kanyang anak, mahal, hallelujah. Na talagang kung nagkakasakit, mahal, ang kanyang anak, mahal, hallelujah. Ang aking beloved lola, mahal, hallelujah. Ito'y nagkukulong lamang sa kwarto, mahal, sinasama ang kanyang apo, mahal. Nanalangin, nagpupuri sa kaayuno sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang karamdaman ng kanyang mga anak, mahal, walang anumang gamot, mahal. Ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ay, napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Na bagaman nakita ng aking beloved tita, mahal, yung mga ganong himala, mahal, sa kanyang buhay, mahal. Maging sa aking beloved lola na talagang sa kanyang edad, mahal, ito'y may sakit sa puso, mahal, hallelujah. Na talagang nung araw, talagang ito'y sinasabi ko maka-Diyos ito, mahal, dahil nung araw wala pa to dito ang aking beloved lola. Naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, ito'y laging pupunta sa mga ibang sikta, mahal, na parang may hinahanap sa mahal na kagalingan, para may kulang pa sa kanyang, mahal, hallelujah. Ngunit ito'y mapadako sa gawaing Jesus Miracle Crusade, mahal. Ang karamdaman na aking beloved lola, mahal, hallelujah, na sakit sa puso, mahal. Talagang ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, balikan ko lang, mahal, ang beloved tita, mahal, talagang ito'y nakita niya nga yung mga kagalingan na grabing himala, kung gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Ang aking beloved tita, mahal, ito'y hindi nagpatuloy sa paglilingkod, mahal, hallelujah. Dahil siguro sa kanyang kabisihan, sa kanyang negosyo, mahal, hallelujah.
Sa ganung kalagayan, mahal, na talagang kami mahal, hindi kami nagtumigil na mag-share sa aking beloved tita, maging aking lula nung nabubuhay pa, mahal, hallelujah. Ngunit ang aking beloved tita talagang ayaw talagang dumalang, mahal, hallelujah. Ngunit hindi naglao ng panahon, mahal, ito nagkaroon ng karamdaman na kulang, mahal, hallelujah. Nasa unang mahal, sabi niya sa akin, ito'y kanya daw nalalabanan dahil mayroon din daw siyang dadasalan na bertud, mahal. May kapangyarihan daw. Siya mahal dahil ito'y napunta sa isang may kapangyarihan daw, mahal, na sinasabi nila sa Diyos daw, mahal, hallelujah. Ngunit lumala yung karamdaman ng kulam ng aking beloved tita, mahal. Ito'y wala nang nagawa, mahal, hallelujah. Ito'y pupunta sa mga albularyo, St. Luke Hospital, mahal, hallelujah. Walang kagalingan, mahal, hallelujah. Nung magpandemya, mahal, ang karamdaman ng aking beloved tita na kulang, mahal, ito yung lumala, mahal, hallelujah. Na ang kanyang katawan, mahal, ayon sa kwento ng aking beloved nanay, dahil ako'y nandito sa dako ng Pangasinan, mahal, hallelujah. Na ang katawan ng aking beloved tita, mahal, ito'y namamanas ng mahal, hallelujah. At ito'y, kung maglakad, mahal, ito'y kuba ng mahal at hirap huminga, mahal, hallelujah. Dahil nga sa karamdaman na yun, mahal, hallelujah. At pasintabi sa kumakain, mahal, ito'y nagdudumi na parang giniling na dugo, mahal, hallelujah. Ganun ang kanyang mahal, talaga nakakaawa at nakakabag, mahal, hallelujah. Sa kabagan ng mahal, Panginoon, aking beloved, nanay sila ako ng Antipolo, mahal, ito'y talagang may naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At muling sinama niya ang aking beloved tita, mahal, ang kanyang kapatid, na dumalumuli at maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganong kalagayan ng aking beloved tita, mahal, hallelujah. Ito'y sumama at naglingkod muli sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kasama ang pag-ayuno, pananatili sa dako ng Pastor House, ng dako ng Antipolo, mahal, hallelujah. Patuloy na maglingkod, mahal, hallelujah. Bago matapos ang pandemya, mahal, hallelujah. Ito'y muling pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito yung lubos kong pinapasalamatan, mahal, no? Grabing wala na ating pinapamahal, Panginoon, sa ministeryong ito, mahal. Grabe, talagang mahal yung kadakilaan niya sa ating buhay, mahal. Grabe, mahal. Kaya ito yung lubos kong pinapasalamatan, maging sa aking mga kapatid, mahal, na nakaranas ng kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang huwag tayong magsawa, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Huwag natin pagsawa itong mga patutong mahal. Ito yung talagang sabi nga ni Mama Mater, mahal. Ito yung laging nating sariwan sa ating puso at isipan, mahal, hallelujah. Hallelujah, patuto ko rin, mahal, sa inyong mahal, aking beloved kapatid na ito yung nagtatrabaho sa PLDT, mahal, hallelujah. Nasa unang mahal, ito yung talagang may dinadalawan ding sikta na sinasabi daw na dating daan ko ng mahal, hallelujah. Magaling magsalita-salita, mahal, ngunit walang kapangyarihan, mahal, hallelujah. Ako nung araw, mahal, ito yung lagi ko sinasabihan na sinasabi ko yung mga patutuong mahal, talagang kung ano yung narinig ko dito, mahal. Sa mga pangarang at beloved Mama Mater, mga pastor, mga grabe himala, ito rin sinasabi ko lagi sa mga kapatid, mga pinsan, mahal, hallelujah. Ganun ang aking buhay, mahal, talagang huwag tayo magsawa, mahal, ay sa mga pangangaral, mahal, hallelujah. Di maglaon, mahal ang panahon, mahal, talagang ito'y sa gabangan naman, Panginoon, mahal ang Panginoon, mahal, ito'y nakasama ko rin maglingkod, mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na sa kanyang buhay, mahal, lagi siya nakapatos sa akin, mahal, na sinasabi niya, kuya, napakadakila natin pinakamahal na Panginoon, hallelujah, mga imalang mahal na kanyang nakamtan, mahal na sa kanyang trabaho, mahal, ito'y nagkaroon ng lason, mahal, dahil ito'y nakakain na parang luma ng mahal, ito'y nalason, mahal, sa kanyang trabaho, mahal, ang kapatid, mahal, hallelujah. Ayon sa kanyang patutuo sa akin, mahal, sinasabi niya, grabe kuya, talagang kundi totoo ang Diyos, talagang grabe, mahal, kaya grabe kagalakan niya, mahal, kung ito'y nagkukintuhan kang mahal sa mga kabutihan ng mahal, Panginoon, hallelujah, ito'y lagi naiiyak ang mahal, hallelujah, na sinasabi niya sa kanyang trabaho, na sa kanyang mga ka-office mate na sinasabi mag-take ng gamot, mahal, hallelujah. Ngunit ako nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ito'y tumimo sa kanyang puso ang pananampalataya, mahal, hallelujah. Na sa kanyang buhay, mahal, siya ay nagpuri lamang, mahal, dahil nakaramdam na siya na nahihilo siya at ang kanyang katawan ay
Hallelujah, namamaga, namamanas ng mahal. Hallelujah. Ang ginawa ng aking kapatid, mahal, nagpuri, nanalangin, pumasok sa kwarto, mahal. Hallelujah. At niliyas ng kanyang karamdaman, ang kanyang pagkalasan, mahal. Hallelujah. At ito itutulog lang, mahal. Hallelujah. At pagkagising niya, mahal, siya'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay at tagila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal. Hallelujah. Walang alinlangan, mahal. Talagang tayo'y magpatuloy lamang, mahal. Hallelujah. Hallelujah, maging aking bilabid. Nanay mahal, talagang nung unang mahal, ito hindi pa naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito rin may ugali din mahal, talagang masungit mahal, at ito may karamdaman na iskin asma mahal. Hallelujah. Na kung ito inaatake mahal ng kanyang karamdaman na yan mahal, ito grabe pang ating mahal. Maraming pinpin na pinupunas mahal sa kanyang sugat na makatim mahal. Hallelujah. Talagang lumalaki ang kanyang sugat na yan mahal, ngunit ito'y maglingkod muli sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa kabagaan at unang pagluwa ng ating bilabid pastor mahal, ang kanyang karamdaman ng ating bilabid nanay mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Walang sapat na salita upang dakilain, purihin ko ang ating pinakamahal na Panginoon sa mga ginawa niya sa aming buhay. Hallelujah. Kaya ako'y lubos ang pasalamat mahal, maging sa mga pagsubok mahal sa aming buhay ng aking bilabid wife mahal. Hallelujah. Sapat ang pangaral ng propeta ng Diyos mahal, ating bilabid mamatay mahal, at tayo manatili lamang mahal sa paglilingkod, manatili magtiwala, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe mga pagsubok sa amin mahal, ngunit ito ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito mahal. Hallelujah. Ito'y nalagpasan namin sa kanyang kabagan lang mahal. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupuli, pasalamat sa mga aking natatanggap na pagpala mula sa pagpalang material, physical, pinansyal at higit sa espiritual na pagpala. Kaya ang lahat ng purihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palagpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Ganun lang po ang gagawin natin mga minamahal. Tunay na tayo po itutuguin ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ang gagawin po natin mga minamahal, magpakainit po tayong dumalo mga minamahal, at saka yung pagpupuri po natin mga minamahal. Magtapat sa pagbibigay mga minamahal. Kung ginagawa po natin ito mga minamahal, maniwala kayo mga minamahal, kikilos ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon sa atin. Bawat panalangin natin, bawat mapagpatungan ng ating gamay, pagagalingin po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kahit kung magpuri ka na magpuri, hindi ka na dumadalo, medyo malabo po yun mga minamahal. Yung pag-aayuno mga minamahal, kailangan din po natin mga minamahal. Sapag sinabi po ng banal na kasulatan, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos na lumalabas sa kanyang bibig mga minamahal. Ayun po yung gagawin natin kasi yung mga apostol din po mga minamahal nung naglilians po sila sa mga demon possessed, may mga hindi po gumagaling mga minamahal dahil wala po silang pag-aayuno mga minamahal. Yun po ang gagawin po natin, magtapat po tayo, mag-ayuno mga minamahal, dumalo po tayo, magpuri po tayo. Mararamdaman talaga natin banal na presensya ng mahal na Panginoon. Ay kahit anong mapagpatungan ng kamay mo, gagaling po talaga. Kahit yung mga hayop, mga minamahal, pagaling ng mahal na Panginoon, yung mga hayop, mga minamahal, lalo pa yung tao, mga minamahal. Kaya matutuwa po tayo talaga sa pinakamamahal na Panginoon sa Kristo dahil kung hindi po totoo talaga yung salita ng mahal na Panginoon na walang gumagaling po sa atin, walang nagbabago ng buhay sa atin, wala tayong kapayapaan. Palagi ko, kahit isa dito, wala na pong dumadalo mga minamahal eh. Totoo po yan mga minamahal, nang dahil sa dakilang kabagang pag-ibig ng mahal na Panginoon, ang kanyang salita na punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, ating naranasan kung bakit po tayo naririto mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dahil napakasilan po ang Diyos mga minamahal kung wala ka po sa katotohanan, gumagawa ka ng kasalanan, kahit manalangin ka mga minamahal, biblical po yun, maging yung mga hindi naglilingkod sa mahal na Panginoon, yung karumal-dumal, mga minamahal yung kanilang panalangin, kaya ang dami po nadidisgrasya, mga minamahal, dumadalangin din sila mga minamahal. Walang katugunan, walang nagliligtas sa kanila, mga minamahal. Katulad lang po, yung balita ngayon, mga minamahal, 4 po nasunog, mga minamahal.
Walang tagapagligtas, samantalang sa Biblia, ang Diyos araw-araw nagliligtas, mga minamahal. Kaya patuloy po tayo mga minamahal sumunod sa kalooban ng mahal na panahon na tayo ay magsihayo mga minamahal. Upang ating minamahal na kababayan, makamtan din po nila yung mga natanggap natin na kabutihan ng Diyos sa ating buhay mga minamahal. Sa tama po tayo sa panalangin, pag-aayon, pagpupuri, pagtatapat mga minamahal. Bahalang mahal na panahon po doon sa mga naayuan natin. Tinanggap natin libre, pamahagi natin libre, bahalang mahal na Panginoon. Tunay na nagagalak ang ating mahal na kapatid, talagang pinagsisigawan niya mga minamahal. Yung kapayapaan na natanggap niya sa mahal na Panginoon, mga minamahal, katugunan ng kanyang mga panalangin, mga minamahal, yung paglilitas sa araw-araw. Sinong hindi maglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal, na tayo po, na hindi tayo magtatapat. Magtatapat po tayo dahil napakasilan po ng Diyos, mga minamahal. Napalat po tayo at pinapakinggan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tinan niyo po yung mga tanyag ng mga tao, mga hari, mga presidente, mga minamahal, mga taong matatalino, mga minamahal. Kailangan nila masumpungan ng katotohanan upang yung pagkatanyag po nila mga minamahal ay talaga pong tunay po na may tataas sila mga minamahal. Kung wala sa kanilang mahal na Panginoon mga minamahal, bali wala pa yung pagka-presidente, yung pagkahari, yung mayaman ka, matalino ka. Ngunit kung wala sa kanilang mahal na Panginoon, bali wala po lahat yun, mga minamahal. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, mapalad po tayo mga minamahal. Magtis lang po tayo mga minamahal. At malapit na po natin kamtin yung pangako ng mahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved sister Bakuyag po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sander de la Cruz po. De los Santos po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobring paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus. At sa di natin malilimutan ng mga turot aral na ating kagalang-galang na Pastor Wildish Almeda at sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family, sa mga beloved preachers, beloved workers, sa inyong mga kapatiran, baguhan mandatihan, ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Pagkat po, isa rin po akong kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na makakilala sa gawain ito. Hallelujah, praise God. Dahil po, noon po mga minamahal, talagang hindi rin po ako naniniwala sa mga ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin. Hallelujah. Bagamat ako po ay sinishiran na po mga minamahal, ngunit nandiyan yung napakadigas ng aking puso po mga minamahal. Hanggang isang araw po mga minamahal na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po'y dinapuan ng galis sa kanyang buong katawan. Na dati po mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po. Talagang specialist ang doktor na po ang tumitingin sa kanya, ngunit andyan pong wala pong kagalingan. Pagkat yung mga gamot po na binibigay po, yung mga nire-reset ang gamot po mga minamahal, ay ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Hanggang hinanap ko po ang magpapagaling sa aking mahal kong anak, ngunit wala. Bigo po ako mga minamahal hanggang sa naalala ko po itong kapatid na to na noon po walang sawang bahagi po sa akin. Bagamat ito po'y binabaliwala ko lamang po, ngunit nung wala na talaga akong magawa, talagang
Andiyan na, grabe na po yung pag-aalala ko po sa aking beloved kong anak. Nandiyan po na nagpakumbaba na lang po ako, mga minamahal. Nandiyan na sumama po. Sinubukan ko pong sumama sa kanila po, mga minamahal. Ang banal na gawain dito po sa may dako ng Marikina po, mga minamahal. Diyan po ako nasave po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay na napakadakila ang ating Diyos. Talagang sasabi ko po, mga minamahal, na grabe pagpapala po na aking natanggap dahil yung oras na ako po sumama po, mga minamahal, araw ng linggo. Minsan po, mga minamahal, minsan yung first time ko po, mga minamahal, na makapagkinig mo po, mga minamahal, na mga papuring awit po, mga minamahal. At dito po, mga minamahal, sa mga papuring awit lamang po, mga minamahal, talagang grabe po ang aking kagalakan. At andyan din po yung mga patotoo ng mga kapatiran po, mga minamahal, na katulad ng ganito ginagawa natin po, mga minamahal, na ibinabahagi natin ang mga kabutihan ng malapay na Jesus. Andyan po yung mga grabe pong mga patutuong na napakinggan ko po, mga minamahal. Hallelujah. Tulad ng mga tinanggahan ng doktor po, hallelujah, na mga cancer po, mga minamahal, na grabing namamangha po ako dahil noon ko lang talaga yung napakinggan yung mga ganitong mga patotoo. Alam niyo po, mga minamahal, sila po ay bumalon, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus. Sila po ipinagagaling ng mahal na Panginoon. At ang mga sari-saring mga patotoo po, mga minamahal, ang mga napakinggan ko po, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain po, mga minamahal, talagang nandiyan na nung ko patanggapin po, mga minamahal, talagang tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang Diyos at Hari ng aking buhay, tagapagligtas. Nagpabautismo na rin po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo, mga minamahal, ansan po na nagpatuloy po akong dumalo sa banal na gawain ito 3 times a week. Wala pa po akong isang buwan po na aking pagdalo po, mga minamahal. Alam niyo po, sa kahabagan at sa bungat panalangin po ng ating Pastor Valdez Chardalmeda, yung karamdaman po ng aking beloved kong anak na talagang noon po, mga minamahal, ay talagang alalang-alala po ako, mga minamahal. Sa kabagan, mahal pa Jesus. Ito po yung nilinis sa pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, patuloy po akong dumalo sa banal na gawain ito po. Ansan po, mga minamahal, maging yung aking pag-ugali po, mga minamahal, na hindi ko kayang baguhin. Hallelujah. Gustong-gusto ko pong magbago dahil noon po, mga minamahal. Hallelujah. Mula noong bata pa po ako, mga minamahal, talagang nasan yung mga pananalita na hindi kaya-aya sa harapan ng mahal na Panginoong Jesus. Grabe po yung aking pagmumura. Hallelujah. Hallelujah. There's Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Dahil sa kanyang kahabagan, yung pagmumura na yan, hallelujah, yung mga hindi kaaya-ayang salita sa ating harapan ng malabay na ito, binago, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At gayon din po, mga minamahal, hallelujah, hindi nyo rin po ako makitang mga ganitong kasuotan sapagkat mahilig din po ako magpantalon, mga sleeveless, mga maiksing damit. Andyan po, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil binihisan din po niya ako ng may kabanalan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Gayon din po, mga minamahal, na yung mga himala po na pinakita ng mahal na Panginoon Jesus, na tunay po, mga minamahal, nung ako po, mga minamahal, na 2004 po, ko po'y nakunan po, mga minamahal, hallelujah. Saan po na nag-bleeding po ako, inabot po ako, mga minamahal, na 1 linggo. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal,
Yung pong pitos po, mga minamahal, na nandyan pa po sa akin, sinapupunan, hallelujah. Yun ang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Bagamat ito'y bulok na po, mga minamahal, hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil hindi po ako nagparaspa, hindi po ako nagpa-hospital. Ngunit sa kahabagan sa bungat panalangin po ng ating malapastor po, yung pitos na yan po, mga minamahal, wala pa akong ginawa, dumalo lang po sa banal na gawaing nagpuri, dumalangin, nagsisi po, mga minamahal. Yung pitos na yan po, mga minamahal, na bulok na sa aking sinapupunan, ito po'y pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At hindi po, mga minamahal, pinapasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, mga minamahal, noon po, mga minamahal, bago po kami, nung kararating lang po namin dito po sa Pangasinan, dahil galing po kami sa Maynila po, mga minamahal, doon ko po lahat pinanganak ang aking mga beloved kong mga anak. Alam niyo po, tunay po, mga minamahal, na nung kararating lang po namin dito, siguro mga year 1997 or 98 po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nakagat po ako, mga minamahal, ng alakdan po, mga minamahal. Hallelujah. Na yan palang pagkagat ng alakdan na yan ay talagang grabe po yung kamandag niyan. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po, hallelujah, nung pagkagat sa akin po, mga minamahal, nansan po na talagang grabing sakit, kirot hanggang sa aking dulo ng aking buhat. Talagang halos mamatay po ako sa sobrang sakit. Ngunit ang ginawa ko lang po, mga minamahal, ako po yung nag-rebuke lang po ng hallelujah, praise the Lord po. Hawak-hawak ko po yung kinagat po ng alakdan po, mga minamahal. Dito po sa aking daliri po, mga minamahal, hanggang di tumigil yung sakit po. Hawak-hawak ko po ito na talagang grabing higpit. Talagang hindi ko po mabilang kung ilang hallelujah, praise the Lord po, hanggang nararamdaman ko po yung sakit at kirot, hindi po ako tumigil. Ngunit nung wala na po akong nararamdaman na sakit at kirot po, mga minamahal, tinignan ko po yung aking kamay po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na napakabait ng mahal ng Panginoong Jesus, sapagkat bagamat po ito, mga minamahal, na mula at namantalat sa gilid po, mga minamahal, ay nangingitim po, mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa mahal na Panginoon dahil ako po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At gayon din po, mga minamahal, nung Martes lamang po, mga minamahal, yung beloved ko pong apo po, mga minamahal, hallelujah, nagsisibak po ako ng kahoy po, mga minamahal. Nung hihilain ko po yung kahoy po, mga minamahal, para sibakin ko po, mga minamahal, yung aking beloved ko pong apo ay hindi ko po namalayan na ito po, mga minamahal, ay dadaan po. May hawak-hawak po ito, mga minamahal, na yung pong bakal po, na parang aluminum po, mga minamahal, na hawak-hawak niyan. Pakanta-kanta pa nga po yung aking apo po, mga minamahal. Inilalagay niya po sa kanyang bandang bunganga po, mga minamahal. Disgrasya po, mga minamahal, na nadapa po siya, mga minamahal. Hallelujah. Doon sa pinag-aanuan ko po, mga minamahal, alam niyo po, yung pong hawak-hawak niya po, mga minamahal, na nakaano sa kanyang bunganga, disgrasya po, mga minamahal, na isungkit dyan sa kanyang bunganga sa ilalim po, mga minamahal. Bigla po, mga minamahal, na nabitawan niya yung hawak-hawak niya po. Talagang grabe pong kanyang iyak. At ayoko pong sabi ng aking beloved na manugang, tignan niyo, ma, sabi niya. Nung tinignan niya po, dumudugo daw yung kanyang bungang, yung sa ilalim po, mga minamahal. Ayoko pong tignan dahil takot din po ako, mga minamahal. Ngunit ako pinag-rebuke na nang nag-rebuke, hallelujah, praise the Lord, na ako na nag-hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking beloved na po, ayaw na pong kumain dahil kapag lumulunok po ito, mga minamahal,
At talagang masakit po mga minamahal ka, lalo na kapag naano yung sugat dahil nasugat po sa ilalim. Ngunit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sabi ko, matulog ka na, sabi ko. Alam niyo po, napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus. Dahil po, sabi ko, matulog ka na kasi mamaya pagising mo, sabi ko po dahil tanghali nun, magaling na yan, sabi ko, pagagalingin ka na ni Papa Jesus, sabi ko. At makakakain ka na, sabi ko po, mahal. Alam niyo po, totoo po mga minamahal, yung pagising niya po. Yung pong dumudugo sa kanyang bunganga po, mga minamahal, ito po ay nawala na po mga minamahal. Unti-unti na po itong pinapagaling ng mahal na Panginoon ng Isus. Noong Miyerkules nga po mga minamahal, saan po na maaga po kaming dumalo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoong Yesus dahil noong pagkatapos po ng mga pagpupuri po dito po sa pastoral po mga minamahal, andyan po mga minamahal, dati po talagang hindi pa nga talaga makakain yan mga minamahal. Talagang kunti-kunti yung kinakain, ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, nung pagkatapos ng pagpupuri dito po, humingi po siya ng pagkain. Alam niyo po, grabe po mga minamahal, yung kanyang sugat dyan sa kanyang bunganga po mga minamahal, yun dyan sa ilalim po mga minamahal. Ito po pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po andyan po na patuloy po kaming patuloy po kami pinanghahawakan na kami po nakakadalo sa banal na gawain. Nandyan din po, patuloy din po siya nagpo-provide ng lahat ng aming pangangailangan. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga biyaya at pagpapala po. Hallelujah, sa kanyang pag-iingat po sa araw-araw po mga minamahal. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at hindi man karapat-dapat po mga minamahal, patuloy pong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan, bilang adult choir po mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Totoo po ang salita ng mahal na Panginoon. Kaya ang banal na espiritu ng mahal na Panginoon, hindi po natin dapat pigatiin. Bakit po? Ang espiritu ng Diyos na nasa sa atin, nagbibigay buhay sa katawang may kamatayan. Nasa banal na kasulatan po yan. Ang espiritu ng Diyos na nasa atin, nagbibigay buhay sa ating katawang may kamatayan. Kaya po, tinan niyo po mga minamahal, dapat namatay na po yung ating kapatid, mga minamahal, dahil yung pong pito sa kanya, mga minamahal, sa linggo na po, dapat talaga nalaso na siya, mga minamahal. Kaya totoo po ang salita ng mahal na Panginoon, matuklaw ng ahas, mga minamahal, walakdan man yan, makagat ka ng lakdan. Kaya nga po, kailangan po natin talaga alagaan yung banal na Espiritu Santo, mga minamahal, na nagbibigay buhay sa katawang may kamatayan. Kaya po, yun po yung gagawin natin mga minamahal. Dahil pinagsasanggalang tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Araw-araw, nililigtas tayo ng mahal na Panginoon, sabi ng Biblia, na hindi natin nalalaman. Maaaring tayo sa paglalakad natin, mga minamahal, sa paglalakbay natin, may mangyayari sa atin, mga minamahal. Ngunit ang sabi ng mahal na Panginoon, araw-araw nililigtas tayo ng mahal na Panginoon. Kaya ganun po yung gagawin natin. Hindi natin alam talaga ang mangyayari kinabukasan. Ngunit dahil sa pag-ibig na pinapakita natin sa mahal na Panginoon, hindi siya liko. Mga minamahal, upang hindi limutin yung ating pag-ibig na pinapakita sa Kanya, mga minamahal. Wala pong lugi. May karamdaman yung mahal natin sa buhay. May espiritu ka na mahal na Panginoon. Iliyans mo, gagaling. Paano po kung nanulupay-pay tayo mga minamahal? Dadalo lang tayo kung gusto natin. Alos hindi tayo magpuri, mga minamahal. Ay talagang manghihina yung pananampalataya mo. Ang isip mo, tatakbo ka doon sa ospital. Totoo po yan, mga minamahal.
Papasalamat din ako sa mahal na Panginoon sapagkat itong nakaranong Lunes po, mga minamahal. Natapos ko magpuri po nagpuri po ako alas 4. Tapos po noon, mga minamahal, nagukay po ako, mga minamahal, ang luwang, ang diameter po ng nukay ko, 1 meter po. More or less po yung 1 meter. Yung deep niya, halos ganun din po, mga minamahal, hanggang dito sa hita ko. Ewan ko po kung anong nangyari sa akin, napalalanan yata ako, mga minamahal. Sa edad ko na rin po siguro, mga minamahal. Nadali po yung tuhod ko, mga minamahal. Bigla pong namaga, sumakit po ito, mga minamahal. Hindi naman po nasaktan dahil siguro medyo may edad na, medyo mataas po yung 1 meter, naakbang ko po yun. Para nagukay po kasi ako para paglagyan ng mga basura, mga minamahal. Pagkatapos ko po noon, mga minamahal, ay talaga pong halos di na po ako makalakad. Napakasakit po, mga minamahal. Sa pagtulog ko, sa pagakbang ko, mga minamahal, para pong binabarina, mga minamahal, namamaga po, mga minamahal yung tuhod ko. Kung salamat sa mahal na Panginoon, ngayon medyo humupa na po, mga minamahal. Siguro sabi ng mahal na Panginoon, anong ginagawa mo dyan? Nag-uukay ka. Yung mga kasamahan mo, andun, mahayo. Malamang ganun siguro, mga minamahal. Yung pagpupuri natin ng umaga, mahalaga po yan, mga minamahal. Minsan napapaalalanan tayo na dapat naroon tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon. Sa ngayon, umupa na po, mga minamahal, makapag-alay po ako ng 3 araw na pag-ayuno. Mga minamahal, nabag sa akin ng mahal na Panginoon. Pagkatapos po ng ayuno, mga minamahal, kanina po medyo masakit pa talaga, mga minamahal. Pagkatapos po ngayon, mga minamahal, naramdaman ko po ang ginawa, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang lahat naman na ginagawa natin, mga minamahal, yung mga matutuo natin, mga minamahal, mula sa panalangin po ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa mga anak po ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ating mga pastoral workers po, mga minamahal. Nawa tayong lahat magpanalanginan, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay sa mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapatid. Mga minamahal, napakarami mga minamahal na patutuo niya, mga minamahal. Ganyan po, ang mahal na Panginoon Diyos hindi nagbabago sa ating basta huwag po tayong magbago, mga minamahal. Ang kapatid natin, hindi naman natin tinatas ang kapatid natin. Mga minamahal, lagi po nag-ayo nito, umaayo, mga minamahal, lagi na pupuri, dumadalo ng 3 bisis. Yung po yun, mga minamahal. Nakukuha natin ang gusto, ang kalooban ng mahal na Panginoon. At ang mahal na Panginoon, hindi naman liko tayo pakikinggan ng mahal na Panginoon. Huwag po tayo matakot kahit saan tayo pumunta sa ginagawa po natin yung kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Sister Abilina Rosario po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Ganyan po sa ating Assistant Pastor Lina Almeida, na ating inalala ang kanilang turo't aral po, mga minamahal. Ganun po aking binabati at ginagalang ang lahat po ng Almeida family. Sa inyo po, mga minamahal na kapatiran na nanonood sa live viewer. Ganun po sa lahat po ng bisita. Ganun po sa lahat po ng ating beloved Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Mapagpalang gabi po sa inyo po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa lahat ng oras napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat hindi man ako karapat dapat na tumayo dito sa banal na pulpito, mga minamahal, ngunit karapat dapat lamang na purihin ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa kanyang kabutihan, mga minamahal. Hallelujah. Ako po yung nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan lamang ng TV program, mga minamahal. Hallelujah. Aking maalala nun, mga minamahal, nung ako'y magka-college, sa mga minamahal, ako'y napahilig na manood ng TV, mga minamahal, ang sa
yung banal na gawain mga minamahal ay sa aking paglipat ng channel yan ay dinadaanan ko lamang mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, dumating po ang isang araw mga minamahal na nagtry po ako na manood sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa simula nun mga minamahal, talagang ako'y napahilig mga minamahal sa manood ng ating banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal dyan, hallelujah, mga minamahal, hinanap ko ang banal na gawain mga minamahal. Aking nakita yung banal na gawain mga minamahal sa dako ng dyan po mga minamahal sa may lukban mga minamahal. Talagang unang dalo ko po mga minamahal, ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida mga minamahal. Yan ay tinanggap ko po ang bautismo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, gawa ng kabataan nun mga minamahal, hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Hallelujah. Talagang ako'y napaiwalay mga minamahal sa banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, nandiyan na nung ako'y nag-college sa mga minamahal, talagang nandiyan natuto na akong magbisyo mga minamahal, gumamit ng marijuana. Hanggang sa mga minamahal, talagang grabe mga minamahal sa aking pagpasok sa school mga minamahal, halos araw-araw mga minamahal, nandiyan ang pagtitik ng marijuana mga minamahal. Hanggang sa pag-inom mga minamahal, talagang hindi kami talagang sa aming pagpasok mga minamahal sa school, nandiyan ang kami nakainom mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa aking pagbibisyo, pagbabarakada na yan mga minamahal, talagang hindi na rin po ako nakapag-graduate mga minamahal. Hallelujah. Talagang kung aking maalala noon mga minamahal na ako'y third year lamang mga minamahal, hanggang sa ako'y tumigil na mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y naghanap ng trabaho mga minamahal. Talaga ako'y napadako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Akala ko ang trabaho lang aking mahanap mga minamahal, ngunit sa lugar na yun mga minamahal, nadagdagan na aking bisyo mga minamahal. Diyan natutunan rin ako gumamit ng drugs mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sobrang gulo ng aking isip mga minamahal, sapagkat grabe mga minamahal, pagkatapos kong mag-take ng drugs mga minamahal, talagang nandyan ang kalungkutan ng aking puso mga minamahal. Talagang hindi ko mapaliwanag aking kalungkutan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y nag-decide mga minamahal na umuwi na dito sa ating probinsya mga minamahal. Talagang year 2012, kung hindi ako nagkakamali mga minamahal, ako'y umuwi dito mga minamahal. Talagang kala ko ang bisyo na yun mga minamahal ay maiwasan ko mga minamahal sa aking pag-uwi dito mga minamahal. Ngunit ang bisyo na yan ay nagpatuloy mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal nang yun mga minamahal, nag-presidente si President Duterte mga minamahal. Nandyan mga minamahal, talagang yung aking mga kasamaan sa aming lugar mga minamahal, yun ay pinagtutukhang mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, aking pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, sapagkat hindi ako napasama mga minamahal sa tukhang na yan. Hanggang sa mga minamahal, talagang simula nun mga minamahal, talagang hallelujah, talagang sabi ko gusto ko nang magbago mga minamahal. Talagang nagpaalala ang mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang 2 beses na nangyari yun mga minamahal sa gabi na yun mga minamahal. Aking maalalang banal na gawain mga minamahal. Talagang binuksan ko po mga minamahal yung YouTube mga minamahal. Pinanood ko po mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang ako'y napaluha mga minamahal. Bagaman nung time na yun ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, simula nun mga minamahal, nag-desire ako na manumbalik mga minamahal sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida mga minamahal. Talagang hinanap ko muli ang banal na gawain mga minamahal. Talagang nung aking tinignan dun sa may lukban mga minamahal, talagang wala na mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko, ako'y dumiretso dito mga minamahal. Yun mga minamahal, nakita ko ang logo mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade dyan mga minamahal sa harap. Talagang ako'y tuwang-tuwa mga minamahal na umuwi. Simula nun mga minamahal, talagang nag-desire ako na manumbalik na mga minamahal, hanapin, dumalo muli sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa itong year 2016 lamang mga minamahal, talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal. Sa awat habag ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, ako'y
nakadalo muli mga minamahal, talagang grabe mga minamahal, bagamat nung time na yun dala ko pa ang aking pagbibisyo mga minamahal, talagang pagpasok ko dyan sa may gate mga minamahal, talagang ramdam ko ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, talagang ako'y hindi ko mapigilan ng pagluha mga minamahal. Simula nun mga minamahal, talagang hallelujah, ako'y tuloy-tuloy mga minamahal na dumalo na mga minamahal na hindi ko na rin namalayan mga minamahal sa aking pagdalo ang pag-inom ng alak, pagtitik ng drugs mga minamahal. Yun ay inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Narito sa inyong harapan mga minamahal, ako'y binago ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Hallelujah. Kaya aking pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan loob sa akin mga minamahal, bagamat nung time na yun ay kinalimutan ko na siya mga minamahal. Ang isa mga minamahal sa aking pagdalo mga minamahal, talagang may nararamdaman ako sa aking tagiliran mga minamahal na sobrang sakit mga minamahal. Ilang buwan ko ring dinala yun mga minamahal, ngunit hindi ako nagpa-check up sapagkat ako'y natatakot mga minamahal na malaman kung ano yun mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko na lang mga minamahal ay dumalo mga minamahal, 3 times a week mga minamahal, ang isa mga minamahal. Sa aking sarili nun mga minamahal, talagang isang araw mga minamahal, hindi ko na nararamdaman ang sakit na yun mga minamahal. Yun pala mga minamahal, ako'y pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya aking pinupuri ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang hallelujah, sa mga kabutihan niyo sa akin mga minamahal. Ang isa mga minamahal, aking pasalamatan din ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal sa kanyang kabutihan sa akin mga minamahal. Nung time na ako'y napahiwalay mga minamahal, nandyan naranasan ko mga minamahal yung madisgrasya mga minamahal, sumimplang sa kalsada mga minamahal, 2 beses na yun mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon, kaya ako'y kanyang pinag-iingatan mga minamahal. Sa disgrasya mga minamahal, naranasan ko rin ang aking motor doon, motor dati mga minamahal, yan ay bumangga sa isang tricycle. Ngunit ako'y iningatan ng mahal na Panginoon mga minamahal, kaya aking pinupuri nilalalahat yung ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kahabagan sa akin mga minamahal. Bagaman nung time na yun ay iniwan ko siya mga minamahal, kinalimutan ko siya, ngunit hindi niya ako kinalimutan mga minamahal sa aking mga disgrasya na yun mga minamahal. Talagang ako'y pinag-ingatan mga minamahal. Nandyan, naranasan ko rin mga minamahal nung ako'y napahiwalay mga minamahal. Naranasan ko rin mga minamahal nung kami kukuha ng drugs sa dako ng dagupan mga minamahal. Talagang kami po'y tinutukan ng sumpak mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoon mga minamahal. Bagaman nung time na yun, kinalimutan ko siya mga minamahal, talagang ako'y pinag-ingatan pa rin mga minamahal. Yun po mga minamahal ay bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Phil Estrada Almeida mga minamahal. Talagang kung aking isipin mga minamahal, sa dami ng disgrasya, sa panganib na aking natamo noon dati mga minamahal, nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat sa akin mga minamahal. Talagang kung aking pinapasalamatan ng pinakamahal na Panginoong mga minamahal, sapagkat may plano palang mahal na Panginoong mga minamahal na ako'y muli niyang tanggapin mga minamahal na manumbalik sa banal na gawain. Kaya aking pinupuri ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan mga minamahal. Kaya din mga minamahal, nung itong last November lamang mga minamahal, naranasan ko muli mga minamahal ang madisgrasya sa motor na aking sinasakyan mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, ako'y break time namin mga minamahal, ako'y uwi sa aming bahay mga minamahal. Talagang nandyan mga minamahal, may nakapark na isang sasakyan mga minamahal. Yun ay nakahinto mga minamahal, ngunit sa aking hallelujah, hindi niya namalayan siguro mga minamahal na ako'y paparating na mga minamahal. Yan po ay bigla po siyang nag-U-turn mga minamahal na yun po yung nabangga ko mga minamahal. Siguro aking takbo nun mga minamahal ay nasa 60 mga minamahal. Ang isa ko'y prino mga minamahal, nandyan sumalpok na siguro nasa 50 mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoon mga minamahal sa kanyang kabutihan sa akin mga minamahal. Ang aking nagawa lang mga minamahal, dati naririnig ko lang yun mga minamahal na sa ating kapakaniban mga minamahal, isigaw lang natin ang hallelujah mga minamahal, tayo ililigtas mga minamahal. Yun po ay naririnig ko lang dati mga minamahal, ngunit ito yung nangyayari sa akin mga minamahal. Nung time na ako'y
mababangga na mga minamahal, talagang sinigaw ko mga minamahal ang hallelujah, hallelujah, hallelujah mga minamahal. Talagang Praise the Lord. ang aking sinasakyan mga minamahal yun ay sumalpok mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal ako'y natumba mga minamahal yun. Tinayo ko aking motor mga minamahal. Pinakaramdaman ko aking sarili mga minamahal. Ngunit walang nangyari mga minamahal. Ituloy ang gasgas lang po mga minamahal ang aking natamo. Gaano katotoo ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat sa atin mga minamahal. Bagamat tayo nagkukulang madalas mga minamahal, nandiyan pa rin ang kanyang kabagan mga minamahal sa bunga ng unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wildes Estrada Almeida mga minamahal. Gayun din mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal sapagkat hallelujah mga minamahal, sapagkat hindi man ako karapat dapat mga minamahal sapagkat ako'y madalas magkamali mga minamahal. Ngunit mga minamahal, ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon na gamitin na rin ng bilang mga awit mga minamahal. Hallelujah, sapagkat dati mga minamahal, talagang pinagsasabihin ako na ako'y magpagamit na mga minamahal. Ngunit ang tugon ko lang mga minamahal, loobin mga minamahal. Ngunit ang sabi nila sa akin, kalooban ng Diyos na tayo magpagamit mga minamahal. Yun ay siguro bondin siguro mga minamahal na yun ang bondin siguro ba mga minamahal bago po ako hallelujah tumugon sa kanilang sinabi mga minamahal. Ngunit bago nangyari yun mga minamahal, talagang simula nung ako'y sinabihan nila mga minamahal, talagang hindi ko mapaliwanag hindi ko lubos mapaliwanag mga minamahal sapagkat minsan o madalas mga minamahal na hindi ko maunawaan mga minamahal sa aking pag-isa o may ginagawa akong mga minamahal. Talagang bigla na lang pumapasok sa aking isip mga minamahal na tila baga may nakatayo mga minamahal na nakakulay blue mga minamahal dito sa stage na to mga minamahal. Talagang grabe, halos araw-araw ang ganun po ang aking nakikita sa aking isip, biglang nag-appear sa aking isip mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang sa kabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal, talagang sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wildes Estrada Almeida mga minamahal, talagang ako'y talagang mga minamahal, ako'y nagdiscerna sa aking puso mga minamahal sapagkat ang katawan na to mga minamahal, talagang hindi akin kundi sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal na at aking ipagamit mga minamahal. Bagamat madalas akong nagkakamali mga minamahal, ngunit nandiyan pa rin ang kabutihan, kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon sa kaya aking pinupuri ang pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kagandang loob sa akin mga minamahal. Gayun din mga minamahal, lubos-lubusin ko na mga minamahal nung time na ako'y time na pandemic mga minamahal, isa rin po ako sa nawalan ng trabaho mga minamahal sapagkat noon ako'y baguhan pa lang sa aking pinagtatrabahoan mga minamahal. Talagang yung kasama ko pong yung isang kasama ko po, yun ay may katagalan na siguro 5 years na siya mga minamahal. Ngunit ako ay isang taon pa lang noon mga minamahal. Ngunit yun mga minamahal, sinabihan ako mga minamahal na ako'y magpapahinga mga minamahal. Talagang kumbaga na-floating ako sa aking pinagtatrabuhan mga minamahal. Hindi na ako pinapasok simula nung pandemic mga minamahal. Ngunit ang sabi ko, ang trabaho na yun mga minamahal ay hiniling ko pala sa ating pinakamamahal na Panginoon para hindi na rin ako lumayo sa ating lugar mga minamahal upang makadalo ako sa ating banal na gawain sa ating banal na gawain mga minamahal. Yung trabaho na yun, pinalangin ko mga minamahal na pagkaluban ako ng trabaho ng ating pinakamamahal na Panginoon na malapit lang mga minamahal dito sa atin mga minamahal. Hanggang sa noon mga minamahal, talagang nawalan, hindi na ako pinapasok mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko noon mga minamahal, nung time na pandemic mga minamahal, talagang kung hindi ako nagkakamali mga minamahal, talagang pinipilit ko pong dumalo 3 times a week noon mga minamahal. Bagamat nung time na yun ay napakahirap mga minamahal ng daanan mga minamahal. Minsan dadaan ako mga minamahal, talagang yung mga nagbabantay mga minamahal, yun ay
mga minamahal, talagang minsan talagang hindi nila ako napapansin, mga minamahal, hanggang sa ako'y dumidiretso na mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, dyan sa may crossing, mga minamahal, talagang nung ako'y dadalaw dito, mga minamahal, talagang nung time na yun, napakahigpit, mga minamahal, talagang hinarang ako ng napakaraming siguro mga tanod na yun, mga minamahal, talagang hindi nila ako pinaalis, mga minamahal. Ngunit tinanong ako kung saan ako pupunta, mga minamahal. Ang sabi ko, pupunta po ko sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Yun ang sabi ko, ngunit sila'y ngumiti, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, talagang pinalis nila ako, mga minamahal. Ako'y naka-attend ng overnight noon, mga minamahal. Ang ginawa ko lang, mga minamahal, talagang dumalo ng dumalo, mga minamahal, sa banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, talagang ang aming HR, mga minamahal, siguro isang buwan din, mga minamahal, na hindi ako nakapagtrabaho. Aking maalala nun, Miyerkules, mga minamahal, nag-text sila sa akin, mga minamahal. Yun, binasa ko, mga minamahal. Ang sabi, maghanda daw ako, mga minamahal. Yun, hanggang sa nagpasalamat ako, hanggang sa muli, mga minamahal, araw na naman ang gawain, mga minamahal. Talagang araw na yun, mga minamahal, talagang hindi ko makalimutan, nag-text sila sa akin, mga minamahal. Kinabukasan, mga minamahal, ang sabi sa akin, pumasok na daw ako kinabukasan. Grabe, mga minamahal, talagang hindi ko lubos mapaliwanag, maisip, mga minamahal, sa ganang sa akin lang na pag-iisip, mga minamahal. Ngunit, gaano katotoo ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ginawa ko na lang noon, mga minamahal, talagang nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagpasalamat. Dumalo ng 3 times a week, mga minamahal, nagbigay ng may katapatan, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y binalik sa aking trabaho, mga minamahal. Talagang grabe, yung kasama ko yung tinanggal, mga minamahal. Ako po yung binalik, talagang mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa lahat ng oras, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa aking pinagtatrabawan, ni-record po ako na magpabaksin, mga minamahal. Ngunit, ang sabi ko, mga minamahal, talagang pinaglaban ko aking pananampalataya ng ating Diyos, mga minamahal, ay totoo, hindi tayo pababayan, mga minamahal. Mga minamahal, talagang sa aking pinagtatrabaho na ni-record po ako na magpabaksin, mga minamahal. Talagang pinipilit nila ako, mga minamahal. Ngunit ang tugon ko lamang, mga minamahal, ayaw ko, sabi kong gano'n. Ang isa, mga minamahal, yung aming manager, mga minamahal, talagang ako'y tinatawag, mga minamahal, na mag-isa para kausapin, mga minamahal. Bakit daw hindi ako magpapabaksin? Yun, mga minamahal. Ang isa, talagang hindi nila ako mapilit, mga minamahal, sa mga minamahal, sa aming HR, mga minamahal. Talagang ganon din ang sabi, mga minamahal, mawawalan daw ako ng trabaho, mga minamahal, kung hindi raw ako magpapabaksin, hindi daw ako susunod sa kanilang policy, mga minamahal. Ngunit ang kanilang policy, yan ay talagang hindi ko sinunod, mga minamahal. Talagang ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, na ang trabaho na yan, kasi, mga minamahal, talagang hiniling ko yan sa mahal na Panginoon. Siya lang po, mga minamahal, ang magtatanggal sa akin, mga minamahal. Ang sabi ko, mga minamahal, talagang grabe, mga minamahal, ang pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang hindi niya ako pinabayaan, mga minamahal, nung time na pandemic na yun, mga minamahal. Talagang minsan, mga minamahal, tinanong ako ng aking coordinator, mga minamahal, talagang pinuntan ako, mga minamahal, dyan sa may aking pinagtatrabahoan. Tinanong ako, bakit daw hindi ako magpabaksin, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, talagang yun, hanggang sa kami nakapag-usap, hanggang sa mga minamahal, talagang nakapagtotoo na rin ako sa kanila, mga minamahal, sa ating banal na gawain, mga minamahal, kung gaano katotoo ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nirecord ako ng vaccine, mga minamahal, every week, mga minamahal, talagang yan ay ako'y nagpapabaksin. Nung time na yun, mga minamahal, day off ko pa noon, linggo, mga minamahal. Talagang pagkatapos ng banal na gawain, mga minamahal, talagang diretso ako sa may hospital, mga minamahal, upang magpabaksin, mga minamahal. Ngunit nung time na yun, mga minamahal, hindi maiwasan, mga minamahal, talagang ako'y may sipon, may ubo, mga minamahal. Ngunit talagang ako'y nananampalataya sa aking sa may antigen, mga minamahal. Talagang nagninegatibe yan, mga minamahal. Bagaman yung panahon ng pandemic, mga minamahal, talagang napakabuti ng malabis. Hanggang sa na-record ako ng 2 beses na lang, mga minamahal, isang beses na lang every 2 weeks. Hanggang sa ni-record ako, mga minamahal,
isang bisis 3 weeks, hanggang sa mga minamahal, isang bisis na lang sa isang buwan. Ang isa mga minamahal, talagang yun ay hindi na ako pinag-antay dyan, mga minamahal, gaano kabuti ang mahal na Panginoon, mga minamahal, talagang sa aking pinagtatrabahoan, mga minamahal, ako lang po ang walang baksin, mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal. Sa mga oras na ito, mga minamahal, sa aking pinagtatrabahoan ay doon pa rin ako, mga minamahal, kaya aking pinupuri ang pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kagandahang loob, mga minamahal, kabutihan sa akin, mga minamahal, hindi niya ako iniwan nung time na yun, mga minamahal, hallelujah. Sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal, talagang nung time na sa aking trabaho, mga minamahal, medyo mahirap, mga minamahal, sapagkat yung mga yung hawak ko pong produkto, mga minamahal, na aming binibinta sa isang appliances, mga minamahal, yun ay napakamahal, mga minamahal, talagang naranasan ko, mga minamahal, na bumaba aking binta, mga minamahal, hanggang sa ako po'y palitan ulit, mga minamahal, na yung kasama ko ulit, mga minamahal, ang ipapalit na naman sa akin, mga minamahal, talagang ang ginawa ko na naman ulit, mga minamahal, talagang dumalo, nanampalatay sa pinakamamahal na mga minamahal, sapagkat nung time na yun, mga minamahal, talagang matatanggal na ulit ako, mga minamahal, talagang may memo na galing HR namin na hanggang kung aking maalala, hanggang February na lang ako nun, mga minamahal. Ngunit talagang grabe, mga minamahal, tutungo ating Diyos na sinasamba, mga minamahal. Hindi tayo pababayaan, mga minamahal, talagang nung time na yun, mga minamahal, talagang may ginamit na naman ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, upang ako po ay panatilin sa aking pinagtatrabahoan, mga minamahal. Yung kasama ko, mga minamahal, na siya na dapat, mga minamahal, yun po ulit ang natanggal. Ako muli ang talagang binalik sa aking pinagtatrabahoan. Gaano kabuti ating pinakamamahal na Hesus, mga minamahal, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Hesus, mga minamahal. Kaya mga minamahal, aking pinapasalamatan ng kanyang pagpapalang pisikal, material, lalo higit sa lahat, mga minamahal, ang spiritual na pagpapala, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon, lamang na napakabuti. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Amen. Puri ng dakilang Diyos. God bless you, Brother Sander de los Santos, sa pinagpalang patutunayan. Puri natin dakilang Diyos. At isa pong magandang umaga na po sa ating lahat, madaling araw. Tunay po, mga minamahal ko, na napakabuti ng Diyos na tayo pumuli ay magkatipon upang ating pong dualatihin, dakilahin ating pinamamahala po ngayon sa pamagitan po ng ating pagpupuyat, ang ating overnight prayer, puri natin ng Diyos. Tunay po, mga minamahal, na ang ating pong spiritual journey ay sadya po, mga minamahal, tayo po ay pinaintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon lahat ng mga bagay para po sa ikabubuti natin. At tunay po, mga minamahal, na ang ating paglingkod sa Diyos, tayo po habang narito po sa sanlibutan ito, ang mahal na Panginoon ay gumagawa ng paraan upang tayo po maging banal, tayo po nililinis, tayo po pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po, mga minamahal ko, ang ating spiritual journey, mga minamahal, yung pong ating pong dakilang ganting pala, mga minamahal, ito po ang buhay na walang hanggan, na kung saan po, mga minamahal, ang mananampalataya, kinakailangan po, mga minamahal, yung pong fully surrender, mga minamahal, at totally, mga minamahal, ating pong ipagkaloob sa ating buong panahon, ang ating pong buong buhay sa paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Ang requirements sa ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po ay dumalo, tayo po ay magpuri, tayo po ay sumunod sa kabanalan, at ganoon din po, mga minamahal, nire-require ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po ay palagi pong nasa bahay-sambahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung wala po ito, mga minamahal, hindi po natin matatanggap yung pong dakilang ganting pala o yung buhay na walang hanggan. Sa panahon natin, mga minamahal, habang naglilingkod sa Diyos, mga minamahal, hindi pa natin nakakamtan ang buhay na walang hanggan, mga minamahal. Hindi pa natin nakakamtan, mga minamahal, itong greatest reward na nating pinakamamahal na Panginoon. Maliban na lamang, mga minamahal, kung ating pong ipagtrabaho.
habang narito po tayo sa libutan ito. Atin pong ipagtrabaho ating kaligtasan, mga minamahal ko. Atin pong tayo po'y sumunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Fully surrender, mga minamahal at ng bagay. Wala na po tayo sa ating pong katawang lupa. Tayo po, mga minamahal, lumalakad ayon po sa Espiritu, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, ang sabi ng Banal na Kasulatan, ang ating laman, mga minamahal, at ang Espiritu ng ating dakilang Diyos, hindi po ito, mga minamahal, makalaban po yan, mga minamahal, kaya kinakailangan po bawat mananampalataya. Ang sabi ng Banal na Kasulatan, mga minamahal ko, ang Diyos, mga minamahal, ay kinakailangan, mga minamahal, na ating sundin lahat ng mga bagay na Kanya pong pinag-utos po sa atin. Amen! Isang malakas ng palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin na pong tinatawagan na po ang pinagpalang kapatid na magbabahagi ng kanya pong pasasalamat. Akin tinatawagan na kung handa na po ating beloved Sister Abelina Rosario at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando T. Guzman. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon ko lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati, beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran and visitors. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Yung aking mahal na anak na nagtatrabaho sa CSI, talagang noon hindi siya nakakadalo ng linggo. Hallelujah, praise the Lord. Hiniling ko sa mahal na Panginoong Jesus na makadalo po siya paglinggo dahil yun ang ano niya. Hallelujah, maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil yung anak kong na yun ay nakakadalo na po sa linggo. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po may pananakit po ng aking ulo. Pag yan ay sinusumpong, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Ngunit nung na-switch ko po yung telebisyon namin, tamang-tama ang nilipat-lipat ko po yan, tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Di nagtagal-tagang hinanap po namin, nagtagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istampong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito ay talagang hindi na po siya sinusumpong. Lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa patuloy ng pagdalo niya dyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya sa aming mahal na mga anak na lalaki. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi sila pinapabayaan. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talagang hallelujah sa pag-iingat niya sa aming buong sambayan. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah.
Dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Praise the Dakilang Diyos. God bless you, beloved Sister Evelina Rosario. Sa pinagpalang patutunayan, tunay po mga minamahal. Walang hanggan po ang kahabagan ng ating Diyos na kung saan mga minamahal. Sa patuloy po natin pong pagsusumaw, paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po mga minamahal, binibigay po sa atin ng Diyos ang lahat ng bagay, mga minamahal na ating pong hiningi. At kagalingan ng ating taglilang karamdaman, kalutasan ng mga problema, mga pagpapala. Pag tayo po'y tapat, mga minamahal, ang Diyos ay tapat din po sa atin. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating mga patutuo. Kung handa na po ang ating beloved brother Fernando D. Guzman, may binibigay kong pagkakataon po. At ito po ay sundan po ng ating beloved sister Praise the Lord po mga minamahal. Benitez. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasasalamat, pagpaparangal ay naukol po lamang sa ating Diyos na buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal magulang sa Panginoon, sa ating pag-alaala, turo at aral na iniwan sa atin, minamahal, kagalang-galang, beloved Wildy, Pastor Wildy Almeida, at ganon din po sa atin minamahal, kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganon din po sa ating minamahal, beloved Almeida family. Praise the Lord po mga minamahal, at ganon din po sa ating mga beloved Arden Richard, Brother Boboy Nier, at ganon din po sa ating mga pastoral workers, sa ating minamahal na elders, at ganon din po sa inyo mga minamahal na kapatiran, baguhan man, bisita. Praise the Lord po mga minamahal, at ganon din po sa inyo mga minamahal, beloved viewers. Praise the Lord po mga minamahal. At muli po akong nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sa mga himala na ginawa niya sa aking buhay, mga minamahal, sa pamamagitan ng ministeryo pong ito, mga minamahal, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako'y nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Bago rin po, mahal, ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Meron po akong isang kapatid, mga minamahal, na nag-anyaya sa akin sa gawain ito, mga minamahal. Year 1998 po, mga minamahal, sa dago po ng Bonifacio, mga minamahal. Sapagkat hindi ganitong gawain, mga minamahal, ay hindi sumagi sa aking isipan, mga minamahal. Ako po ay dumalo ng overnight prayer, mga minamahal. Pagdalo ko po, mga minamahal, may sumalubong na malamig sa aking bagay, sa aking katawan, mga minamahal. Napakalamig po, mga minamahal, napakalamig. Nang kalagitnaan po ng papuri, mga minamahal, sa solemn song, mga minamahal, ako po ay lumuha, mga minamahal. Grabe po yung luha ko po, mga minamahal, na lumabas sa aking mata, mga minamahal. Yung po ay luha po ng kagalakan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kinaumagahan po, mga minamahal, ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Dali-dali po akong pumunta sa harapan, mga minamahal, at tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Pag-ahon ko po, mga minamahal, umuwi po ako, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko po, mga minamahal, ay nandoon po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal.
Yung po mga minamahal, ako po mga minamahal, Wednesday po yan mga minamahal, inulit ko po na ako po ay dumalo muli mga minamahal. Ganon din po ang aking naramdaman mga minamahal. Napakalamig na bagay at lumuha po ako mga minamahal. Grabe po ang kagalakan ko po nung ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Year 2000 po mga minamahal. Doon po ako, nagtrabaho po ako sa dako po ng Baguio, mga minamahal. Doon po ako nagpatuloy, mga minamahal, sapagkat doon po ako nagtrabaho, mga minamahal, bilang factory workers, mga minamahal. Masayang-masaya po akong dumadalo, mga minamahal. Yung naramdaman ko ng una, mga minamahal, ganon din po ang aking naramdaman sa Baguio, mga minamahal. Magpupuri at nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon. Ganun po mga minamahal sa kabanalan, talagang bis na bis po ako. Alam ko po ang Diyos ay banal mga minamahal. Yun po mga minamahal. Habang tumatagal mga minamahal, sapagkat yung trabaho ko po, malayo na po dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa dako po ng kumbensyon. Naroon po ako sa Bukawkan, mga minamahal, nagtatrabaho, mga minamahal. Sa madaling sabi mga minamahal, sa pagdalo ko ng 3 bisis mga minamahal, iisa na lang po ang aking pagdalo mga minamahal. Gawa po ng aking trabaho mga minamahal. Grabe po nangyari sa akin mga minamahal. Yung po mga minamahal, ako po ay nanlamig mga minamahal. Nanlamig po ako mga minamahal. Aking napalaginipan mga minamahal sa aking pagpupuri mga minamahal sa pamamagitan ng palakpak mga minamahal. Ang aking palakpak, napakagaang na mga minamahal. Yung pala ang signs ng paglamig po mga minamahal. Yung bisyo ko po mga minamahal sa aking kabataan mga minamahal. Dati-rati po talagang mabarkada po ako mga minamahal. At natuto na rin po ako magbisyo mga minamahal. Dahil po sa aking mga barkada mga minamahal. At ganoon din po sa paghitit ng marijuana mga minamahal. Ganoon po yun mga minamahal. Yung po mga minamahal, bumalik po yun mga minamahal. Mas grabe pa mga minamahal. Kasama ko na rin po yung mga katrabahoan ko po sa factory workers, mga minamahal. Talagang napapaaway pa kami, mga minamahal, dahil po sa barkada, mga minamahal. Yung sahod ko po na kinsinas, mga minamahal, isang gabi lang yan po, mga minamahal, nauubos yan, mga minamahal. Pagpunta sa mga patay sindi, mga minamahal, gabi yan, mga minamahal, uuwi po kami ng maaga, mga minamahal, at magtatrabaho pa, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, binulay-bulay ko po, grabe po nangyayari sa akin, mga minamahal. Kasi sa pagdalo ko po, mga minamahal, wala na po akong kagalakan, mga minamahal, sa pagdalo ko po sa gawain ito. Hanggang mawala na po, mga minamahal, hindi na po ako dumadalo, mga minamahal. Nandun na po yung mga bisyo ko, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal. Umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Talagang wala na po akong kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Minsan na lang po akong dumadalo, mga minamahal. Ako po ay nagtrabaho sa isang minahan, mga minamahal. 2010, mga minamahal, sa dako po ng Santa Cruz, mga minamahal. Doon po nakakadalo po ako, mga minamahal. Minsan lang sa isang linggo, mga minamahal. Ganoon din po, nagtatapat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bibigay ko po rin ikaput handog, mga minamahal. Sumasahod po ako, mga minamahal. Yung po yung mga bisyo ko po niyan, nandoon pa rin, mga minamahal. Subalit, sa habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, sa bunga ng panalangin ng ating beloved pastor, mga minamahal,
Yung po mga minamahal, akin na nung balik dito sa San Carlos, mga minamahal, sapagkat yung trabaho namin sa Minahan. Nag-layoff na rin po mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy 2019 mga minamahal. 2020 po yun mga minamahal. Yung po nagpatuloy po ako nagpatuloy mga minamahal sa pagdalo mga minamahal. Ng 3 bisis mga minamahal. Yeah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Sa aking patuloy na pagdalo ng pagdalo mga minamahal. Yung bisyo ko po, ito ay inalis na rin ang mahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. At nanumbalik po yung kagalakan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy po akong dumalo ng dumalo mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. At ganoon din po yung karamdaman kong migraine mga minamahal. Sa kalagnat mga minamahal. Yan po, instant po yan, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito mga minamahal nagpapatuloy na sumusunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago ng buhay at kagalingan ng karamdaman mga minamahal. Napakalaki ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. At salamat po sa mahal na Panginoon sa kalakasan at pag-iingat sa araw-araw ng aking buhay mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal sa mga patnubay mga minamahal, sa mga disgrasya mga minamahal. Ako po mga minamahal, papunta dito mga minamahal, nagbibisikleta po ako niyan mga minamahal, friends di po yan mga minamahal. Dumaan po ako dyan sa crossway mga minamahal, may napakabilis na sasakyan mga minamahal. Muntik na po akong nadaplisan ng napakabilis na sasakyan, biglang uminto po yung at pinagalitan po ako mga minamahal. Ngunit yung bisikleta ko, nailiko ko kaagad mga minamahal. At salamat sa ating mahal na Panginoon. At ako'y nakarating dito na maluluwati sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Sa mga gabay at patnubay at kaligtasan mga minamahal. Kaya ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. At patuloy na lumalakad sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Sa pagpupuri, sa panalangin, mga minamahal. Naramdaman mga minamahal yung banal na presensya, lumuluha ka na lang mga minamahal pag dumadapo yung banal na presensya sa isang tao mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at patuloy hanggang sa oras pong ito na dumadalo ang mga minamahal na pagtatapat at may kabanalan mga minamahal at kalinisan mga minamahal sa puso't isipan mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Sa biyaya, papapala, physical, financial, higit po sa lahat, sa pagpapalang espiritual mga minamahal, hanggang dito na lamang po ang kapurihan at pasasalamat para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Fernando de Guzman sa pinagpalang patutunayan. Pagkain natin kilang Diyos. At habang naghahanda po ating mga awit na mga napabilang sa ating mga children's choir, tayo po yung mawit, mga manamahal ko. See across the bridge, there's no more sorrow. See across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I have lived a life of sin. In this world I'm living in, I have done forbidden things
things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and love as true. See across the bridge, there's no more sorrow. See across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dios. Please all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. lifted high above the flies across this land. Then all men see God through the know He's the way to heaven. I wanna see Jesus lifted high above the flies across this land. Only see God through the know He's the way to heaven. I wanna see. We want to see Jesus lifted high. We want to see, we wanna see Jesus lifted high. Wanna see Jesus lifted high, a butterfly across the head. That all men see the truth and know He's the way to heaven. I wanna see Jesus lifted high, the butterflies across this land. Then all men see the truth and know He's the way to heaven. We wanna see Jesus lifted high. We wanna see Jesus lifted high. Step by step we're moving forward, little by little taking ground. Every prayer, powerful weapon, stone for stone, tumbling down and down and down and down. See Jesus lifted high. We wanna see Jesus lifted high. We gotta see Jesus lifted high. We gotta see Jesus lifted high. Jesus lifted high. Jesus lifted high. Jesus lifted high.
Minsan na papalakpakan natin ang pinakamahal po. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, thank you, Lord.
I just wanna thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. God bless po sa ating beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin ating pinakamamahal pa ni Jesus. Ay roll call ko po mga minamahal para makapaghanda po ang ating mga kapatid na magpapahayag ng kanilang mga buhay na patotoo. Atin pong pinaghanda ang ating beloved sister Jemima Benitez. Sundan po sila na ating beloved sister Mian Bakuyag, beloved sister Junilyn Milan, beloved sister Abigail Beliarus, beloved sister Jamil Milan, beloved sister Hannah Beliarus, at sa mga beloved brothers, maghanda po ang ating beloved brother John Sabangan, beloved brother Janjan Aquino, beloved brother James Milan, beloved brother Mark Roland Dumalanta, beloved brother Fidi Castillo. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved sister Jemima Benitez. Pakinggan po sila natin mga minamahal kung paano sila pinagpala nating pinakamahal pa ni Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati at pagpaparangal tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Double honor and respect po sa ating pong beloved parents in the Lord, na patuloy po nating inaalala ang mga ngiwang banal na turo at aral po natin pong beloved Honorable Pastor Valdez Estrada Almeda at natin beloved Assistant Pastor Lina Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family, sa inyo po mga minamahal po na kapatiran, baguhan man po or datihan, sa ating pong mga live webcast viewers, sa ating pong mga beloved elders workers, na ating pong kapiling sa oras po na ito, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyers, sa kanila pong mahal po na anak. Ako po'y nagpapabot po ng isa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupuri at papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataon po na muli ko po siya mapasalamatan sa lahat po ng kabutihan na mahal na Panginoong Jesus sa akin pong buhay mula po nung nakilala ko po siya
Yan po mga minamahal na labis ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanya pong pag-iingat po sa akin po sa aking pong pagbiyahe po, pauwi po dito po sa dako po ng San Carlos. Nandiyan ang pag-iingat po ng mahal na Panginoon Jesus at nandiyan nga din po na akala ko po talaga magtataas na rin po yung pamasahe gawa nga po nung kaguluhan po na nangyayari po sa ibang bansa, ngunit nandiyan na hindi pa naman po nagtataas po ng pamasahe, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Akin din pong alalahanin po noon, mga minamahal, mula po nung sanggol po ako hanggang mag-high school po ako, andyan po taglay ko po ang aking pong karamdaman po na asthma, mga minamahal na andyan ang pagpapahirap po sa aking murang edad, mga minamahal. Andyan po na bawal po akong mapagod. Andyan na may mga talagang nalilimitahan din po yung mga ginagawa ko po sa araw-araw, lalo na po sa school, mga minamahal. Yung mga physical activities talagang nalilimit din po ako dahil bawal nga po ako mapagod. Andyan po mga minamahal, talagang maya't maya po inaatake po ako ng aking pong karamdaman po na asthma, kaya andyan po na meron po akong gamit po, sarili ko po na nebulizer po, mga minamahal na talagang halos gabi-gabi ko po yung ginagamit para lang po maibsan po yung aking pong nararamdaman. Andyan po na nagnais din po talaga ako ng kaginhawaan, ng kagalingan po. Andyan mga minamahal na kami po na aking pong beloved mother, andyan na sumasangguni din po kami sa mga espesyalista po ng aming pong karamdaman. Nandiyan po yung mga nare-reseta po nila. Tsaka nandiyan po na binibili po namin po yan lahat. Tsaka iniinom. Ngunit nandiyan po na makalipas po ulit yung ilang araw. Nandiyan po na babalik na naman po ulit. Nandiyan na cycle lamang po siya na nangyayari po sa aming buhay. Ngunit nandiyan na nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandiyan po na nakikilala po kami sa kanya pong banal na gawain. Nandiyan po na nakakapakinig po ng mga patotoo ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan din po natin aking pong tinanggap po ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at through the earned prayers po ng ating pong beloved Pastor Valdez Rada Almeda, andyan sa amin pong patuloy po na pagdalo. Hindi ko po namamalayan yung matagal ko na pong dala pong karamdaman po na asthma. Ito na po, lubusan na po pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko na po ulit yan nararamdaman, hindi na po ulit sumusumpong. Andyan ang kaginhawaan at kompletong kagalingan po na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dyan po talaga kung aking po maalala na yung pagpapala po ng mahal na Panginoon Jesus po sa akin na bagamat hindi pa man po ako noon talagang graduate po, fully nakakapag-march po noon, mga minamahal. Andyan na pinagkaloban na po ako ng trabaho ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at talagang kung lalahanin ko po mga minamahal, andyan na hindi din po talaga naging madali po yung journey ko, lalo na po nung college po ako mga minamahal, andyan po na kung di po ako nagkakamali, andyan na third year college po, second semester, hanggang po fourth year college, first semester, andyan po talaga mga minamahal na masasabi ko po na physically, mentally, hindi po talaga ako okay dahil po sa mga requirements, mga minamahal na kailangan po namin gawin. Andyan po na masasabi ko po talaga na parang yung nagiging pahinga ko na lang po during that time is yung pagdalo po sa ating pong banal na gawain. Andyan po na sobrang sarap po na nararamdaman po natin yung banal na presensya ng mahal na Panginoon Jesus na kahit ano man po yung nararanasan po natin outside po ng church, and then ang mahal na Panginoon Jesus ang nagbibigay po ng kapahingahan po sa atin. Nandiyan na pinapasalamatan ko po dahil na-survive ko po yung mga oras po na yun sa tulong at habag po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang po sa nung second semester na po namin, fourth year college, alam niyo po mga minamahal, that time is andyan na, i-render na po namin yung aming pong internship. At andyan po mga minamahal na nag-ready na po kami ng mga CV, mga resumes po namin. Andyan na
kami po mismo yung nagpapasa po ng mga files po na yun sa mga company po, sa online, mga minamahal. At andyan po na nakaka-receive naman po ako ng mga interviews. Andyan na-invite din po ako sa interview. Minute after po ng mga interview, mag-email po sila. Andyan na sinasabi po nila na rejected po ako. Andyan na hindi po ako qualified talagang bilang estudyante po during that time. Andyan na nakaramdam din po talaga ako ng lungkot and parang nasasaktan din po ako during that time kasi na-reject po yung application ko, knowing po na talagang requirement po yun sa amin upon graduation, mga minamahal. Ngunit andyan na nagpatuloy po ako nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. At andyan po mga minamahal hanggang po nagsabi po yung dean po namin na yung mga estudyante po na hindi pa po, mga estudyante po na wala pa pong tumatanggap po na internship, andyan na sabi niya, ibigay daw po namin lahat yung mga CV po namin sa kanya at siya daw po mag-endorse po sa mga kumpanya, mga minamahal. At andyan mga minamahal, may iba't iba pong folder po doon, meron pong Dagupan, meron pong Baguio, Manila, andyan mga minamahal na dinesire po ng puso ko na ilagay ko po yung CV ko po doon sa dako po ng Manila. Without knowing nga po if matatanggap po ako or what. Alam niyo po mga minamahal, napakadami po naming estudyante during that time na nagpasa po ng CV. Talagang parang rush na nga po mga minamahal nung nagpasa po ako. Andyan, hindi ko na din po talaga ina-expect po na meron pa pong pipili po sa akin dahil sobrang madami pong magagaling po sa batch po namin mga minamahal. Ngunit andyan, patuloy po ako nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa akin po paghihintay, andyan na dumadalo po ako sa ating pong banal na gawain, talagang 3 beses isang linggo, at sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, nung nag-email na din po yung mga company, andyan po mga minamahal na isa po yung abang lingkod na meron pong tumanggap po sa akin para po pumasok po ng internship po sa dako po ng Maynila, kahit lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, nung meron pong tumanggap sa akin, na-realize ko po talaga na kaya po pala may mga pintuan po na nagsasara po dahil hindi po talaga yun para sa atin at mayroon pa pong the best po na ibibigay ang ating pinakamamahal na Panginoon at andyan na pinatunayan po yun sa akin ng mahal na Panginoon hanggang po sa natapos na po namin yung internship mga minamahal, 500 hours po yun at andyan na graduate na din po kami mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, syempre po bilang graduating and fresh grad, mga minamahal, andyan na talagang dinidesire mo din na makahanap ka na po agad ng trabaho. Andyan po mga minamahal na that year po mga minamahal, isakto po nagdaos po tayo ng, kung hindi po ako nagkakamali, 60th year church anniversary and Revival Crusade po sa dako po ng Kulyon. Alam niyo po mga minamahal, isa po ang inyong abang lingkod sa kinahabagan ng mahal na Panginoon na makasama po doon at makaganap po ng tungkulin. Alam niyo po mga minamahal, that time po meron pong event po sa school po namin na job fair. Andyan mga minamahal na talagang gustong-gusto ko pong sana po umattend po doon para din po baka lang din po makahanap na din po ako ng trabaho. Ngunit hindi po yun yung kalooban ng mahal na Panginoon dahil nga po same schedule mga minamahal, nandun na po kami sa dako po ng Kulyon. At alam niyo po mga minamahal ang pagpapala ng mahal na Panginoon dahil yung mga kabatch ko, mga minamahal, mga nakasama ko po during our internship, hindi pa po kami nun nakaka-graduate. Talagang kinontak na po sila, sinasabihan, ina-offeran po ng trabaho. And then, after po nilang masabihan, dumaan po yung 1 linggo, 2 linggo hanggang buwan. Ako po is hindi pa po nila talaga ako kinokontak mga minamahal, kaya andyan na hindi na din po ako umasa na makakapasok po ako ulit taon mga minamahal. Ngunit andyan na sabi ko sa mahal na Panginoon, ikaw na po ang siyang bahala sa akin. Alam ko po, ikaw magbibigay po ng trabaho sa akin. Alam niyo po mga minamahal, andyan na
Ang pagpapala po ng mahal na Panginoon Jesus, talagang the day po before po na magbiyahe po kami sa dako po ng Kulyon, tumawag po yung pinasukan ko po noon sa internship ko po. Andiyan na nag-offer po sila ng trabaho. Andiyan na ang papala po ng mahal na Panginoon Jesus na talagang kahit hindi pa man po kami nakakarating po ng Kulyon, andiyan po may trabaho na pong ipinagkaloob. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mas ko pa yung pinapasalamatan. At kung maalala ko rin po talaga mga minamahal nung yung biyahe na po namin, mga minamahal, nung pabalik na po kami dito po sa dako po ng San Carlos, yung schedule po doon sa barko, mga minamahal, is nasaktuhan po talaga na meron pong bagyo po, talaga sobrang sama po ng panahon po noon, mga minamahal. Kaya yung original schedule po namin is na-reschedule po siya and na-adjust po, mga minamahal. And nung yung date na po na yun, mga minamahal, na na-reschedule na po nila is ganun pa rin po yung panahon, mga minamahal. Sobrang sama pa rin po. Andyan, hindi po namin alam kung paano po kami biyahe patungo po doon sa port ng aming pong sasakyan. Nandiyan na talagang nagpuri po kami ng mga kasama ko po doon sa pastoral house, mga minamahal. At pinalangin namin na mahal na Panginoon Jesus, gabayan mo po kami, pag-ingatan mo po kami. At ang himala po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bigla pong tumigil, mga minamahal, yung ulan. Andyan talaga naging payapa na po yung dagat, mga minamahal, kaya nakapagbiyahe po kami noon papunta po ng Coron. And nung nakarating na po kami doon sa may Coron, mga minamahal, doon pa lang po bumuhos po yung napakalakas na ulan. Nung after na po namin makatawid at hanggang po sa nakauwi na po kami ng Maluwati dito po sa dako po ng San Carlos, nandiyan na po papala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, sa mahal na Panginoon Jesus, dahil nung nagre-recover pa lamang po tayo sa COVID-19, mga minamahal, isa din po sa naging requirement po sa work, mga minamahal, is dapat daw po meron po kami vaccination ID, meron kaming mapapakita po sa kanila para lang po mapayagan po nila kami na pumasok po ng on-site. At that time, mga minamahal, naalala ko rin po na mayroon din po nakapagsabi sa akin na imposible daw po na makakahanap at makakapasok daw po ako dun sa trabaho sa anywhere po in Manila, mga minamahal, na wala pong vaccination card. Ngunit nandiyan na talagang anak po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang hindi po niya tayo pababayaan. Nandiyan talaga na habang naghihintay po ako nung first day ko po sa trabaho, andyan na nanalangin po ako ng lubos sa mahal na Panginoon Jesus na hipuin niya po, mga minamahal, yung papasukan ko po na payagan po ako na pumasok kahit wala pang vaccination ID. Andyan ang pagtugon ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nag-email po sa akin yung HR, nag-message din po sa akin na pinapayagan po ako na pumasok kahit wala po ako maipakita po sa kanila na vaccination ID. Kahit lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating mahal na Panginoon Jesus. At isa din po, mga minamahal, dahil isa po sa benefits po sa work po namin is parang annually po, mga minamahal, meron po silang pinoprovide po na flu vaccine, mga minamahal. Andiyan na sinasakto po talaga nila during mga months po na yung maulan na po, andiyan na marami po nagkakasakit. Andiyan po, mga minamahal, talagang yung mga kasama ko sa work is wala naman pong masama, ina-avail po nila yun, mga minamahal, dahil libre lang naman po. At andyan na ang abang lingkod, dahil anak po tayo ng mahal na Panginoon Jesus, sa mahal na Panginoon lamang po tayo nagtitiwala. Andyan na, hindi ko po yun kinuha, mga minamahal. At I remember po, dumating po yung time po talaga na parang napapansin ko na po na parang sunod-sunod na po yung nagkakasakit po sa dun sa work, mga minamahal, and kung sino pa po yung mga nauna po na nagpa-vaccine, nandiyan na talaga sila po yung mga una pong nagkakasakit. At andyan na, nagtataka na lamang po ako ay nagugulat at namamangha sa mahal na Panginoon Jesus, dahil bagamat ako po, wala po akong flu vaccine, nandiyan na nanatili po ako na malusog, wala pong sakit, hindi po ako nilalagnat or sipon ubo during that time. Kahit lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus.
Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po ng pag-iingat po sa akin ng mahal na Panginoon Jesus sa akin po pagpasok hanggang po sa pag-uwi. Andyan mga minamahal na bagamat walking distance lang po yung tinutuloyan ko sa pinapasukan ko. Talagang kapag talagang dumating na po yung gabi, kapag inabot na po talaga ako ng gabi sa pag-uwi, andyan yung dinadaanan ko po is wala pong masyado pong ilaw, mga minamahal. Talaga naririnig ko na lamang po ay nai-inform ako ng mga kawork ko na natry na daw po nila na madukutan po doon, papalibutan po sila ng mga bata, tapos nanakawan po sila, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus sa akin pong experience po doon, talagang never ko po yung naranasan sa habag at proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat hindi lamang po sa akin, ngunit sa lahat, sa akin pong buong pamilya. Araw-araw andyan na talagang pinoprovide ng mahal na Panginoon Jesus yung amin pong pangangailangan, hindi po nagkukulang ang mahal na Panginoon Jesus. At andyan po mami na mahal, bago po ako magtapos, nais po naming awitan na papuring awit ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Of the Lord, every knee will bow, all creation will cry out His greatness. And your sons and your daughters are filled with power that is found in the name of Jesus. At the name of the Lord we are singing praise for the things that He has done for us. Now in faith we unite and we give Him thanks for the goodness that He'll do through us. Greater work shall we do in the name of Jesus. Signs and miracles on the earth as it is in heaven. At the name of the Lord we are singing praise for the things that He has done for us. Now in faith we unite and we give Him thanks for the goodness that He'll do through us. Greater work shall we do in the name of Jesus. Signs and miracles on the earth as it is in heaven. Greater work shall we do in the name of Jesus. Signs and miracles on the earth as it is in heaven. So we rise up and walk, depression will flee. The ruler of darkness get deep behind me. My healing is here, I claim victory. All by the power of Jesus in me. Rise up and walk, depression will flee. The ruler of darkness get deep behind me. My healing is here, I claim victory. All by the power of Jesus in me. Greater
the name of Jesus. Signs and miracles on the earth as it is in heaven. Greater works shall we do in the name of Jesus. Signs and miracles on the earth as it is in heaven. Say, rise up and walk, depression will flee. The ruler of darkness get thee behind me. My healing is here, I claim victory, all by the power of Jesus in me. Rise up and walk, depression will flee. The ruler of darkness get thee behind me. My healing is here, I claim victory, all by the power of Jesus in me. Praise the Lord. Ano bang nakita mo na sa akin ay ninais mo? Di ko'y nakalang ako ang pinili mo. Kahit sa madilim kong daan, tinawag ang aking pangalan. Inangkin ang kasalanan ko. Kahit di kailangan sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw sa iyong tawag. Laman ng puso ko ikaw, ginawa mo ang lahat kahit di man ako tapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. Ano nga bang nakita mo na sa akin ay ninais mo? Di ko'y nakalang ako ang pinili mo. Kahit sa madilim kong daan, tinawag ang aking pangalan. Inangkin ang kasalanan ko. Kahit di kailangan sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw sa iyong tawag. Laman ng puso ko ikaw, ginawa mo ang lahat kahit di man ako sapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. Sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw sa iyong tawag. Laman ng puso ko ikaw, ginawa mo ang lahat kahit di man ako tapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. Ika'y paglilingap
di nabibitaw sa iyong tawag. Laman ang puso ko ikaw, ginawa mo ang lahat kahit di man ako tapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. Sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw sa iyong tawag. Laman ang puso ko ikaw, ginawa mo ang lahat kahit di man ako tapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. Sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw sa iyong tawag. Laman ang puso ko ikaw, ginawa mo ang lahat kahit di man ako tapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. God bless po sa ating beloved sister Jemima Benitez sa pinagpalang patotoo na yan at sa papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat ba'y sumigaw na praise the Lord? Kulang na. Puri yan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, magsilibrar na tayo sa araw ng linggo na ika-40 anyos. Lahat ay sumigaw na praise the Lord. Bago po ang lahat mga minamahal ay pasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang pag-iingat. Natapos na po ang sounding araw ng kahapon mga minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa kanyang pag-iingat sa bawat team, sa bawat araw, at ganoon din po sa mga nahipo mga minamahal na nagsabi sa amin na pagkatapos ng sounding doon sa kanila ang breaking, yan ay contribute din yan natin mga minamahal para sa gawain natin pinakamahal na Panginoon Jesus dahil yung pagpabreaking nyo sa amin, ang budget ngayong araw na ito, hindi namin nagagamit, isinauli namin dito sa ating banal na gawain mga minamahal at kinabukasan, ay yan na naman ang gagamiting budget mga minamahal para sa breaking. Kaya maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nung Huwebes mga minamahal, na nandoon kami sa Barangay Lipa, sa bahay ng ating kapatiran dahil nabigay kami doon ng pulitos mga minamahal. At nariyan, 2 bisis akong sinakmal ng aso mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, bawat sakmal niya, nag-rebuke din ako ng hallelujah. Kaya pangalawang review ko mga minamahal, yung aso bumalik. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil hindi ako nakagat mga minamahal. At maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng nag-contribute. Hindi pa tapos mga minamahal ngayong araw na ito ang puspusang contribute natin mga minamahal para po sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Jesus ngayong araw ng linggo. At na-bless lang ako mga minamahal sa mga kabataan, mga beloved youth and single choir mga minamahal. Nung Miyerkules na nag-practice kami dito mga alas 8 pasado na ng gabi, nagtaka ako nung paglabas ko dyan sa labas, bakit mayroong mga ilaw ng cellphone mga minamahal, ginagamit nilang flashlight yung kanilang mga cellphone. Sila pala ay pipintura dyan mga minamahal sa mga signages natin sa labas. Palakpakan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat, hallelujah, ang mga contribution natin para sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, lahat yan ng mga sakripisyo
ay may pagpapala yan. Kaya huwag tayo manghinawa mga minamahal at lagi nating bulay-bulayin ang kabutihang ginawa ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Bawat isa sa atin. Kaya huwag tayong malungkot mga minamahal. Kailangan pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dati-rati mamamatay na tayo. Nandyan may taning na ating mga buhay, dating mga pasaway. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na may ginamit siyang propeta, ang ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ganoon din po ang ating Mama Derlina Kumon Almeida, na hindi po sila nagkulang mga minamahal sa kanilang mga hallelujah pangangaral sa atin, at ito tinatamasa na po natin bawat isa. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved brother June Sabangan, at kaili po maghanda po ang ating beloved sister Mian Bakuyag. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po nais ko rin pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagkakataon na to, na ako rin po ay isa sa tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang maglingkod sa Kanya sa bunga po ng panalangin ng ating beloved pastor, na kung aking balikan ng aking dating buhay, talaga pong napakagulo rin po. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, at nakikilala ko rin po sa gawain na to. Balikan ko lang po kung aking nakaraan na buhay. Nung una kong nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, talagang hindi po rin ako naniniwala sa ganitong gawain, na sadyang sabi ko napaka-imposible po ng mga kanilang mga nababanggit na mga kanilang mga karamdaman, ngunit sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na hindi po sila gumagamit ng gamot. Kaya sabi ko, napaka-imposible itong gawain na to. Sabi ko sa aking sarili na talagang nandyan na sinundan ko itong gawain na to, at ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na nandyan din po na binuksan ang aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil mula nung nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ngayon, ako'y patuloy na naglilingkod sa Kanya sa dakilang kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat nandyan po na marami din akong pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkakamali rin po ako, talagang hindi ako binitawan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Balikan ko lamang po nung talagang ako rin po'y napaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil sa paglilingkod ko po na talagang nandyan na ako po'y nagbawas ng aking pagdalo sa ating banal na gawain, na kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo dumalo po ng 3 beses sa linggo. Yan po lang po ay ginawa ko ng 1 beses. Talagang nagsandikrit siya na lang po ako. Talagang nandyan na kagad-agadang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. 2014 po nung ako'y na-diagnose na talagang napakataas din po ng aking BP, na bigla na lamang po akong bumagsak sa bahay namin, na pagmulat ng aking mga mata, talagang nasa ospital na rin po ako, na ako po'y nakaratay ng ilang linggo rin po doon habang ako'y
ginagamot sa sakit ko po na high blood. Talagang nandyan din po na talagang nagpupuri ng papasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga panlalamig ko na yun, nandyan na yung mga paalala na ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoon upang siya ay aking balikan at paglingkuran ng may katapatan. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mula nung aking pagkakamali ay talagang naipag-isip-isip ko, talagang nandyan na ako'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magamat ako rin po ay umuwi sa aming bahay na sadyang sinabihan na rin po ako ng doktor na mag-maintenance ka na lamang dahil yan ang sakit mo ay talagang panghabang buhay na yan na magagamot ka dyan habang ikay nabubuhay. Sabi niya sa akin kasi baka sa susunod na yung pag-atake, sabi niya, dahil hindi mo alam yung sakit na yan ay traidor, sabi niya sa akin. Baka sa puso mo na yung tama niyan at bigla kang hingalin, bigla ka na lang bumagsak. Yan ay kakamatay mo pag hindi ka nag-take ng gamot, sabi niya sa akin. Sa takot ko din po na ganun ang mangyari sa buhay ko dahil sabi ko sa aking sarili ay mayroon siyang alam tungkol sa mga medisina. Takot po ko. Sabi ko, naalala ko kasi yung mga anak ko, napakalilit pa nila noon. Sabi ko na kung maiiwan ko sila, paano na sila, sabi ko sa aking sarili. Hanggang sa nagtikpo ako ng gamot at hindi po yun kinalugan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo'y manumbalik sa Kanya. Kung paano natin siya nakilala na may kainitan na paglilingkod, yun ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ang pinaalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nung ako po'y talagang nangako sa ating pinakamamahal na Panginoon na muli akong maglilingkod sa Kanya, ibalik niya lang po yung aking pisikal na pangangatawan. At yan po tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil yung binigay sa akin na aking maintenance ay hindi ko po yun binili. Talagang ang aking maintenance na lamang po yung ating pagdalo sa ating banal na gawain. Magamat itong pag-overnight ay pinagbawalan rin po ako dito, ngunit hindi ko po yun sinunod. Ang sinunod ko yung pangaral ng ating beloved pastor. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa kanyang kahabagan lamang hanggang ako po'y dinugtungan ng buhay ko ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang pasalamat ko ay ganoon na lamang po. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila rin niya na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil magamit ako lang po'y nag-iisa sa bahay, talagang iningatan din po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil kung minsan nandyan din na inaatake ako ng high blood, ngunit sa pagpupuri lang, pagsisisi ng ating mga nagawang kasalanan sa ating pinakamamahal na Panginoon, kung saan tayo nagkulang, pag-aalay ng ayuno, yan po ay binabalik muli ang aking pisikal na pangangatawan. Kaya nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y po'y nagpupuri, nagpapasalamat. At sa dakila niyang pag-iingat, magamat na aking mga mahal sa buhay ay hindi ko sila kapiling na sila po'y nasa ibang bansa. Talagang sila rin po ay pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pang-araw-araw ko na nandyan na hindi ako pinapababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon.
At napupuli ng papasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya, hindi man karapat-dapat, ngunit po yun ay nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palagpag mga minamahal. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pauto na yan. At tunay nga po mga minamahal, makita natin ang kapangyarihan ng Diyos. Amen. God is with us and ating pong natutunghayan sa bawat araw mga minamahal ay tayo po'y pinag-iingatan. Nandun para ating pag-provide ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo muna dumalangin para po sa ating pong breaking mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan, pinakamama na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa mga oras na buhay na bumala sa iyo, mga Panginoon. Sa pagkataong binigay mo sa amin, kami sa bumagdamag tumalapin sama-sama upang ikaw ay pasalamatan malapin sa overnight prayer na tumalapin. Bago po lahat, ayun pong pinagpapasalamat at dinadalangin malapin noon na yung ayun pong breaking na ito ay basbasan mo at maggising sa ayun pong mga inantok na diwa at patuloy na yung mapakinggan lahat ng mga pagpapala na pinagkalubos sa iyong mga anak, magsilbing pananampalataya, paglago sa iyong pananampalataya. Pagpalay mo po kami lahat malapin noon. Ito aming salamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ to men. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine.
Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga minamahal. At tuloy nga po mga minamahal na talagang pinagpalang lubos. At tayo ngayon mga minamahal ay atin din po welcome ang ating pong beloved pamangkin ng ating beloved ordained preacher, anak po ng ating beloved ordained preacher, Brother Jojo Salino, ating beloved sister CJ, and beloved brother Christian Salino. Welcome na welcome po kayo, ating beloved brother from Surigao. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sila po ay ating kasama ngayon, pinagpalan tayo mga minamahal, sapagkat sabi nga mga minamahal, isang mabuting bagay na tayo po mga minamahal ay nagkakasama-sama, especially sa ating pong pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Doon na po ating po beloved sister Mayan Bakuyag sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating beloved Brother John Aquino. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaala ang mga turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang Pastor D.E. Almeda at Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din po ako ay bumabati sa mga Almeda children at ganoon din po sa mga lahat ng pastoral workers at ganoon din po sa inyong kapatiran. Baguhan man datihan po sa mapagpalang madaling araw po sa inyo lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil alam niyo po mga minamahal, dati-dati po mga minamahal, ay hindi rin po ako marunong magsuot ng may kabanalan. Ngunit nang tinanggap po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na unti-unti din po ako nakasunod ng magsuot ng may kabanalan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po mga minamahal, dati-dati din po, yung aking buhok pag ito'y humahaba po mga minamahal, andyan po yung pakiramdam na mabigat po ang aking pakiramdam at sumasakit at sobrang sumasakit po ito mga minamahal at kaya ang ginagawa ko po mga minamahal para may santo yung sakit ng ulo kung mga minamahal, andyan po na pinababawasan ko po yan mga minamahal, ngunit sa patuloy na nang makakilala na po ko sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus at andyan po na patuloy po ko na dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po sa kahabagan po niya mga minamahal, andyan po na humahaba na lamang po yung aking buhok na wala na po akong nararamdaman ng sakit ng ulo, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At ganun din po mga minamahal, andyan din po mga minamahal ako rin po mga minamahal ay unang pinakita po ng ating pinakamamahal na Jesus ang unang himala po ng minsan yung aking beloved son po mga minamahal, andyan po na nakumbulsyon mga minamahal na to the point po mga minamahal na talagang wala na pong buhay ang aking beloved son na yan mga minamahal. Andyan po mga minamahal kami nagpuri at kami tawad sa ating pinakamamahal na Jesus at ganoon na din po tulong sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa bungat panalangin ng ating parents in the Lord. Alam niyo po mga naman sa pag-cast out po ng demonyo ng kamatayan na po ulit-ulit po yun mga minamahal. Yung bata po na wala na pong buhay, andyan po na binuhay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ayan po ang dahilan kaya po kami patuloy na dumadalo sa kanyang banal na gawain at andyan din po mga minamahal. Last year lang din po mga minamahal, October po yun mga minamahal. Nang ako'y nagbakasyon din po sa amin po sa Cagayan Valley, andyan po mga minamahal na ako'y din po pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po mga minamahal, may nakapapo akong isang bukol po sa parte ng masalampong ng aking katawan. Andyan po mga minamahal na nung pina-ultrasound ko po ito mga minamahal, andyan po na yung isang bukol po na nakakapako ay naging 3 po mga minamahal. At andyan nga po mga minamahal na yung 3 bukol po yun ay ito po daw ay binay at maaaring cancerous at non-cancerous po mga minamahal. Ngunit andyan po mga minamahal, humingi po ako ng backup prayer dito sa pastoral house at andyan po mga minamahal na sinabi din po ng ating beloved Opin Kuya na mag-fasting lang din daw po ako mga minamahal at yan nga po nasinunod ko nga po mga minamahal hanggang sa pumunta nga po
umuwi na po ako dito sa dako ng Pangasinan at andyan po na sa patuloy po ng pagpasting pagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus at pagdalo, andyan po mga minamahal na unti-unti po mga minamahal na nararamdaman ko may unti-unting kagalingan dahil alam niyo po mga minamahal nung lumabas po yung result ng ultrasound ko po mga minamahal, andyan po mga minamahal na may 2 to 3 days po mga minamahal may lumalabas na po na likido sa aking basta mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, ako'y nanalangin po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nalalapit na po ang anniversary po sa Dako ng Manila. Diyan po nasabi ko, mahal na Panginoon, gusto ko po maka-attend po ng 51 first year's anniversary sa Dako po ng Manila. Pagalingin niyo na po ako, may naman nag-desire lang po ko niyan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, 1 week lang po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, alam niyo po yung sinarado po ng ating pinakamamahal na Jesus yung may likido na tumutulo at hanggang sa mga oras na po ito ay ang ating pinakamamahal na Jesus ay pinagaling po na po ng Praise ating the Lord. pinakamamahal Amen. Jesus. Hallelujah. Kaya labas-labas ko po yung pasalamatan dahil kung wala po ako sa Kanya, alam niyo po mga minamahal, andyan po siguro mga minamahal na down to earth na po ako, pero lubos-lubos ko pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan po siya na hindi po ako pinababayaan at andyan ang kagalingin na pinagkalob po niya sa akin. Kaya ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng pagpapala na kinatatanggap mula sa financial, physical, material at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Ito na nga po mga minamahal talagang sa ating pong buhay. Sabi nga, ang Diyos natin ay Diyos na nagpapagaling. Amen. At kapag tayo po may karamdaman, ang ginagawa ng mga anak ng Diyos ay talagang sila po yung nagsisisi at sila yung nagpupuri sa ating malapay na papakainit sa paglilingkod mga minamahal. And God heals them. Ang Diyos ay nagpapagaling. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay Apo pangatong sa ating mga kapatid, beloved brother John Aquino sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon at siya sundan ng ating beloved sister Abigail Villaros. Amen. Praise the Lord, ako ko lang ito pinamataas ng papuri, paglati pagdadakila, sa ating pinakamamahal pa Jesus and the full honor. Doon po paggalang at pagkaspeto po sa ating magulang, sa ating malapang Jesus ni President, sa ating kagalang-galang Banis na Pastor Willis Albinan President, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Albinan President, sa kanilang mga inong turot aral, maminamahal, na kailanman ay hindi natin na malimutan President, sa kanilang pagtuturot pag-aral, na kilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa ministeryong ito, dito maminamahal, nagbago ating buhay President. Nagpapaputay ng maminamahal ng magandang umaga na po sa lahat po ng pamilya po ng through the whole family of Almeida Children, praise God, sa kanilang buong pamilya, praise God, maging sa lahat maminamahal ating mga kasama kapiling, ating beloved elders, sa lahat po maminamahal ng beloved na pastoral workers sa pangangasiwa po ng Ordon Pichigo Kububunyer, maging sa lahat maminamahal kanilang sa ating beloved na kanilang kasama, ating mga bisita, praise God, at sa kanyang beloved daughter, praise God, and beloved divine year, praise God, at maging sa lahat maminamahal, ating mga kapatiran natin, bagwan, sa lahat po maminamahal, praise God, na naabot na nakakarinig-tinig ito, maging sa lahat maminamahal, na nakantabay pa sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa, sa YouTube, sa Facebook, magandang oras po dyan. Muli, magandang magana po sa ating pinakamamalapay, praise God, at puri ng ating pinakamamalapay, Jesus, maminamahal, balikan ko lang po, maminamahal, kung paano ko nakilala sa panagawain itong praise God, na rin maminamahal sa murang edad ko noon, maminamahal na bisyo na po yung amang lingkod, maminamahal grade 5, maminamahal presgad, elementary pa lang ako, maminamahal, gumagamit na po ng pinagbubawal ng gamot presgad, yung priwana, hanggang sa umabot po maminamahal nang ako'y nag-high school presgad, umanib din po ako sa mga fraternity presgad, hanggang sa dumating yung punto, maminamahal, may ginamit ang ating pinakamamalapay Jesus, aking classmate, Brisgad, na siya yung ginawit maminamahal, pang makilala kung banal gawain ito, Brisgad. Nandun maminamahal, madalit sabi, short ko na lang maminamahal. Pinulakan ko po ang ating mga kapatid, maminamahal, Brisgad, ako'y dumalo. Katulad din po nito, pag-overnight, maminamahal. Talagang kakaiba kasi yung kanyang pag-invite dahil kung papatutuan niya lang ako maminamahal, hindi siguro ako makikinig.
Praise God. Ngunit maminumhal, yung kakaibang pag-invite niya at napasama po yung panglingkod. At narito ako, maminumhal. Alam niyo maminumhal na talagang pinagpala yung panglingkod. Praise God. Dahil hindi po nasayang maminumhal yung pag-overnight na yun. Maminumhal. Dahil sa mismong pag-overnight na maminumhal, nung dako po ng solemn song, maminumhal, talang doon maminumhal, pinadama na ng ating pinakamalabas ng kanyang matamis at banal presensya sa ating Praise the Lord. Lord. Amen. Alam niyo mo maminumhal na hanggang sa natapos po yung banal na gawain, maminumhal, talagang grabing kagalakan na aking naramdaman. Appreciate. Alam niyo mo maminumhal yung pakiramdam na para kang umaangat sa lupa, maminumhal, yung ang gaan-gaan ng feeling mo. Appreciate. Talagang naranasan ko yun, maminumhal, talagang hanggang sa nung ako'y uwi na, at kinausap po ko ng ating classmate, appreciate, bagamat siya ay sister, maminumhal. Alam niyo, maminumhal talagang, kumbaga, inalayan talaga ako, maminumhal, kanyang buong pamilya, dahil buong pamilya sila ay saved na sa balang gawain ito, appreciate. Alam niyo, maminumhal, sabi nila, hindi tayo yung una na dadalo ka at bukas hindi ka nadadalo, maminumhal, appreciate. Sabi niya sa akin, ang bahay ko malapit lang dun sa bahay mo rin, maminumhal. Doon lang sila sa Kastilyo, ako sa may Kasaklang, appreciate. Kanto lang, maminumhal yung pagitan, appreciate. Alam mo, maminumhal, madali sabi, maminumhal, tuwing araw po ng Wednesday, andun po ako sa school, maminumhal. Talagang nakikita na lang po kami kasi dati-rati, appreciate, sa isang barangay po, may doon po yung pinagdadausan ng ating balagawain, maminumhal. Pero nung nalipat na sa school, maminumhal, wala nang kahirap-hirap, walking distance lang, maminumhal, appreciate. Doon lang sa may gym, maminumhal. Sa gym na aking pinag-aaralan, maminumhal, doon na kami nag-Wednesday service. Appreciate. Alam niyo, maminumhal talagang nung ako'y nag-aaral pa noon, maminumhal, sacrifice, appreciate, yung hapon ng Wednesday service, talagang sa punto na yun, aking pag-absent, maminumhal, umabot sa punto, maminumhal, ako'y magkaroon ng grado na kulay pula, appreciate. Talagang, kumbaga, dahil hindi ako na-attend sa aking school, at walang kapalipaliwanag, maminumhal, nandun mamin-appreciate. Binigyan ako ng marka na kulay pula, maminumhal. Talagang nagalit yung aking mga magulang dahil pag-graduating ako nung maminumhal, tapos nagkaroon akong kulay pula, maminumhal na grado. Talagang sabi nila sa akin, ano ba yung nahanap mo na hinaatinan mo, sabi niya. Pero hindi ako mimik kasi sabi nga maminumhal, pag nandito natin sa balagawain, maminumhal, kumbaga, tumubo na yung pag-ibig natin. Appreciate. Yung malawakan, maminumhal na pag-uunawa. Appreciate. Inuunawa ko na lang, appreciate. At ipinalangin sa ating malapay Jesus, appreciate, na siya nang bahala na mag-ayos ang lahat, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, hindi po nabigay yung panglingkod. Appreciate. Sa aking pagdalo, maminumhal, accidentally, nakasalubong ko yung aking advisor. Appreciate. Sa dako po ng, doon sa gym, yung aking pinag-aral, maminumhal. Nandun maminumhal, sabi niya sa akin na, sa kinakatagal-tagal ko daw na nag-absent ng Wednesday service, ay yung Miyerkules, maminumhal ng hapon. Bakit daw hindi ko daw pinapaliwanag, maminumhal, na mabuti palang bagay yung pinupuntahan ko. Alam niyo, maminumhal, madalit sabi, maminumhal, naunawaan na po nila, maminumhal, appreciate. At nung sumunod na grado na, nung third grading na, yung kulay pula, maminumhal, halos kalahati, maminumhal, kulay pula, appreciate. Mga 3 o 4 yun na kulay pula na grado, maminumhal. Pero salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Nung third grading, maminumhal, lahat ng kulay pula na yun, nagkaroon na ng grado. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Kasi pagpatuloy, maminumhal na ako'y dumalo. Alam niyo po, maminumhal yung aking mga bisyo. Lalo-lalo na yung pag-intake ng marijuana. Maminumhal, napakahirap na tanggalin yan. Maminumhal, pati yung kasi kumagat na sa aking dugo, appreciate. Pati yung maminumhal, yung pag-inom ng alak, sabayan. Alam niyo, maminumhal, pag noon nasubukan kong pag hindi ako inom, maminumhal, parang nanginginig yung kalamnan ko, appreciate. Talagang grabe yung panginginig. Dahil ko pa yung may pasma, maminumhal, talagang naglalaway, appreciate, ganun, maminumhal. Ngunit salamat sa ating pinakamamalapay Jesus nung masave ako sa banal gawain ito, nabutiswan sa tubig sa pangalan ng mamalapay Jesus, lahat ng bagay na yun, inalis ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise the Lord, amen. Alam niyo, maminumhal, ang isang patunay na maminumhal na talagang inalis ng ating malapay Jesus, yung mismong aking mga magulang. Appreciate, talagang hindi talaga sila kaagad-agarang naniniwala, maminumhal, pag ikay wala silang pruweba at ebidensya. Appreciate, bagamat napakahirap nilang masave dahil kahit anong
anong patotoo, maminumhal na ipinapatotoo ko na sa kanila. Praise God. Grabe, maminumhal. Pag talagang hindi kumilos ang ating Panginoon Jesus, ay baliwala. Praise God. Ngunit salamat ang Panginoon Jesus, naunawaan nila maminumhal ang ating banal na gawain ay totoo at buhay. Praise God. Ang ministeryong ito, nagbabago ng buhay. Praise the Lord. Amen. Katulad yung panglingkod, maminumhal. Talagang salamat sa Panginoon Jesus. Dahil marami na akong napuntahan, maminumhal, mga grupo, praise God, sa aking mga pinsan, maminumhal, mga born again po sila. So, sumama rin po ako, maminumhal, sa dambuhalang reliyon, maminumhal. Nagsasacrifice pa ako, maminumhal. Katulad nito, malapit na naman yung tinatawag na mahal na araw. Talagang milya-milya yung nilalakad, yung panglingkod. Gusto ko lang magbago, maminumhal. Pero kailanman hindi nagbago ang aking buhay. Praise God. Talagang mas lalong lumala pa, maminumhal. Dahil umani pa ako sa fraternity na grabing, akala ko fraternity lang, maminumhal. Pero isa palang grupo palang napakasama, maminumhal na hangarin sa ating lipunan. Praise God. Alam niyo, maminumhal, nung nagpapasalamat ako sa malapay yung praise God, sa kahabagan niya, maminumhal, for the first prayer, maminumhal, sa buhat panalangin, kagalang-galang baling sa Pastor Willie sa amin, praise God, at ang assistant pastor din ako, Mon Alvin, praise God, sa kanilang mga pananalangin, praise God. Naabot po tayo maminumhal, isa po akong naligtas sa banal na gawain ito, at tunay maminumhal ang Diyos dito ay nagbabago ng buhay. Isa po akong patotoo, maminumhal, na talagang nandun, praise God, natutong binago ng buhay. Maminumhal, maminumhal yung aking mga magulang. Dati-rati maminumhal, hindi kagad, sabi ko nga, hindi sila kagad naniniwala, maminumhal. Pero nung isang araw, mga siguro isang buwan na ako sa banal na gawain ito, hindi na nila ako naamoy alak, praise God. Kasi pag umuwi ako sa bahay, maminumhal, sa sobrang kalasingan ko, maminumhal, hindi sa pagbababa ng aking sarili. Pasensya na po sa mga pag may kumakain, ma'am. Praise God. Alam niyo po yung suka ko, maminumhal, yung naiduwal ko, praise God. Nahigaan ko yan dahil sa sobrang guruging-gurugi na ako sa pag-inom ng alak noon, praise God. Pero salamat sa ating malapay Jesus, maminumhal, sa mga oras to talagang tunay binago na tayo ng malapay Jesus, praise God. Yung aking mga magulang na hindi naniniwala, maminumhal, sila yung patunay, praise God. Na talagang sabi nila, kakaiba na yata yung amoy mo ngayon, talagang mabango ka na, sabi sa akin, praise God. At dati-rati maminumhal, hindi pa ako tumutulong sa gawaing bahay, maminumhal. Alam niyo maminumhal, inabalsagan po ako sa aming bahay na aso, maminumhal. Dahil pagkatapos kong kumain, maligo, maminumhal, barkada na naman. Ganon yung, paikot-ikot lang yung aking buhay doon, praise God. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Jesus, praise God. Simula nung ako'y tunay na binago ng ating mga Jesus. Dati-rati, hindi ako nagsasaing, maminumhal. Nagsasaing na ako sa bahay, praise God. Alam niyo, maminumhal ng aking mahal na ina. Parang may lagnat kaya anak, sabi sa akin, praise God. Pero alam niyo, maminumhal, nayang ko lang kasi sabi nga, tumubo na yung pag-ibig sa ating pinakamalapay sa aking puso. Praise God. Salamat sa Lord Jesus, maminumhal sa kabagan niya. Meron natin yung temperance, maminumhal yung pagbibigil. Praise God. Dati-rati, maminumhal, pag nakakarinig ako ng ganyan, maminumhal. Alam niyo, kahit mga magulang ko sila maminumhal, talagang lumalaban po ako maminumhal. Grabing kasama, maminumhal. Minsan napagbibitaw ako ng mura, maminumhal. Pero salamat sa Lord Panginoon, simulang ko nakilala sa malang gawain ito. Alam niyo, maminumhal, di na lang umimik noon, maminumhal. Nayang ko lang sila, anong sabihin nila, praise God. Alam niyo, mga lumipas yung panahon, maminumhal, mga siguro ilang taon na, praise God. Yung dating nagsilayuan, kasi yung aking mga loved ones, hindi ako nagnanakaw sa mga kapitbahay kasi alam ko, may papakulong nila ako. Kaya nila akong ipakulong, praise God. Pero sa aking mga loved ones, di nila ako kaya, kasi loved ones ko yan, sasabihin na ng aming pinsan na kapitan, ayusin nyo na lang yan, magkakamag-anak naman tayo. Alam nyo, maminamahal, praise God. Alam nyo, nung ako'y binago na ng ating malapay Jesus, dati lumayo yung loob, maminamahal, talagang pag nagkaroon sila ng mga reunion, yung samahan, maminamahal ng lahat ng pamilya, praise God. Exempted ako, hindi na sinasama, praise God. Alam niyo, maminamahal ng tunay na akong binago ng ating malapay Jesus. Kahit na malayong-malayo ako, minsan kasi, yung abang lingkod na nung kabaguan ko pala, maminamahal sa gawain ito, praise God. Palipat-lipat po ako ng outreach, maminamahal, hanggang sa nabot ko, hanggang Visayas, maminamahal. Napasyalan ko yan, praise God. Doon sa may Katarman, sa Kalbayog, praise God. Ikot ko yan, maminamahal, Katarman, Kalbayog, praise God, talagang nagkuhan kami yung Ruro, maminamahal, sa may dako ng Bicol. Hanggang sa Bicol, maminamahal, Antique, praise God. Ikot ko yan, maminamahal, yung mga banal na gawain dyan, praise God.
talagang sa kahabagan ng ating malapay Jesus, lahat ng aking pinamasahe doon, provided ng ating pinakamalapay Jesus. Amen. Alam niyo mga minamahal, talagang salamat sa ating pinakamalapay Jesus. Dahil sabi ko nga, Presged, sa bagay na yan, ay tunay nga maminamahal yung aking mga loved ones, kahit nasa malayo tayo, maminamahal, naalala tayo, Presged. Sabi niya sa akin na mga tiyuhin ko, kailan ka ba pupunta? Kung dati-rati maminamahal, hindi ako invited kasi galit sila noon, maminamahal. Pero ngayon, salamat sa ating pinakamalapay Jesus, bago sila mag-start maminamahal, nagkakaroon tayo ng panalangin, maminamahal, yung abang lingkod ang naglilid. Salamat sa ating pinakamalapay. Praise the Wala Lord. nila maminamahal, ibig sabihin, bumalik na salamat sa ating pinakamalapay Jesus. First God, alam niyo maminamahal, ni katiting na panalangin, hindi ako marunong noon, maminamahal. Pero sa habag at turo ng ating pinakamalapay Jesus, First God, sabi nga, wisdom from above, ibinibigay ng ating pinakamalapay Jesus, First God. Praise the Lord. Sabi nga Amen. natin kagalang-galang malapasok, maminamahal, yung talento na wala sa'yo, hilingin mo sa ating pinakamalapay Jesus, ibibigay at bibigay That's ng ating right. pinakamalapay Jesus, magagamit sa kanyang banal na gawain at makikilala, maminamahal, yung ating banal na gawain. Praise God. Alam niyo maminamahal, dati-rati, hindi ko alam na wala pa akong mga pinsan na save. Sabi ko kahit na minsan isa lang o dalawa. Alam niyo maminamahal, nagtaka ako maminamahal nung magkaroon tayo ng banal na krusada sa dako po ng Alaminos. Nakita ko yung isang pinsan ko. Sabi ko sa kanya, atin ka ba? Kuya, hindi po ako atin. Beloved worker na po ako dito sa Alaminos. Sabi niya, salamat sa ating pinakamalapay. Alam mo, minamahal, talagang grabing himala. Dati rin silang born again. Pero salamat sa ating pinakamalapay. Tinawag na silang bilang manggagawa sa dako pa ng Alaminos. Praise the Salamat Lord. sa ating pinakamalapay. Kaya sabi ko, grabe, maminamahal. Hindi ko sukat nakalain, maminamahal. Kaya sabi niya sa akin, totoo yung sinasabi mo, Kuya Yan, sabi niya sa akin, na talagang iba yung ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil yung sa aming kinagisnan, maminamahal, pag wala daw yung pastor nila, pwede daw silang mag-inom, maminamahal, pwede silang makipagsayawan sa mga baili. Kasi tawag nila namin doon, baili. Pwede silang makipagbaili, ma-Presged. Pero alam niyo, maminamahal, nung nakilala nila yung banal na gawain natin, Presged, at unang tinawag, maminamahal yung aking tiyuhin, Presged. Doon maminamahal, nung naglingkod na siya sa ating malapay Jesus, yung mga born again na pinsan ko, sinuko nila yung kanilang sarili doon sa may dako ng Alaminos City dyan sa Pangasinan. Presged, sa rimbo sila na naging worker na. Salamat sa ating pinakamalos. Kaya at lahat ng kapuling pasasalamat ay sa ating pinakamalapay. Salamat, Presged. Hallelujah. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan. At tayo po na po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po. Atin na po binibigay po pagkataon sa ating pong mga kapatid, beloved Sister Abigail Villarus. Amen. Praise the Lord. Siya po yung sundan ng ating pong beloved Brother James Milan. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsabat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal po yung Jesus po lamang. At ako rin po yung nagpapabuo ng dobleng paggalang pagbati po sa ating beloved parents in the Lord. At patuloy po nating inaalala mga banal na turut-aral na iniwan po sa ating kagalang-galang at minamahal na Pastor Willie Isod Almeda at maging sa atin pong beloved Assistant Pastor Lina sa Almeda. At ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved pastoral workers, elders, sa inyo pong mga minamahal na sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus dahil maalala ko lamang po mga minamahal. Bata pa lamang po ako, talagang sumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis mga minamahal. At talagang nagpahirap po sa akin yan dahil laging masakit ang aking lalamunan noon mga minamahal. Umaasa lang rin po ako sa gamot noon mga minamahal. Ngunit talagang bumabalik po yan, wala pong kagalingan. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal pong Jesus nang ako rin po ay tuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal pong Jesus at magpagamit po sa kanyang banal na ubasan. Yang karamdamang yan ay tunay pong pinagaling na ating pinakamamahal pong Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus dahil malala ko lamang rin po ang kagalingan na pinagkalab niya po sa aming beloved na kapatid na noon po ay nasagasaan po yan ng tricycle mga minamahal. Saturday po noon mga minamahal during choir practice nang bigla pong dumating aming beloved tatay. Pinabalita niya nga po yung nangyari. At that time po mga minamahal, sinusugod na po sa ospital ang aming beloved na kapatid kaya sumunod na po sila doon mga minamahal.
andyan po na sabi ng doktor na talagang napuruhan po yung kanyang ulo. Excuse me po sa kumakain, talagang nag-cause po para magsuka po siya ng napakaraming dugo, mga minamahal, at manghina po yung kanyang physical na pangangatawan. At that time, mga minamahal, di po kami nawalan ng pag-asa. Bagkus patuloy po kami nanampalataya sa ating pinakamamahal ping Jesus. Andyan na kaming magkakapatid po ay nag-alay po ng pag-aayuno, pagpupuri sa ating pinakamamahal ping Jesus. Nagpaabot rin po kami ng prayer request dito po sa ating pastoral house at sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil 1 week lamang po, mga minamahal, nasaksihan po namin kung gaano po kadakilat, kabuti ang ating pinakamamahal Panginoon Jesus, dahil sa 1 week na yan, mga minamahal, unti-unti niya pong pinapagaling at pinapalakas ang aming beloved na kapatid. Kaya pinagpapasalamat ko po yan dahil bagamat matindi po yung kanyang naranasan o yung natamo, mga minamahal, ngunit wala pong imposible sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan, at ako rin po napupuri, nagpapasalamat sa atin pong pinakamamahal Panginoon Jesus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother sa pag-work niya po abroad. Bagamat ilang taon na po siya doon, hanggang sa mga oras na ito, andyan po yung banta ng gyera, ngunit andyan pa rin po yung patuloy na pag-iingat na ating pinakamamahal Panginoon Jesus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming buong pamilya, pag-provide po ng aming pangangailangan, at sa kanyang banal na sa kanyang kahabagan lamang po ay patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat po ng papuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na po binibigay abong pagkato sa ating mga kapatid, beloved brother James Milan, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po sundan ng ating beloved sister Ana Villaros. Amen. At kung may oras pa po, at hindi na rin pong pinaganda ng beloved choir. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas ang pagpupuri, pagwawalhati, pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako po'y nagpapapot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, ng isang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa pagkakataong ito na ako muling nabigyan upang makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako rin pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa pag-iingat niyo po sa amin, sa pagpunta po dito sa dako ng San Carlos. Ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating Panginoong Jesus dahil ako rin po ay hindi man po karapat dapat ay ako rin po yung nakakasama din po sa hayo, and grabe pong kagalakan sa pagbibigay po ng leaflets, mga kapatiran po na nadadaanan. Ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa Panginoong Jesus sa mga biyayang pagpapala, spirit, material, physical, lalo at higit sa lahat, pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po itutako sa huling magbigay pasasalamat ang ating pong mahal na kapatid, beloved Sister Ana Villaros, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At ating pinaganda na po ating beloved choir. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda at sa mga di malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay nagpapaabot ng bati sa buong beloved Almeda children, sa ating buong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal. Ako po ay nagpapaabot ng isang madaling araw na po sa ating lahat. Ako
Ako po nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito po na pinagkalob niya po upang mapasalamatan ko po siya sa kanya pong kabutihan sa aking buhay. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil isa rin po ako sa kinahabagan na makasama po sa Hayo Group nitong Thursday lamang po at nasaksihan ko rin po yung kung paano pong manghipong ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na makapag-engganyo po ng mga tao na makadalo po sa banal na gawain this Sunday po. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lagi-lagi niya pong paggabay sa aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa, bagamat andyan po na kaliwat kanan po ang pagkaaway, hindi po pag-intindihan ng ibang bansa. Andyan po na patuloy po siyang ginagabayan, pinapanubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil simula po nung pagkabata pa lamang po at hanggang ngayon po na nasa inyong harapan, andyan po na kinahabagan po ako na magamit po sa kanyang banal na ubasan kasama rin po ng aking beloved sisters bilang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng pagpapala na pinagkakalob niya po sa amin mula sa pagpapalang physical, financial at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamata sa pagpupuri, puluhati, pagdadakila itangin sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At dyan na po natatapos ang ating po pakikinig ng buhay na patuto. At habang naganda ating beloved choir, tayo muna tumayo at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my only hope, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my only Lord, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Come on and shout from the mountaintops, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Palakpakan po natin ang ating malapay na ornament. Praise the Lord. Amen. Thank you so much, Jesus. At tayo tuloy na po mga minamahal at ating samahan ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapay na beloved brethren.
let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
I let
Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Marapat purihin at tangilay na kanyang dakilang pangalan. Magsumama bawat isa. Ipabot sa Diyos ang ating grabing pagpapasalamat, mga minamahal. Kung tayo nagkukulang, ang Diyos ay mapagpatawa. Kung tayo nagkakamali, ang Diyos ay nagbibigay pagkakataon pa tayo makapanumbalik, mga minamahal. Sa oras na tayo natin malangin para sa huling awit. Dahil ito ba ng nagilang Diyos sa mga banal sa pangalan na pinakamamalapan ng Jesus. Talastas mo bawat laman ng puso at isipan ng mga anak sa oras na. Wala kaming nais kundi ikaw ay aming dakilan pasalamatan. Itaas sa inyo dakilang pangalan, malapay mo. Pupulaan, ano ba nakita mo sa iyong puso? Na di kaya sa mga kalooban, patawarin mo po kayo, malapay mo sa pandalangin namin kailangan naman ibang istorya Estrada Almeida. Make us worthy, O Lord. Gusto namin maging karapat-dapat sa iyo, malapay noon. Kapag mo kami malapay noon, inisi mo kami banal ng dugo, tapos sa krus sa Kalbaryo. Pagpalay mo po kami lahat. Ito ang aming samot panalay sa iyong pangalan, Jesus. Lahat ng gawa ng kaaway ay command us out to the mighty of Jesus kasama. In Jesus' mighty name, amen. You have triumphed over death and hell. Your name is lifted high and great.
ng Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You have walked to victor's ground. You have triumphed over death and hell. Your name is lifted high and raised. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Every demon, spirit in hell, they always tremble when the name is heard. And bring our church and voice to victory. Diyos, salamat po sa pagpapala. God bless you, bro. Biyaya laging nakatanggap. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig ko hindi magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalin sa aking laging dugo. Salamat sa sugo ng iyong kordero na nangumusto sa Kalbaryo. Oh, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't explain. So I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart as you express. So I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever.
God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang muling pagkilos sa ating kalagitnaan. Tunay nga po yan ang tunay na tagumpay ng isang banal na gawain, yung ating pumakasama parati, madama parati ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At mga po lahat, na screen pong bumating sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, overnight prayer. At ito pinanguna po natin pong iginagala minamahal Evangelista, ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, ating po Facebook live streaming at YouTube ay kayo po aming pong welcome at magpatuloy lamang po kayo sapagkat tiyak kayo po ilubos sa pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents and the Lord, of course. We remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumona Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. Sa ating mga beloved elders sa kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat muna ng malakas ang ating mga minamahal na mga kapatid sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal, dapat gising na tayo ngayon. Amen. Amen. At tayo dadako na po sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at ang ating pong mga handog. Sapagkat sabi dito mga minamahal, dito sa 2 Korinto, ang kabanata ay 8, talatay 1 hanggang 5. Sabi niya, bukod dito mga kapatid, ay pinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia, kung paanong sa maraming pagsubok sa kapigatian ang kanilang kasaganaan ay ng kanilang katuwaan at ang kanilang malabis na karuaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Sapagkat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatutuo ako at higit pa sa kanilang kaya ay nagsibigay o nagsiabuloy sila ng sariling kalooban na lubhang ipinamamanig sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pagkikisama sa pangasiwa ng mga bigay o abuloy ng mga banal. At ito ay hindi ayon sa aming inaasahan, kundi ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamagitan ng kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ito po'y talata, mga minamahal, reminding us na ang ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at ang ating pong mga handog ay hindi po nakabatay kung ikaw ba ay napakaraming pera o wala. Amen? Sapagkat dito sa talatang ating nabasa, ating mga kapatid sa Macedonia, hindi naman natin masabing sila'y may kaya, pero sabi nga niya, grabing karukhaan. Amen? At sila rin po ay nasa trials, grabing kapighatian. Amen? Pero hindi yun humadlang sa kanila na sila po, mga minamahal, ay kanilang ipagkaloob ang para sa Diyos. Ibig sabihin, patuloy silang nananampalataya sa mga salita at pangako ng ating mahal na Panginoon. That despite their needs, that despite all the trials and persecutions that they face, mga minamahal, ay ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kanila pang itong ibinibigay ang kanilang ikasampung bahagi at mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Maraming mag-isip ang ilan, mga minamahal talaga, ay, saka na lang, maintindihan ako ng Diyos. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, hindi ito patungkol sa buhay na kung anong meron ka. Ito'y patungkol sa pagtitiwala sa salita ng mahal na Panginoon. And ito yung sinasabi nating pangako, pagsusi ng pangako ng ating mahal na Panginoon. Susi ng pagpapala na kapag ating ginanap ito, mga minamahal, ay doon natin nakikita ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Ano pang ginawa ng mga kapatid natin sa Macedonia, mga minamahal? Despite na sila po ay may kahirapan, may kapagatian, ay sila po, mga minamahal, ay nagbibigay ng higit pa sa kanilang kaya. Palakpakan po muna natin ang ating malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Amen? Ano ibig sabihin yan, mga minamahal?
yung kanilang kaya, mga minamahal talaga sa totoo lang, nandyan, kasabubagit na but they give more than that. Amen. At yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit despite na sila po mga minamahal sa pang-araw-araw ay talagang nakikita nila sa kaliwat kanan ng grabing kahirapan, ay sila kailanman hindi pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. The other thing, mga minamahal, na napakahalagang tingnan natin dito, na sabi niya, yung mga halaga na kanya bibigay, ipinamamanhik nila sa mga beloved workers. Amen? Please, pangasiwa niyo ito aking ibibigay. Grabe. Grabing pagtitiwala yan sa ating mahal na Panginoon. Amen? At talagang sabi nga, hindi namin inaasahan ang bagay na ito. Sabi ng apostol ng Diyos, mga minamahal. Bakit? Sapagkat kung titignan natin mga minamahal, kadalasan mga minamahal, kapag pagdating sa pinag-usapan ay ang kapirahan, ang tao ay talagang medyo ibang usapan yan. Amen? Dahil that's our power to purchase. Sabi nga, mga minamahal. Pero kapag ikaw ay nagtitiwala sa mahal na Panginoon, hindi mo po problemahin kung paano ang kapangyarihan mo para ikaw ay makabili, kundi kung paano ka pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Marami na pong Kristiyano, mga minamahal, na patunayan namin ito. Na sa aming pagsaganap ng bagay na ito, mga minamahal, God give it us more than what is expected. Amen. Ano bang in-expect mo? Ay talagang, ang Diyos ay talagang grabe pa na magbigay. Hindi natin, sabi nga ng ating pong parating narinig, we can never outgive our God. Sa pagdating sa pagbibigay, hindi natin mapaigitan yan. Dahil ang pag nagbigay ang ating mahal na Panginoon, siguradong siksik, liglig at umaapaw na pagpapala yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sabi nga ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 12, sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugpo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos. Gayon may ninanakawan niyo. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung pala mga minamahal, akala natin ito'y yung hindi natin pagbibigay ng 10 bahagi at handog. Akala natin has nothing to do with our salvation. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay hindi binibigay yung ating 10 bahagi at handog, ay ito tayo po ay nagkaturingan nagkakasala sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Amen? At yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit some of our beloved country people, yung ating mga kababayan natin, na talagang hindi pa nakaalam ng katotohanan patungkol sa bagay na ito at ang katotohanan patungkol sa kalooban ng Diyos. Bagamat sila na nanalangin mula pinto hanggang altar, pagdating sa, wala pa rin. Bakit? Hindi na nakikita yung, yung susi. At yan, susi na yan, mga minamahal, aside from pagbibigay ng 10 bahagi at handog, yung pagtitiwala at pananampalataya sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, kapag ating ginanap ang bagay nito, kapag ibinigay natin, ay doon natin nakikita mga minamahal ang himala ng ating mahal na Panginoon. Ano ba yung 10 bahagi? Ay 10 bahagi, ito yung tithes, 10%, sabi ng talata. So hindi lang ngayon niyang ginawa, hindi lang during the time ng ating mahal na Panginoong Isus, earthly ministry, kundi even prior that, mga minamahal. Mula nang ang Diyos natin ay Diyos, mga minamahal, walang pinagsimulan ng Diyos, mga minamahal, pero patuloy na yung kanyang kalooban ay hindi nagbabago, mga minamahal. Amen? So ito po'y ginaganap natin from time to time dahil ang Diyos natin nga, mga minamahal, hindi nagbabago. Siya pa rin ang kalooban niya noon ay siya pa rin kalooban ngayon. Amen? At kung titignan natin, mga minamahal, yung 10 bahagi na yan ay nakikita na natin sa leksikin natin ng Biblia. Hindi yan bagong doktrina. Isang pundasyon ng aral ng kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Yun namang handog, mga minamahal, sinabi ng Biblia, kailangan magkasama parati yan, 10 bahagi at handog. Sabi ng ating pong mga kapatid, nung time, kabago pa yung ating ministeryo, nagtatanong ang mga Kristiyano, mga pastor, kung ang aming 10 bahagi ay tithes, 10%,
magkano naman ang aming bibigay na handog? Sabi naman ng pastor, yung minimum, pinakamababa, ngunit nasa standard na malapit is tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi. Doon pinanganak yung pagbibigay ng 20% giving. 10% ang tithes, another 10% ang ating love offering. At yun ang pag pinagsama mo yan, 20% giving yan, mga minamahal. Minimum. Amen? Talagang kapag ikaw ay baguhan at talagang nakakilala, talagang susundin mo yan, mga minamahal. At makikita natin, mga minamahal, marami ng pinagaling sa kanilang grabing mga karamdaman, ang kanilang problema nilutas ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang ilan nagtatago sa silong ng kama dahil daming utang. Pero nung sila natuto sa pagbibigay, pinalaya sila ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At yan po kapag ating ibinigay yan, mga minamahal, for example, 1,000 times 0.2. That's how to compute that. Amen. So 1,000 times 0.2, that is 200. Brother, wala akong 200 Hindi pinag-uusapan ng 200. Ang pinag-uusapan ay yung pagtatapat. Kung magkano natanggap ang pagpapala, ay kasabong bagit ang banal yan sa harapan ng Panginoon. 10 piso times 0.2. 2 pesos. Sige. Napulot mo. Amen? 100 times 0.2. 20. Pag samasamahin mo yan, pagdating na bago dumating ang banal na gawain, naliko mo na yan. Yan ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, na kapag ating nalikom na lahat ng bagay na yan, ay, ang sabi niya, sa talatang 10, sabi niya, dalhin ninyo ang buhay kasapong bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sa linggo, lubing mahal na Panginoon, ay talagang tayo na magse-celebrate ng ating Thanksgiving 40th church anniversary. Grabe. Dito sa San Carlos City ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. So, ibig sabihin mga minamahal, 40 years na talaga tayong pinag-ingatan, ipinrovide ng Diyos yung ating pumapangailangan. Amen. Kaya the more na despite the tithes na meron tayo, yung handog natin mga minamahal, inihahanda natin yan. Bakit? Sabi nga ng Biblia, kung talagang ating ganapin ang bagay na kalooban ng ating mahal na Panginoon, bubuksan yung dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Kaya po mga minamahal, kung tayo po mga minamahal ay talagang nagtitiwala. Sabi nga ng Hebrew, maraming nakakapakinig na ng patungkol sa bagay na ito, ngunit hindi sila pinagpapala. Bakit? Dahil pagkatapos sila mapakinggan ang salita, hindi nila ginaganap ito dahil sa kawalan ng pananampalataya. Amen. So, ibig sabihin mga minamahal, despite nandito ka parati, napapakinggan mo, pero hindi mo naman sinusunod ang pagsaganap ng iyong napapakinggan salita, nagiging walang kabuluhan dito para sa iyo. Kaya nga tayo nandito, pagkatapos natin mapakinggan, dapat sinusunod. Sapagkat ang sabi ng Aklat ng Santiago, hindi yung nakikinig lang, pinagpapala, kundi yung pagkatapos mapakinggan, sinusunod nila ang kalooban at salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kinakailangan natin mga minamahal, mga bagay na yan ay talagang ating ipamuhay. Sapagkat sabi nga, ang problema pang parating gustong i-remind na mahal na Panginoon, habang tumatagal ang Kristiyano, nakakalimot. Amen. Nung mainit na mainit pa, talagang grabe. On fire sa paglilingkod. Pero habang tumatagal, unti-unting lumilingon sa Ehipto. Amen? Ay, balik na ako sa dati ko. Ay, hindi ko na, ay, dami-dami. Pero kapag iniwanan mo ang kaligtasan na inihanda sa iyo ng ating mahal na Panginoon, inayawan mo ang grabing pagpapala na dapat tatamasahin mo. Huwag mo tignan kung anong nandiyan sa harap mo. Tingnan mo parati ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Dahil lahat, at the end of the day, ang kalooban ng Diyos ang siyang mangyayari. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin na pong hawakan yung ating pong may kasapong bahagi at ang ating pong mahandog at ipanalain po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, brother Saldi de Guzman, upang ito po'y
Basa-basa natin mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin tumayo mga minamahal. Tayong lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po may naman mangaral ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Puri po ang ating po pinakamamala pa Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Joven Perez. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. To the earth, pray of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat malapit noon sa katatapos na yugto ng banal na gawain, pinagpala at nilangisan. Hallelujah. Sa patuloy malapit noon, pagtatapat ng mga anak, kami yung pinagpala. Hallelujah. Higit sa lahat, malapit noon. Sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuo si matamis at banal na presensya. Narito po kami sa pag-aaral ng banal na salita. Subalit bago pong lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po yung nagpapakumbaba, malapit noon, nagsisisi sa lahat ng aming pagkukulang, sa lahat ng aming mga nagawa, mga hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, malapit noon. Mahabag ka sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, wala po ako magagawa, malapit noon. Gamitin mo lamang pong iyong abang lingkod, maging daluyan naman sa ganang pagpapala, malapit noon. Buksan mo po malapit ang mga aming mga pang-unawa kaisipan sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Lakipan mo po ng kapangyarihan ng iyong banal na salita malapit noon. Hallelujah. To the earth, prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Aming sama-samang sinasaway lahat na mahuri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Atin din pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Magandang umaga na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating mga beloved elders, sa ating mga minamahal mga bisita, sa ating lahat na narito, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, sa kanilang pong beloved daughter, beloved ating wife, sa ating pong mga minamahal mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Amen. Ating pong buksan, ating pong banal na kasulatan, ating pong isulat, mga minamahal, ating pong mga pag-aaralan, ating pong basahin, kahili po, aklat po ng unang Tesalonica, Kabanatay 5, talata po ay 19. Dito po sa aklat ng unang Tesalonica, Kabanata 5, talata 19, ganito po ang pagkasabi, huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Ating po na pag-aaralan, amen, noong Miyerkules, the truth, amen. Sinasabi ng banal na kasulatan sa aklat ng 1, Kabanatay 8, talatay 32, at inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Amen. Ating nakilala ang katotohanan at tayo pinalaya, mga minamahal. Amen. Magmula ng ating siya'y tanggapin, mga minamahal, na tayo nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Tayo po'y pinalaya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ngayon tayo malaya na, mga minamahal. Amen. Hindi na tayo alipin ng kasalanan, mga minamahal. Amen.
Hindi na tayo itatapon doon sa dagat-dagat ng apoy, mga minamahal. Ang sinasabi ng ating binasa, huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Amen? Pagkat mga minamahal, amen, ang Espiritu ng ating dakilang Diyos nananahan sa atin. Amen? Nang ating tinanggap ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ang ating pinakamamalapayang Diyos, ang kanyang banal na Espiritu, mga minamahal, amen, nananahan sa atin sapagkat ang ating katawan, ito po ay templo ng pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sinasabi, huwag patayin ang ningas ng Espiritu. Roma 8:9, datapwat kayo wala sa laman kundi nasa sa Espiritu. Kung kayo tumitira sa inyo ang Espiritu ng Diyos, datapwat kung ang sino may walang Espiritu ni Kristo, siya'y hindi sa Kanya. Kaya kailangan mga minamahal, amen, panatilihin natin ang ningas ng Espiritu. Huwag patayin, mga minamahal. Amen? Kaya sa ating pong mga minamahal, mga kababayan, amen, sinasabi ng ating binasa, amen, kailangan nating tanggapin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Bilang Diyos at Hari ng ating buhay at tayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At tatanggapin natin, mga minamahal, amen, ang kaloob ng Espiritu Santo. Patatawarin tayo sa lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Amen? Kahit yung sinabi ng ating binasa, kapag wala ang Espiritu ng Diyos, amen, walang Espiritu ng Diyos sa atin, amen, hindi tayo Kanya, hindi tayo tagapagmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kailangan manatili ang Espiritu ng Diyos sa atin, mga minamahal. Amen? Na sinasabi, huwag patayin ang lingas ng Espiritu. Ating pong pamagatan, quench not thy spirit, mga minamahal. Quench not thy spirit. Palakpakan po muna natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kailangan i-maintain, mga minamahal. Amen. I-maintain natin ang ningas ng Espiritu, mga minamahal. Amen. Kaya kapag yung ningas ng Espiritu naglalagablab yan sa atin, mga minamahal. Amen. Yung ating pag-ibig, mainit na mainit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit kung yung ningas ng Espiritu na nasa atin ay aandap-andap, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, malapit nang mamatay, mga minamahal. Amen. Yung ating pag-ibig, ganun din, nanlalamig na, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Aklat ng unang Korinto 6:19, o hindi baga ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo, na tinanggap ninyo sa Diyos, at hindi kayo sa inyong sarili, mga minamahal. Amen? Ikalawang Korinto 6:16, at anong pakikipagkaisa mayroon ang templo ng Diyos sa mga Diyos-Diyosan, sapagkat tayo templo ng Diyos na buhay. Gaya ng sabi ng Diyos, mananahan ako sa kanila at lalakad ako sa kanila at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi, mga minamahal, amen, kailangan huwag tayo magkaroon ng ibang Diyos maliban sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat ang Diyos ay siloso, mga minamahal. Amen? Ang Diyos, He is a jealous God, mga minamahal. Amen? Ayon ng ating dakilang Diyos, meron tayong ibang Diyos maliban sa Kanya, mga minamahal. Amen? Anong ibig sabihin, mga minamahal? Amen? Kung inuuna natin ang ibang bagay, mga minamahal, amen, mas ito ay nauuna kaysa sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, mga minamahal. Amen? Hanapin daw muna natin, mga minamahal. Amen? Kahit kung meron pa tayong inuuna, ibang bagay, mga minamahal. Amen? At pinaglalaanan natin ng oras, pinaglalaanan natin ng mahabang oras, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, ang mahal na Panginoon. Amen? Siya po ay nagsiselos, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, pag-gising natin sa umaga, mga minamahal. Amen? Kailangan, mga minamahal, unang-una natin gagawin,
luluhod, mananalangin, amen, magpupuri sa ating pong pinakamamalapang Jesus bago natin hawakan yung ating mga cellphone. Amen. Sapagkat kapag inuna muna natin yung ating mga cellphone, mga minamahal, amen, ibig sabihin, mas pinaglalaanan natin ito ng oras. Amen. Kahit yung ating mga isip at puso nandoon na, mga minamahal, wala na sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, kung nasaan yung ating kayamanan, amen, nanduroon din yung ating puso, mga minamahal. Amen. Kaya kapag inuna natin ang ibang bagay, ibig sabihin, yung ating puso nandoon, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kahit araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, sinasabi ng banal na kasulatan, hanapin muna natin, amen, ang kaharian ng mahal na Panginoon. Amen. Nasabi mga minamahal, amen, unahin, amen. Ibig sabihin, araw ng Miyerkules, dadalo tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. May trabaho man tayo, mga minamahal. Meron man tayo pinagkakaabalahan, mga minamahal. Mas mahalaga ang pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat minimaintain natin ang ningas ng Espiritu. Amen. Hindi dapat yan maging aandap-andap, mga minamahal. Hindi dapat yan mawala, mga minamahal. Amen. Yung binasa natin kanina, kung walang Espiritu ng Diyos, amen, hindi sa Kanya, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Araw ng Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal. Amen. Huwag tayong matakot, mga minamahal. Amen. Huwag tayong matakot, mga minamahal. Yung inaakala natin na mawawala sa atin, mga minamahal. Amen. Hindi po yan mawawala. Amen. May trabaho tayo, ipinaglaban natin yung ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. Pinayagan tayo man ng ating mga boss, o hindi man tayo pinayagan, amen, mas inuna natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, amen, hindi mawawala kung anuman yung meron sa atin, mga minamahal, amen. Mas madaragdagan pa po yan, mga minamahal, amen. Ating mga minamahal mga kapatid, amen, inuna nila ang gawain ng mahal na Panginoon, amen. Sinasabi ng kanilang boss, huwag kang dadalo dyan, amen. Kailangan magtrabaho ka, kumplituhin mo yung oras, hindi pwedeng half day. Amen. Kailangan 8 hours sa isang araw, hindi pwedeng 4 hours lang. Amen. Kung ganyan ang iyong ginagawa, aalisin kita sa iyong trabaho, sabi ng kanyang boss, mga minamahal. Yung ating kapatid hindi nagpatinag, mga minamahal. Amen. Yung kanyang faith, talagang pinatatag ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Pinaglaban niya ang kanyang faith, dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi siya nag-alinlangan, mga minamahal, sapagkat pinangahawakan ang salita, ang pangako ng ating dakilang Diyos na sinasabi ng ating pinakamamalapang Diyos, kailanman hindi kita iiwanan ni pababayaan man, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Yung ating kapatid dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Pinabayaan ba siya ng mahal na Panginoon? Iniwanan ba siya ng mahal na Panginoon? Hindi po. Lagi niyang kasama. Lagi nating kasama ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Kung ating ginagawa, inuuna ang kanyang banal na kalooban. Yung ating beloved kapatid, lagi mga minamahal, amen. Sa tuwing siya'y dadalo, inuusig siya, mga minamahal. Aalisin kita sa kanyang trabaho, mga minamahal. Lumipas ng ilang taon na ang binilang, mga minamahal, yung ating kapatid nananatili sa kanyang trabaho. Amen? At hindi lang yan, itinaas pa siya sa kanyang posisyon, mga minamahal. Amen? Yung ating beloved kapatid, mga minamahal, manager ng bangko, mga minamahal, manager ng bangko yan, mga minamahal. Amen? Nagpa-counsel. Sabi niya, mga minamahal, sa mga beloved children, ano po yung aking gagawin? Amen. Gusto kong dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Ang sabi po ng mga beloved children sa kanya, mga minamahal, madali lang yan, kapatid. Mamimili ka lang. Totoo po. Mamimili lamang tayo kung sinong uunahin natin, mga minamahal. Amen?
Yung manager ng bangko, mga minamahal, pinili niya ang dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Yung kanyang asawa na galit. Bakit, mga minamahal? Amen. Pagkat pinili niya ang gawain ng mahal na Panginoon, amen, nag-resign. Amen. Nag-resign siya, mga minamahal. Marami siyang bayarin. Amen. Nangungupahan. Amen. Yung kanilang apartment. Amen. May hinuhulugang kotse. Mga gastusin sa araw-araw, water bill, electric bill, mga tuition fee ng kanyang anak. Napakarami, mga minamahal. Ibig sabihin, malaking problema, mga minamahal. Amen. Subalit yung ating kapatid, inuna ang gawain ng mahal na Panginoon. Merkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal, sapagkat hindi siya payagan ng kanyang boss dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kaya itong ating beloved kapatid, dumalo, nagpuri sa ating pinakamamalapayang Diyos, nag-ayuno, nagbigay ng may katapatan ng 10 bahagi, tandog, namuhay ng may kabanalan, naghayo, mga minamahal. Amen? Kahit yung ating beloved kapatid, hindi pa natatapos ang 1 linggo, tinawagan na siya ng kanyang boss. Sabi ng kanyang boss, bumalik ka na sa iyong trabaho. Pinapayagan na kitang dumalo sa gawain ng iyong mahal na Panginoon. Amen? At hindi lang yun, mga minamahal. Amen? Bumalik ka na sa iyong trabaho bilang manager ng bangko. Gagawin pa kitang manager ng lahat ng branch ng bangko. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. Nawala po ba, mga minamahal? Hindi po, mga minamahal. Amen? At pwede naman tayong sa iba ito, mga minamahal, sabi nila, napaka-imposible. Amen? Mag-demand. Amen? Ang inyo abang lingkod, mga minamahal. Amen? Diyan po sa yung unang trabaho ko po na nagdi-deliver ng tubig. Amen? Mineral station. Amen? Aking pinanghawakan ang pangako ng mahal na Panginoon. Nung nag-apply ako, mga minamahal, sinabi ko na po yung demand. Amen? Yung nais mangyari niya abang lingkod, mga minamahal. Ang sabi ko, engineer po siya, mga minamahal. Amen? May-ari ng mineral station. Sabi ko, mga minamahal, sabi niya abang lingkod, kung ako'y inyong tatanggapin, amen, ipinapauna ko na po sa inyo. Merkules, half day lang ako sapagkat dadalo ako sa gawain ng aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Linggo ang day off. Gusto ko linggo sapagkat yan po ay aming pananambahan. General service po namin yan. At pag araw ng Sabado, medyo malilate ako ng konti sapagkat overnight prayer po namin yan, mga minamahal. Ano pong sagot ng engineer na ito? May-ari ng mineral station? Ang sabi po niya, tanggap ka na. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating po pinakamamalapayang Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kung hindi totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran, kapag nag-demand ka ng ganitong bagay, ang sasabihin niya, mga minamahal, humanap ka na lang ng iba. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kailangan nating i-maintain, mga minamahal, ang ningas ng Espiritu Santo na nasa atin. Huwag nating hayaang mawala, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi na aklat ng James 4:4, mga minamahal, at 1 John chapter 2, verse 15, kayong mga mangangalunya, hindi ba ninyo nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa sanglibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Sino man ngang mag-ibig na maging kaibigan ng sanglibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. Huwag ninyong ibigin ang sanglibutan ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanglibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Amen. Isa ito sa pag-maintain, mga minamahal. Amen. Upang hindi mawala ang ningas ng apoy, mga minamahal. Ningas ng Espiritu na nasa atin. Amen. Na huwag tayong makipagkaibigan sa sanglibutan. Ibigin ang sanlibutan, wag po, mga minamahal. Amen. Meron tayong mga tungkulin, mga minamahal. Amen. Ibinigay ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Binigyan tayo ng talento ng mahal na Panginoon. Mga awit, manunugtog. Amen. Mga full-time worker, elders of the church. Amen. Mga ngaral.
mga minamahal. Amen. Huwag nating iiwanan, mga minamahal. Amen. Huwag nating ipagpalit sa mga bagay na nasa sanlibutan, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Wala sa atin ang pag-ibig ng Ama. Amen. Kung wala sa atin ang pag-ibig ng Ama, ibig sabihin, aalis ang Espiritu ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen. Aalis. Mawawala ang ningas ng Espiritu, mga minamahal. Amen. Huwag nating ipagpalit. Kaya kailangan, mga minamahal, binigyan tayo ng tungkulin. Huwag nating aalis yan, mga minamahal. Amen. Hindi natin yan iiwanan po, mga minamahal. Amen. Amen. Malapit ang ating anniversary. Sa linggo na po. Amen. Dumating man, mga minamahal, amen, dumaan ang maraming anniversary, kailangan sinasabi ng ating mahal na Panginoon, manatili tayo kung ano man yung ating katawagan, mga minamahal, amen. Hindi po natin yan iiwanan, lalo pa nating pagyayamanin. Kung isang talento binigay sa atin, mga minamahal, pag pinagyaman natin, mga minamahal, magiging 2, magiging 3, 4, 5, kaya yung iba sa atin, mga minamahal, amen, hindi lang sila beloved instrumentalist, hindi lang sila beloved mga awit, mga minamahal, beloved choir, nagiging beloved elders of the church, beloved mga ngaral, mga minamahal, maraming talento. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At kapag umalis ang Espiritu ng mahal na Panginoon, amen, sinasabi ng Mateo 12:43, 44, 45, datapwat ang karumaldumal na Espiritu kung siya'y lumabas sa tao, ay lumalakad sa mga dakong walang tubig na humahanap ng kapahingahan at hindi makasumpong. Kung magkagayoy sinasabi niya, babalik ako sa aking bahay na nilabasan ko, at pagdating niya ay nasusumpungan niyang walang laman, walis na at nagagayakan. Kung magkagoy yumayaon siya at nagsasama ng 7 pang espiritu na lalong masasama kaysa sa kanya, at sila'y nagsisipasok at nagsisitahan doon, at nagiging lalo pang masama ang huling kalagayan ng taong yaon kaysa sa una. Gayon din ang mangyayari sa masamang lahing ito. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kapag hindi tayo dumadalo, mga minamahal, amen, hindi na tayo dumadalo, inuuna na natin ang ibang bagay, mga minamahal, amen. Aalis, mga minamahal, amen. Aalis ang Espiritu ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Hindi na natin ginaganap ang banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Iiniwanan natin yung ating katungkulan. Mga awit, mga minamahal, instrumentalist, beloved elders of the church, mga ngaral, aalis ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Amen? Bakit, mga minamahal? Amen? Napighati natin, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi, huwag nating pighatiin. Quench not the Spirit, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi, mga minamahal, aalis. Pag yung masamang espiritu na lumabas sa atin, mga minamahal, amen, sinasabi, naghahanap daw po ng mapapasukan. Amen. Kapag hindi nakasumpong, bumabalik muli yan doon sa kanyang pinanggalingan. Kung yung masamang espiritu, amen, umalis sa atin, amen, ang banal na espiritu, napighati natin, umalis, yung masamang espiritu, babalik muli yan sa atin. Mga minamahal, muling papasok, mga minamahal. Amen. Kahit kung ang kalagayan natin noon, mga minamahal, tayo may karamdaman. Amen. Yung ating karamdaman noon, cancer. Sinasabi, magsasama pa ng 7, mga minamahal. 7 times 7, mga minamahal. Amen. Sinasabing lalong sasama. Amen. Madaragdagan yung ating karamdaman. Hindi lang diabetes. Amen. Madadagdagan yan, magiging komplikasyon, sakit sa baga, sakit sa puso, sakit sa kidney, sakit sa liver, leukemia, cancer, mga minamahal, maghahalo na yan, mga minamahal. Amen? At ang ugali natin, mga minamahal, babalik din po yan sa dati, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At sinasabi ng Galatia 5:22-23,
Datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Amen. Kung nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, magbubunga ito. Amen. Kahit makikita natin sa totoong anak ng Diyos na may Espiritu ng mahal na Panginoon, makikita natin ang pag-ibig, mga minamahal. Amen. Take note. Makikita natin ang pag-ibig, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, pag-ibig, charity, unselfish. Ibig sabihin, sacrificial love for others. Mga minamahal, gaya ng ginawa ng ating dakilang Diyos, nagsakripisyo. Mga minamahal, nagpapako sa krus. Ibinigay niya ang kanyang buhay dahil sa labis na pag-ibig sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Makikita sa atin to, mga minamahal, pag-ibig, mga minamahal. Amen. Kahit kapag tayo humahayo, mga minamahal, amen, nakikitaan ng pag-ibig. Bakit, mga minamahal? Amen. Nagdilalakad. Kahit yung init, grabing init, mga minamahal. Amen. Kahit na hindi kumain, mga minamahal. Amen. Sa grabing pag-ibig. Amen. Nagpupuri bago humayo at hindi kumakain. Nagpa-fasting, mga minamahal. Amen. Biruin niyo, mga minamahal. Amen. Humahayo, naglalakad, walang kinain. Sinasabi ng iba, anong lakas? Amen. Ang lakas na nagmumula sa mahal na Panginoon. Amen. Ito po yung lakas na nasa atin. Hindi yung lakas na galing sa pagkain, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At makikitaan natin ng joy, kagalakan, amen, katuwaan, amen. Hindi not dependent on circumstances, mga minamahal, amen. Hindi ito nakadepende. Halimbawa, may tinanggap tayong mga regalo, gift, amen. Birthday natin, may tinanggap tayong regalo, amen. Hindi ito nakadepende doon, yung kagalakan na nasa atin, amen. Yung kagalakan na nasa atin, mga minamahal, amen. Nasa kahirapan man tayo, mga binamahal. Amen. Galak na galak pa rin yung ating puso sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Wala man tayong makain, wala tayong pamasahe, wala man tayong magarang kasuotan. Amen. Wala tayong sasakyan, wala tayong tahanan. Halos wala sa atin, mga minamahal. Subalit galak na galak ang ating puso sa mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Peace, kapayapaan, mga minamahal. Amen. Ito po yung pakipagrelasyon sa mahal na Panginoon. Sapagkat sinasabi ng mahal na Panginoon, hindi lang sa mahal na Panginoon. Amen. Maging sa ating kapwa, kapatid, sa lahat ng nilikha ng mahal na Panginoon. Without peace and holiness. Sabi nga, amen. Kung lagi tayong nakikipag-away, mga minamahal, nakikipagtalo, walang kapayapaan, amen. Without peace and holiness, no man can see the face of the Lord, mga minamahal, amen. Kahit kinakailangan, amen, sinasabi, lagi tayong yung relasyon natin sa mahal na Panginoon, kailangan harmonious. Amen. Kailangan smooth. Kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan, huwag makikipagkaibigan sa sanlibutan. Amen. Sapagkat ang pakikipagkaibigan sa sanlibutan, ito pakikipag-away sa Diyos, mga minamahal. Amen. Long suffering, pagpapahinuhod, mga minamahal. Amen. Endurance, mga minamahal. Pagtitiis. Amen. Kahit na anong kahirapan, mga minamahal, amen. Sapagkat nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon, meron tayong pagtitiis, mga minamahal, amen. Kung walang Espiritu ng mahal na Panginoon, sigurado, mga minamahal, amen, aalis na tayo, amen, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord, amen. Sasabihin natin, wala naman akong mapapala dyan, amen. Lilipat na lang ako sa iba, mga minamahal. Subalit alam natin ang katotohanan, mga minamahal. Amen? Na nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Na ang Espiritong ito po ang nagbubukas ng ating mga pangunawa, mga minamahal. Amen? Nagbibigay sa atin ng karunungan, mga minamahal. Gentleness, mga minamahal. Kagandahang loob, mga minamahal. Amen?
kagandahang loob, may mabuting kalooban, mga minamahal. Amen. Hindi nag-iisip ng masama sa kapwa, mga minamahal. Amen. Hindi nagsasalita kapag nakatalikod ang ating kapatid, mga minamahal. Amen. Kailangan nakaharap man o nakatalikod, parehas pa rin, mga minamahal. Mabuti pa rin ang ipinapakita. Hindi backfighter, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Goodness. Amen. Laging gumagawa ng mabuti sa harapan ng malapit noon. Isa lamang mabuti sa harapan ng malapit noon. Amen. Ang paglilingkod sa Kanya. Ang pagganap sa banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Ang pag-ibig sa ating kapwa. Ang pag-ibig sa ating kaaway. Amen. Utos ng malapit noon, ibigin natin yung ating kaaway. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Faith, mga binamahal. Amen. Sapagkat nasa atin ang Espiritu ng malapit noon, binigyan tayo ng pananampalataya. Ang pananampalatayang ito galing sa mahal na Panginoon, hindi sa ating sarili. Mga minamahal. Amen. Faith. Amen. Kaya nga, tayo mga minamahal ay very powerful. Mga minamahal. Ayon sa ating pananampalataya sa mahal na Panginoon. Ayon sa Espiritu na nakatira sa atin. Amen. Meron tayong pananampalataya. Sabi nga, mga minamahal. Amen. Meron tayong pananampalataya. Palilipatin natin yung bundok. Amen. Lilipat. Tatalon sa dagat, mga minamahal. Amen. Walang imposible sa mahal na Panginoon. Amen. Kung yung ating mga karamdaman, pinagaling, amen, mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, pilay pinalakad, ketong nilinis ng malapit noon, mga minamahal. Amen. Sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Amen. Gaya ng ating dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almena, pumunta ng Talipaw, Hulusulo, mga minamahal. Amen. Dahil sa faith, amen, 100%, mga minamahal. Amen. Kung nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon, meron tayong 100% faith. Kung sinusunod natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, hindi natin pinapatay. Amen. Hindi natin pinipighati ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Amen. Kung maningas yung Espiritu na nasa atin, mga minamahal, yung ating faith, buong-buo yan, mga minamahal. Amen. Dumating sa atin ang karamdaman, amen, hindi tayo tatakbo sa ospital, mga minamahal. Amen. Dumating sa atin, mga minamahal, amen, ang mga sakuna, mga minamahal, kadalamatian, kahirapan, na talaga namang normal lamang sa atin yan, mga minamahal. Darating lahat ng tao, daranasin ito, mga minamahal. Amen. Subalit dahil sa faith na binigay sa atin ng mahal na Panginoon, amen, kayang-kaya natin itong lampasan, mga minamahal. Amen. Mapagtatagumpayan natin ito, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi tayo aasa sa gamot, mga minamahal. Amen. Kapagkat nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon, maningas, amen, mainit ang bawat isa sa paglilingkod, mga minamahal. Amen. Hindi tayo aasa sa tao, mga minamahal, kundi yung ating aasahan ang atin lamang pinakamamahal na Panginoon. Amen. At meekness, mga minamahal, kaamuan, amen, humble, mga minamahal. Kahit ang ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, pinagpalang lubos na ng ating dakilang Diyos, amen, may mataas na posisyon, may magarang sasakyan, may bahay, amen, subalit hindi makikitaan, mga minamahal, ng pride. Hindi makikitaan ng pagmamataas, mga minamahal. Amen? May Espiritu ng malapit noon, mga minamahal, kahit gaano man ang naabot, mga minamahal. Amen? Kahit gaano man kataas yung kanyang narating, kahit gaano kalayo, mga minamahal. Amen? Ang may Espiritu ng Diyos, hindi yan nagmamataas. Mas lalo yang yumuyuko sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi namimili ng kaibigan, mga minamahal. Amen? Hindi namimili, mga minamahal, ng pakikisamahan. Amen? Hindi sasabihin, ito, kalabel ko ito, pakikisamahan ko, ito hindi ko kalabel. Amen? Ang mahal na Panginoon, amen? Diyos, nagkatawang tao, iniwanan ang kanyang pagka-Diyos. Mga minamahal, amen? Kaya nga, kung nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon, wala tayong pag-iisip na mapagmataas. Wala tayong pride, mga minamahal. Amen?
Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. Temperance, mga minamahal, nandyan po, mga minamahal, nasa gilid, yung bunga ng Espiritu. Amen. Kaya kung nababasa po natin yan, mga minamahal, meron tayo yan. Sapagkat nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Amen. Temperance. Meron tayong self-control, mga minamahal. Meron tayong pagpipigil. Amen. Kahit na pinagsasalitan na tayo, mga minamahal, okay lang. Amen. Kahit pigilan. Amen. Yung mga ating mga nakikita natin, mga minamahal, yung mga desire ng ating katawan, mga minamahal, kaya nating pigilin sapagkat meron tayong kapangyarihan pigilin, mga minamahal. Nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Kung wala sa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon, wala tayong kapangyarihan. Amen. Pigilin yung desire ng katawang lupa, mga minamahal. Amen. Desire ng katawang lupa, magkaroon ng maraming bagay. Amen. Mga karumihan, mga minamahal. Amen. Mga kalibugan, mga minamahal. Amen. Yan ang desire, mga minamahal, ng katawang lupa. Sapagkat ang nais ng katawang lupang ito, mga malublob sa kasalanan. Amen. Subalit, meron na tayo, mga minamahal, ng Espiritu ng Diyos na nanahan na sa atin, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, mga minamahal, mastery over desires. Amen. Kayang-kaya na nating pigilan. Maging yung ating mga kahinaan, mga minamahal. Amen. Mapaglalabanan na natin. Hindi na magwawagi yung ating kahinaan. Ang magwawagi na ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Pakibasa po, last verse, Roma 8:37. Roma, Kabanata 8, talatay 37, ganito po ang pagkakasabi. Hindi, kundi sa lahat ng mga bagay na ito, tayo higit pa sa mga mapagtagumpay sa pamamagitan niyong sa atin ay umibig. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kapag hindi natin pinipighati ang banal na Espiritu ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, pinananatili natin, mas lalo nating pinagniningas, mga minamahal, ang ningas, mga minamahal, amen. Sinasabi ng ating binasa, kundi sa lahat ng mga bagay na ito, tayo higit pa sa mga mapagtagumpay sa pamamagitan niyaong sa atin ay umibig, mga minamahal, amen. Kaya't anuman ang dumating sa mga totoong anak ng Diyos, mga minamahal, amen. Sabi, lahat yan kayang lampasan sapagkat we are more than conqueror, mga minamahal, amen. And sabi ng sasabihin natin, mga minamahal, dumating man ang problema, sa pangalan ni Jesus, kayang-kaya kitang lampasan. Amen. Hindi tayo matatakot, mga minamahal. Amen. Kahit ang mga anak ng Diyos, walang takot. Amen. Walang takot sa lahat ng mga problema. Amen. Iisa lamang kinakatakutan ng mga anak ng Diyos, ang mapighati ang banal na Espiritu ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Amen? At dito po nagtatapos, mga minamahal, amen, ang ating pong pag-aaral ng salita ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Ating pong beloved elder, beloved brother, Joven Perez. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plan. That's just the way it is. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God
end. You're the only God whose name and praise will never end. You are the only God who's worthy of everything we can give. You are God, that's just the way it is. You are God alone from before time began. You were on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You are God alone. From before time began, you were on your throne. You are God alone. And right now, In the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Amen. Praise the Lord. God is worthy of our praise. Hindi kayo naman nagkulang ang Diyos. His words, napakayaman ng kanyang mga salita na kung ating pagbubulay-bulayan, kulang ang mga papuring awit ito. Alam niyo mga minamahal, 40 years, 1986. Kung titinan mo yan mga minamahal, grabe. Kung ilang bagyo, ilang pandemya, ilang sakit, pinagdaanan natin lahat. Ilang problema. Ang ilan, baba, akyat, tampo, balik, pero parating nakaunat ang kamay ng Diyos. Hinihintay ang pagbabalik mo. Hindi mauubusan. Dapat ang ating mga labi na mga papuring awit na yan. Ngunit dahil sa mga bagay na nangyayari, unti-unting nawawala yung kainitan na yan. Kaya ngayon ating pinag-aralan, fruits of the Holy Spirit, pagningasin mo yan, huwag na huwag mong alisin yan. Huwag mong hayaan yan mawala. Dahil kapag ikaw ay nagpabaya, pinabayaan mo, mawawala yan, inayawan mo kaligtasan. Ano ang mangyayari sa iyo? Saan ka pupulutin? Sa dami ng problema na nangyayari. But God is our God. Kaisa-isang Diyos yan, mga minamahal. Wala tayong ibang pupurihin kundi siya. And once again, let us worship Him. You are God alone from before time began. You were on your throne. You were God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Let us pray. Heavenly Father, maraming salamat po.
Pinupurit, pinapasalamatan ka namin, mahal na Panginoon. Hindi ka napagod magmahal. Hindi ka napagod magkalinga sa bawat isa sa amin. Tangin namin magagawa, mahal na Panginoon, ay ang alayang ka, papuring amin ito. Bilang aming pasasalamat. Sa bawat araw ng minuto namin, nakita mo kami hindi nagkasala, mahal na Panginoon. Humihingi kami ng kapatawaran. Lubi mo, mahal na Panginoon. Manatili kami patuloy sa aming pag-akbang patungo sa iyong pangako sa amin na buhay na walang hanggan. Pag-ingatan at panghawakan mong bawat sa aming Panginoon. Sa iyo lamang kami umaasa. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Isus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, saan man kayo naroon, ating beloved viewers, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Walang imposible sa Diyos. Ano mang dahilan na inyong paglapit, tutugunin kayo ng ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtas. Unang-una ay pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoong Isus. Pangalawa ay pagsisisi. Na kailangan magsisi. Na tayo nagkasala. Ngunit ang Diyos natin ay Diyos ang patawad. Kaya pag tayo nagsisi mga minamahal, huwag sa tao kundi sa mahal na Panginoon. Nakikinig ang mahal na Panginoon. At ang pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Kapag ating magpabautismo sa pangalan ni Jesus, tanggapin natin ang karoon ng Espiritu Santo. May kapangyarihan tayong palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Papatawarin tayo sa ating mga pagkakasala. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Yung pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Manatili yan sa iyo. Sapagkat yan, minamahal, ay ang ating selyo ng ating kaligtasan. Sa oras ito, mga minamahal, ating itaas ang ating mga kamay, pikit ang ating mga mata. Lahat ng aking sabihin niyo, mahal na Panginoon, sumunod kayo. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw nito. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkasala. Mula na kayo magkaisip hanggang sa mga oras nito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat na ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan. Sampu ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen, amen. Praise the Lord. Kami na lang po ang mamahal. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan pinakamamahal na Panginoon Jesus na ito yung mga anak. Tumanggap sa iyo na madalang ka ng paglapit. Tugunin mo sa malang kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo, Panginoon. Walang distansya makadlang sa iyong pagpapala sa iyo, mga anak nito, Panginoon. Patawarin sila sa panalangin na aming ginagamit. Minapalambang sa Will Estrada, Almeida, ang pumamina malamang magagawa. Tugunin mo kanilang mga panalangin. Gawin mo sa Antonio Cristiano sa isip na katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan. Sa punamang kanilang mga masabay. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen, amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga malsabay na sa ating ilapit sa malapay noon, dalawang kamay taas. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapay na Jesus ay salita. Kapag ay marandan sa atong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaw. Sa oras na ito sa panalangin na aming gilangan, minabalik sa Estrada, Almeida. Ang mga minaman na mamagawa, sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo na makaramdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia. Kasaut, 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 kasaut. In Jesus' mighty name. Mga paggawa ng kaaway, pagkabagay sa mga panlulupay-pay. Kasaut, kasaut in Jesus' name. Be healed, be healed. Be healed in Jesus' name. Lahat ng uri ng karamdaman, we bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasaut, kasaut in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, amen. Huwag magbibiro, sapagkat sabi nga mga minamahal ay talagang pag inangkin na po natin, magniwala tayo na tinanggap na natin mga minamahal ang ating mga ipinalangin. Amen. Praise the Lord. Lahat mo muna pinagpala, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus.
Thank you so much, praise God. Amen. Praise the Lord. At yan na po natapos ang ating pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo dadako na po sa ating pong announcement. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved Brother John Amaro. Amen. God bless po sa ating beloved preacher, beloved Brother Jubin Perea. Sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, pinakamataas na puri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At dubling pagrespeto at atin pong inaalala na ginito ang aral turo na iniwan ng ating beloved Honorable Pastor Ulis Rod Almeida, Stand Pastor Lina Kumol Almeida, at ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeida family at ganoon din po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach sa Carlos City, Pangasinan. Sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir at saka ilang pong mahal na anak, Ate Baisnier. Sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan makindako na roon ngayon mga minamahal. Praise the Lord. At sa mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ganoon din po sa inyo po mga minamahal ko po kapatiran, baguhan manodatihan isang mapagpalang araw po ng Sabado sa ating lahat. Praise the Lord. Purihin natin yung pinakamahal na Panginoon Hesus. Dito tayo sa mga mahalagang announcement, mga minamahal, sa may mga solicitation letter, mga minamahal, na hindi pa po naibigay. Pakisabi po sa ating mga kaibigan, mga loved ones na hindi po nakadalo ngayon, pakihabol na lang po, mga minamahal. Bukas po, linggo ng umaga, pakibigay na lamang po, mga minamahal. Pakibalik na po yung mga solicitation letter natin, mga minamahal. At after po ng ating banal na gawain, mayroon pong motorcade, mga minamahal, kaya makiisa po tayo sa motorcade na gagawin po, mga minamahal, after po ng ating banal na gawain. Kaya yung may mga single motor, tricycle, mga four wheels, kindly po, mga minamahal, minsan lang naman mangyari ito sa isang taon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil para po ito, hallelujah, sa 40th years church anniversary na gaganapin na po sa araw ng bukas, mga minamahal. Kaya mag-isa po tayo sa motorcade na gaganapin po ngayon, mga minamahal, after po nating banal na gawain. Then mamaya pong hapon, mga minamahal, alas 6 po, impunto ng hapon, kindly po, mga minamahal, kailangan po ang 100% na attendance natin sa atin po mga beloved instrumentalist. At una po mag-practice mamaya ang ating beloved youth and singles choir. Pangalawa po, ang Jesus Finest Generation Choir mamaya pong hapon, mga minamahal. At followed by Jesus Finest Generation Choir, ang musical play, mga minamahal. Kaya kailangan po na nandito po tayong lahat na kasama sa presentation na yan at sundan po ng mga beloved selected singers, din mimers po, mga minamahal. Kaya kailangan po, hallelujah, ang 100% attendance po natin, mga minamahal. Makiisa po tayo at ganoon din po sa mga pag-aayos dito sa ating banal na gawain, sa mga decoration, lahat ng ating mga sakripisyo na ito, mga minamahal, para po sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya in every sacrifice, there is a blessing, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At bukas po, mga minamahal, araw po ng linggo, yung mga handog pasasalamat po natin, mga minamahal, in kind man yan o in cash, dalhin po natin, mga minamahal, yung mga pagpapala natin, mga minamahal, sa loob po ng isang taon. Dalhin po natin sa araw ng bukas yung mga handog pasasalamat natin. At ulitin ko po, yung mga solicitation letter na hindi pa po naibalik dahil hindi po nakadalo ngayon, overnight, bukas po, pakisabi po sa ating mga labuan, sa ating mga kaibigan, na kindly po, pakibalik na lamang po yung mga solicitation na bukas ng umaga po, mga minamahal. Kaya at bukas na po, mga minamahal, ang 40th year church anniversary
dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Linggo, March 22, 2026 mga minamahal. Agahan po natin mga minamahal ang pagpunta po sa ating banal na gawain. Kailangan po mga 8:30 mga minamahal. Nandito na po tayo para habang nag-start sa pagpupuri ng mga joyful na awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nandito na po tayo mga minamahal at tayo po ay magpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya wala pong mawala mga minamahal. Kapag maaga tayo, mas maraming pagpapala. At sa atin pong mga regular na announcement mga minamahal, after po ng ating church anniversary po sa araw ng bukas, balik na po sa normal ang schedule mga minamahal, Miyerkules, 1:00 po ng hapon at patatapos po 5:30 po ng hapon. Friday overnight, nag-start po tulad kagabi, nag-start po tayo 9:00 ng gabi ng Biyernes at matatapos po ngayon 6:00 po ng umaga ng Sabado at Sunday General Worship. Sa normal po na araw mga minamahal, wala pong special gathering mga minamahal. Mag-start po tayo ng 9:00 ng umaga o 3:00 ng hapon matatapos. Pero bukas, dahil 48-year church anniversary natin, kailangan agahan po natin. 8:30, nandito na po tayo mga minamahal para habang nag-start po ang pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, nandito na rin po tayo mga minamahal. At kung matatapos man yan bukas mga minamahal, kung anong oras, kaya pasalamatan natin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil bukas po ay ika-40 anyos na pagsilibrar sa gawain dito na Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. At ang address po ng ating banal na gawain mga minamahal, dito po sa 157 Baybay Mamarlao along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At kindly po panoorin po natin mga minamahal ang ating mga programa sa telebisyon, ang Jesus Miracle Hour dito po sa Pangasinan. Mapapanood po natin mga minamahal sa PTV Channel 8 tuwing araw ng Sabado. Mamaya po mga minamahal ng gabi, 10:30 po ng gabi hanggang 12:00 po ng madaling araw. At wag na wag po natin kalimutan mga minamahal na idaan dyan sa ating information ang 5 piso, 10 piso para po suporta natin sa programa natin sa radyo at sa telebisyon mga minamahal. Marami na po tayong mga kapatiran na nasave mga minamahal through radio and TV program mga minamahal ang Jesus Miracle Hour. At tangkilikin po natin mga minamahal ang ating banal na gawain dito sa San Carlos City Outreach, Pangasinan. Ang Facebook page mga minamahal, GMCIM San Carlos City, Pangasinan. I-review po natin mga minamahal yung ating mga banal na gawain dito mga minamahal, lalo na sa may mga tungkulin mga minamahal para ma-improve pa natin mga minamahal yung dapat ayusin para po sa kaayusan po sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa mga nais pong magpa-counsel sa ating beloved sisters, kindly lumapit lamang po tayo mga minamahal dyan po sa Sisters Information mga minamahal. Handa po kayo paglingkuran ng ating Divine Snare. At sa mga beloved brothers mga minamahal, dito lamang po kayo lumapit sa luhuran po nating beloved ordained preacher Kuya Buinier, at handa rin po kayong kausapin nila mga minamahal, i-counsel. At may panahon pa mamaya mga minamahal, maghayo pa po tayo mga minamahal at ipaluap natin yung ating mga kapatid na matagal na po nating hindi na po nakakasama. Sabihin po natin sa kanila mga minamahal na namimiss na sila ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dalhin natin sila bukas mga minamahal at yung ating mga bunga at kabilin-bilinan po nating mga ating beloved parents in the Lord na wag po magliban sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sikapin pong dumalo tuwing araw ng Miyerkules, Biyernes at araw ng Linggo mga minamahal. At after po ng ating banal gawain, after po ng closing prayer mga minamahal, mayroon pong pasadang practice mga minamahal ang beloved adult choir. At ulitin ko po mga minamahal, mayroon pong lihans after ng closing prayer at mayroon pong motor kid mga minamahal after po ng banal na gawain. At mamayang hapon ulitin ko po ang general practice mga minamahal. Kaya kailangan po nandito ang ating mga beloved instrumentalist, youth and singles choir at Jesus Finest Generation Choir,
musical play at selected singers, mimers po. Kung wala na pong karagdagang announcement dati. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved elder, Saldi D. Guzman, sa panguna po sa closing prayer. Praise the Lord. Thank you.